Bicolano. SND, Noel Di Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel Di Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel Di Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel Di Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel Di Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel Di Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel Di Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya man dumaditi noon ka, bastang importante makatabang siya. Aramin mo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel Di Luna ka ang tabay ta. Gigibo niya gabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel Di Luna, ako na yupot na mabuot siya. Nakulang mga taong kinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel Di Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel Di Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel Di Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel Di Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel Di Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel Di Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel Di Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel Di Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, ito naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema, dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas mi sa igdi, dumaan na po kami kay Noel Di Luna. Ito po kay Sir Noel Di Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair.
sa papa ko na nakatabang po sa Muyang Maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel de Luna, salamat po sa mga tinawa mo po tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out pa man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel de Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel de Luna. Salamat po. Kasi motor po pala kasi pag-apod niya sa kuya, ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa sa trabaho at saka po pag-uli. Then na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel de Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawanan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ko. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel de Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si Nomini Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pagkagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel de Luna, nagpadara po siya ng tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Makoapo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Makoapo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganahan kan mga Bicolano. Kuya na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Lawasain siya magdumaditi nuhon ka. Bastang importante makatabang siya. Aramin do ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna kaantabay ta. Iibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganahan kan mga Bicolano.
Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang iniinot ang gabus, sa pagtabang iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Lawasain siya magdumaditi noon ka, bastang importante makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Gigibuhon niya gabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako dayupot tamabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibabing mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang da po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas mi sa igdi, dumaan na po kami kay Noel de Luna. Ito po kay Sir Noel de Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ansa ko yung kuyan, agam nagkailan kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng kuyan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel de Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mo. Dako lang marayang sa imong naitabang sa mo. Out ka man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel de Luna
na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel de Luna. Salamat po. SND. Si motor po palanda si pag-apod niya sa kuya. Ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa sa trabaho at saka po pag-uli. Then na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinawon ni SND Sir Noel de Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinuunan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel de Luna. Lumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si nominee Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pagkagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel de Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin. May po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Uyan na naman si Noel de Luna. Simpleng tao, mabuuton pa. Dawa sa siya magdumaditi nuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna, kaantabay ta. Iibo nagabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa
tagapos na kalugar niya. Permi nakaantabi sa nagahagad ning tabang, mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, permi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya man dumadiri noon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna, kaantabay ka. Gigido niya gabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako dayupot, tamabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Right. Ayan, maray na sa insurrectos. And mga tugang, ini na po ang pighalat kan gabos. SND ML Championship mga tugang and a battle to remember. Alright, ini na po ang saro sa pinakadakulang event or tournament igdi sa partikan 3rd District of Kamzur. Mga tugang na pinag-organisar kan SND team. No? And syempre, ang pakawat na ini, dahil ibang kamautan ang sa tuyang padabang Pilandro po, na si SND Sir Noel de Luna, ang makapagtaonin kaugmahan, lalo na sa sektor din mga kabataan na mahilig magkawat nin Mobile Legend. Alright? Pero bago ang gabos, dapat magpabistungo na kita, tabi direct, ano? Ako po, ang sa indong mga kaibanan, ang sa indong host, ngunyan na pagkaaga na ini, day 1 kan ML tournament, digdi sa partikan 3rd Distrito. Ako po si Pla Persia, gikan pa sa probinsya nin Albay, naimbitaran pasiring igdi sa partikan Naga City, garing mag-host kaining ML Mobile Legend Tournament na pinagigibu or pigkukundusirta ngunya na aldaw na ininin Monday petsa 14 po tabi sa bulan na presente kan March sin sa taong 2022. Otruhon ko po tabi ang tournament na ini, iyo po tabi ang pinag-organisar kan Team SND ngaring makapagtaunin kaugmahan
And may pamati sa mga kabataan, lalo na duman sa mga mahilig sa sports, aron kay ni po tabi na ML Mobile Legend, ano? May pamati kan pilanro po na magin-an sektor kan mga kabataan mga tugang sa iya po tabi na pinagpa-prioridad, yo. Lalo na po tabi pag congressman na si SND, you know? So, yan mga kaibigan. Ano pa ano sa tuyang kwan? Ready na ba? Ready na tabi sa mga players ta? And first ano ba? Lahat mo na. Ang first na makawat tabi ining Dark Side Aces versus Greek Odds. Okay? So ini tabi ang nasa group S mga tugang, and ini ang madadalan live digdi sa partikan Grupo Insurrectos na page, ano? And of course, yung tulong grupo ang makawat na sabay-sabay. Ang magiging live lang mga tugang, ini po tabi nasa Group S. Ini po na Dark Side Aces and Greek Odds, alright? So ang Group N, ining PDS Sulid saka Sirapim Sports, makawat man sinda kasabay ka ining sa Group S, ano? Alagad ini po tabi dai madadalan sa live, ano? Pero kasabay na kamo sa elimination round, ano, mga tugang. And syempre may igwakitan rules. Maski sa rin manakawat karawat igwanin rules, ano, di ba? So kinakaipuan na maintindihan ka sa tuya mga players. I think alam naman nila yung mga rules ng Mobile Legends, ano. So, pero utruhon tagiraray, may mga rules kita na dapat na sunodon. Ngari po tabi na dai kita magkaigwan in technicality or dai kita magka-problema na iyuan magiging dahilan para mas ma-disqualified, ano? So number 1 tabi sa rules dapat pwede igdian ko trust talk. Ang pagkaisip ko, bawalan mga trust talk ang digdi, So, Dave, dapat mabuot lang kita. Good vibes lang. Mga players, ha? Good vibes lang kita. So, ang rules tabi, 5v5. Ano? 5 kontra 5. And labanan, mga tugang by group. Right? Match reporting. Sige, labaon kayo ini. Teams must report the results after each series to the tournament admins teams. Alam mo na, alabaw nini dapat mag-explain kayo ni, so nag-gibo kayo ni, ha? Anyways, aram na nindo ang rules, ha? Ma-start na kita. Ilang minuto na lamang ho ay mag-start na tayo ng ano ba to? Ano tawag dito? 5 kontra 5. The battles begin, mga kaibigan. Ayan, ang unang maglalaban, mga kaibigan for today, day 1, mga kaibigan ng elimination round, ang Dark Side Aces versus Greek Odds. So, ready na ba kayo? Ayan, ready na ba yung Dark Side Aces and Greek Odds? Ayan, sana ready na ho kayo, ha? And sa Group N, PD and Sirapim Sports. And Group D, Phantoms ba to? Versus Sugo ni Herodes. Ay, matindi. Matindi ang grupo na ini. Sugo ni Herodes. Ayan. So, konting minuto na lamang ho ay mag-i-start na tayo. So, ayan. Mag-ready na kayo. At sanay, yung mga gamit yung hero dito ay pangmalakasan, ha. At ito po ay tournament. Hindi po ito laro-laro lang sa bahay, no? So, kailangan pangmalakasan ang ating gamit na mga hero dito. Alright? So, ayan. Mag-start na tayo. Maya-maya lamang habang naghihintay tayo ng player. So, ready na ba? Let's the battle begin, mga kaibigan. Alright, this is Mobile Legends Bambang SND ML Championship, a battle to remember. Alright. Ayan, ready na? So, ready na ho ba? Ayan.
Preparado na. At syempre, kasama natin dito yung mga, ano bang tawag sa inyo? Arbiter? Itong mga magagandang babae. Ano nga? Ano ba? Referee? Ano ba sila? Host. Referee, host, arbiter. Ayan, makikita. Ano ng camera. Yan. Sila yan, oh. Yan, si Catherine at si Hannah. Alright? Sito ba yung isa? Di ba tatlo yan? Yung isa. Paki-capture nung tatlo doon. Yan. Para makita, aware sila, mga kaibigan, para aware sila dito sa ating studio. Alright? So ayan, yan po ang mga kasama namin dito. And of course, sa technical, nandito ho si yung IMJ, mga kaibigan, si Ian, si Direct MJ, and of course, the cameraman and host din? Control. Alright, sa control. Sino ba ang mga pangalan nila? Cameraman? Si cameraman muna. Joseph. Alright. At yung cameraman natin si Joseph. Yung sa control si Macmac. Alright. So yun na, si Hannah and si Catherine. Sa group D, yung sa group S, ang in charge dito ay si Catherine. Alright? Yan po, yung magandang dilag na yan. At sa group D, ito po na si Hannah. Ayan. Group N, yun. Nawawala. Sino yan? Si Kia. Meron din, nandun din si Pepay at si May. Alright. So ayan mga kaibigan, mag-i-start na tayo. Let's the battle begin. Hindi, okay lang. Ang importante yung nasa live, alright? So, start na. Let's the battle begin. Ayan. Ano ba yung mga gamit ninyong hero? Alright, dapat pagalingan to ha. At tandaan nyo mga kaibigan, 100,000 ang pwede nyong mapanalunan dito. 100,000, tumataginting na 100,000 mga kaibigan. Yan po yung champion, di ba? 100,000 yung mapapanalunan. And yung second prize, 50,000. And third prize is 25,000 ang pwedeng mapanalunan. Plus consolation prizes, yun na yung tinatawag na smartphone. Alright. So, napakalaki yung premyo. Ito po ay mula sa puso ni S&D, Sir Noel de Luna. At sa tulad ng sabi ko mga kaibigan, ito po ay ginagawa ng ating pilantropo upang mabigyan, mapagtuunan ng pansin at maiparamdam sa ating mga sektor ng kabataan na isa kayo sa mga prioridad ng ating Congressman, Sir Noel de Luna. Alright? Priority ho kayo. Isa ho kayo sa mga priority ng ating congressman. Kaya lang medyo naglalag. Bakit tayo naglalag? So, ayan. Okay. Alright. 100,000 pesos ha. Galingan nyo. Mga bro. Mga brother. Galingan nyo. Ayan, live ho tayo Live ho tayong napapanood sa Insurrectos. At ang naka-live ngayon ay ang Dark Side Aces at Greek Odds. Sa Group S po ito. Pero, at the same time, naglalaro yung Group N. Alright? Si PDS Sulid and Seraphim Sports. And sa Group D, Phantoms versus Sugo ni Herodes. Matindi. Wala bang sugo ni dyan? Sugo ni Herodes. Alright. Para marami yung nanonood, paki-share ng aming live. Paki-share ng ating live. Nagpipick sila ng hero. Alright. So, yan. Hindi ko kasi masyadong nakikita yung screen natin, kaya dito na lang ako sa cellphone ko. Your team is banning. I harness it.
Pwedeng mag... Okay. Pwede mo nang magburo baile. Your team is picking. I will protect you. Your team is picking. Muscle of Iron. Na ito po ay first round. Ang elimination natin ay first... ano bang tawag doon? Pag natalo dito, automatic eliminated na. Alright, so kung sino yung mananalo, siya yung may chance na makarating sa ating next round. Alright, so kaya dapat pagalingan talaga. Ha? Pagalingan. Good luck! Good luck guys ha! Good luck sa inyong laro. Galingan nyo. Everything engulfed in flames. Ayan, start na tayo. Welcome to Mobile Legends! Yung hero. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Ay, start na All pala. troops deployed! Dark side hero is malabo yung ano ko Ayan. Ayan na yan, live na yan. Ayan na. Kaibigan Anong color yung dark side? Yung color blue? Alright, so yan. Blood. Delay dito. Ano ba yan? Ha? Sino ang na-first blood? Sino? Sino nag-first blood? Sa side yun lang? Anong grupo yon? Sa dark side pieces. Alright. Ayos!
Nakatatlo na yung dark side, ano? Magaling. Ayan mga kaibigan, turtle. Nag-uunahan sila sa turtle. Kailangan makuha yan ng dark side at ng kabilang grupo. Ayun! Takbo! Sino ba yan? Sino ba yung tumakbo? Yung tank yun ng babae, Sino yan? Si Esme! Yan, Esmeralda. Ayun! Wow! Galing! Magagaling ha! Magagaling yung Dark Side Aces mga kaibigan. Teamwork sila. Ganito dapat yung kailangan. Nakuha pa nila yung turtle, Alright. Ayun, no? Up! Patay! Patay na naman. Double kill. Sino yung naka-double kill na yan? Magagaling yung nasa Dark Side Aces, ano? Kailangan talaga teamwork. At of course, padamihan ng items. Padamihan ng items, mga kaibigan. Red team Ayan. hero has been slain. Red team hero has been slain. Live ng ating live mga kaibigan. Alright. Red team turret has been destroyed. Nagpo-push na yung Dark Side Aces, no? Ayan, dapat may mga sikreto, ganyan dapat talaga. Dapat paunahin mag-push. Nakuha na naman yung turtle ng Dark Side Aces, mga kaibigan. So sa larong ito, lamang na yung Dark Side Aces, no? Mayroon na silang 9 points, mga kaibigan. Samantalang yung Greek Odds ay wala pa. Ay 2 points. Meron na silang 2 points, no? Ayun. Malapit na sa finish line ang Dark Side Aces, mga kaibigan. Ayan. Oy, galingan nyo, Greek Odds, ha? Ayun. Red team hero has been slain. Ayun. Malalakas talaga itong nasa Dark Side Aces, mga kaibigan, ano? Itong Dark Side Aces, taga saan ba to? Ano ba to? Sang municipality or barrio? Ayan, patay. Oy, from Naga City. Magagaling to, ha? From Naga City, Dark Side Aces. Magagaling kayo, bro. Sige, keep it up. Galingan nyo pa para makaabot kayo sa finals. Championship, ano? Sino nga yan? Saber? Si Argus. Magaling si Argus, no? Sino yung core nila? Tank yung nanginginodan? Ayun, Tamos. Ayun. Medyo ang grupo ng Dark Side Aces, mga kaibigan, patuloy po sila nagpupush, no? At yung grupo naman ng Greek Odds ay patuloy rin silang nagdidepensa. Mantang ang grupo kan Dark Side, mga tugang tabi, padagos ang sa indang pagdumina sa kalaban. Diretso sa indang goal ang Dark Side Aces. Kumbaga nahanap din sa kaluyahan, kaluyahan kan Greek Odds.
Ayan, sa presente mga tugang, lamang ang Dark Side Aces sa laban na ini, no? O ano ang update yan sa ibong? Alright. Sige. Blue team hero has been slain. Ano? Ayan. Sugo ni Rhodes ang panalo. Sino yung nanalo sa ano? Wala pa. Alright. So ayan mga kaibigan, continuous lang po live. Ito pong nakikita nyo, napapanood nyo, ito po yung nasa group S, ano? Meron po tayong 3 groups, S and D. Alright? Nasa group S po tayo. Live po ang group S. Alright, so Dark Side Aces pa rin po ang naglalamang ho dito. Ilan na ba ang score nila? 12 score na ho ang Dark Side Aces. Habang ang Greek odds po ay mayroon silang 3 points. Alright. So, lamang ho talaga. Sa laro ito, lamang ang Dark Side Aces. Medyo lumalakas na pati yung hero ng ano. Ha? Dakula an lama or ano ini kalamangan kaining Dark Aces. O yan. Gaba na naman su Torre. Kan Greek odds mga tugang. So nadudumi na talaga. Ayan, nadudumi na ang laban na ini kang Dark Side Aces. Ayan. Ay, huwag kayong maingay, narinig kayo. Narinig kayo. Ayan, bap. Sino ba yung nagbabap? Ah? Sino yung nanalo sa kabila? Group D, okay? Sa Group D, ang nanalo ay Phantoms. Alright, from tagasan po ito? Tagasan yung ano, sa Group D? Dapat patabang mo na yung dalawa. Alright, sa Group D, ang nanalo po ay Phantoms. Congratulations. Pasok na ho kayo sa next round. Alright. So, next round mga kaibigan, ha? Oh, naglo-lord na. Sino yung naglo-lord? Ayan, naglo-lord na ho ang Dark Side Aces, mga kaibigan. Pag nakuha nila yung Lord, malaki na yung tsansa na talagang makuha na nila yung ano, mapasok na nila yung base ng kalaban. Ayan. Padagos po, tabi na pinagdudumi na kan Dark Side Aces ang Greek odds. Blue team turret has been destroyed. Okay. Oh, sige. O so mga sunod daog so grupo kan sugo ni Herodes ha. Intra na sa nakamo sa masunod. Better luck next time, ha? O magbalik ka mo kung day ka mong swerte igdi sa ML, duman ka mo magbalik sa TikTok challenge, ano? SND rap. Alright, so nasang ano na sila, stage or ano. Ayun na. Parating na ho si Lord. Parating na si Lord sa base ng Greek odds, mga kaibigan. Sino yung dumadala ng ano? Sino nagdadala ng laro? Sino? Si Tamus. Magaling talaga tong si Tamus, no? Ayun na. Rimati na naman. Ayan na. Ayan na, mga kaibigan, malapit na ho sila sa base. Pag naubos ang kalaban, tapos na ang laban. Ayan, mga kaibigan. O, ayan na. Ilan na lang? Approaching na sila, mga kaibigan, sa base. Ayan, approaching na ho. Ayan, giba ang Torre. Nasa base na sila. Ayan na ho. Ayan na, ayan na, ayan na. Malapit na hong manalo ang... Ayan, inaatake na ho.
Ayan, victory! Ay, tapos na ho ang laban. Congratulations, mga kaibigan. Congratulations ho sa Dark Side Aces. Palakpakan natin. Palakpakan natin. Dark Side Aces. Panalo. Ano na kayo? Move to second round na kayo. Ano na kayo? Waiting na ho kayo sa second round. And dito ho sa Greek odds, better luck next time. Sali na lang ho kayo dito sa TikTok challenge. Alright? So, alam mo, sa ganitong klaseng sports, normal ho talaga na may natatalo at may nananalo. Alright? So, dapat marunong tayo mag-accept nan. Ha? So, better luck next time. At siguro, galingan nyo pa sa susunod. Next time, ano? More practice. And move tayo sa next players. Wag ho kayong maingay. Kaya nga, meron pa. Hayaan mo. So sa group N ay hindi pa tapos. Ongoing ho ang kanilang laro. PDS Sulid versus Seraphim Sports. Alright. So patuloy ho silang naglalaro pa. Ongoing ang kanilang laro. So sino ba yung nakakalamang dyan? PDS. Alright. PDS. Ayan. Sulid. PDS, merong 9 points. Ano pa? Bakbakan. Bakbakan yan. Close fight yan. Ayan mo na. Kasi hindi naman live. Abangan na lang natin yung mananalo dyan sa laban na yan. So mga kaibigan, magbabalik ko ang inyong likod. For the meantime, magkakaroon muna tayo ng ilang hanap buhay bang tawag dyan? Paalala mga kaibigan ni SND, Sir Noel De Luna sa ating lahat. At tandaan no, ang larong ito ay binibigyan ng priority ni Congressman SND ang nasa larangan or nasa sektor ng kabataan, especially yung mga kabataan ay dapat active sa anumang sports. Yun ang talagang objective ng ating pilantropong si SND, Sir Noel De Luna. Magbabalik po ang live ng ML Tournament, SND ML Tournament, na ito po ay maikukonsiderang pinakamalaking event, tournament or ML Tournament. Dito lamang ho yan sa 3D, 3rd District of Kamzur. Magbabalik po sa Persia, makalipas lamang po ang ilang mga paalaala. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel De Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahag
si Noel de Luna. Simpleng tao, mabuuton pa. Lawasain siya man dumadiki nuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna, kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano. Sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako dayupot, tamabuot siya. Dakulang mga taong tinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Pares man po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang da po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas mi sa igdi, dumaan na po kami kay Noel de Luna. Ito po kay Sir Noel de Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ansa ko yung kuyan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng kuyan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel de Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mo. Dako lang marayang sa imong naitabang sa mo. Out pa man lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel de Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel de Luna. Salamat po. Si motor po pala, sa pag-apod niya sa kuya, ugmaan po. Dawala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at saka pag-uli. Dahil na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka matatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel de Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinuunan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko diyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaog mahon po ako kan
mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel de Luna. Dumasama ko apo kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si Nomini Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pakagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel de Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po tong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapangganan kan mga Bicolano. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawa sa insya magdumaditi nuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna ka ang tabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita Alright, mga tugang, biltada kita digdi sa tuyang tournament, ML tournament. O, shoutout sa mga nagdidaralan, ano. O, pasensya na kamo, mga tugang, ini po tabi, bako man kami professional, shoutcaster. Bako kami professional na, na host ng ML tournament. Yo. Simple man sana yan, kung dahil nindo gustuan ko ang host, di kang magdalan. Simple, very di ba? Kung dahil nindo gustuan nagtataram, di kang magdalan. Very simple. Basta ining kawat ini ang obheto ka ini makapagtaonin ko duman sa mga kabataan, lalong-lalo man sa mga mahilig sa sports. Partikularmente, ini po tabi na Mobile Legend, ano? Tandaan po tabi nindo na ang Premier League 100,000 sa manggagana. 50,000 sa second prize and sa third prize 25,000. Igwa po kitang consolation prizes na smartphones, alright? Ayan. We have 94 entries, di ba? 94 entries. Alright. So, shout out sa 53,000 viewers. Kabali na dyan sa mga basher. Okay lang. Walang problema. Mag-bash kayo. Walang problema. Sanay ho ako na. Sanay po ako kayan. Walang problema sa basher. Gabos po, wini-welcome mi igdi. Ano? Mayong problema. Maski nga budahon nindo ako, okay lang. Okay lang talaga yan. Walang problema. It's normal, mga kaibigan. Pero tandaan nindo, ipapagirum mo po tabi sa indo na bako po kami professional na host ng mga ganitong event. Alright? So, kung medyo nasasala kami, pasensya na kamo. Yeah? Tama kung ani professional, kamuman daw. Again, sunanggana sa grupo tabi, mga tugang, sa first round. Round, mga kaibigan, ang
Dark Side Aces. And duman sa pang-2, PDS, Sulid. And number 3, Phantoms. So, kuya na sinda. Maruso na sinda sa next round. Alright? So, digdi na kita tabi mga tugang sa pang-2 laban. Ano? Ano ang makawat ko niyan? Team Very Hard versus Epic Gods. Ayan. Duman naman sa Group N, Bold Dominant Sports versus DJ Pro Sports. Ayan. Sa Group D, Trident versus Alpha Sports. Sige. Basta we have 94 teams. Ayan. Ayan, oo. 500 plus players. Alright. So, gabos po tabi, may chance ang manggana. Basta patriba yan. Gusto ko lang ma-identify. Di ko masyadong nailing ang kun eh. Okay lang yan. Basta pwede nga mag-bash. Pwede yan. Welcome yan sa Muya. Problema yan. Kami bagay ni. Kami bagay ni. Ha? Normal yan. It's normal, mga kaibigan. Ha? So, tuloy-tuloy tayo, no, mga kaibigan. Shout out sa mga nagdadaralan. Basahon to daw. Gulang po, sir. Okay, Alvin Perez. Good morning sa imo, ha? Salamat. Kay Kendrick Benjola. Alright. Okay. Nalds Perez. Okay lang. Basta ang pagkawat ini para po tabi ini sa Indo. Ano sabi ni Sir Noel Di Luna. Bako ini para sa Muya. Kay J. Stephanie Cano. Okay. Good morning. David James Ignacio. Alright. Shout out daw kay Julius Eco. Okay, Tantan Desina. Yan, goods na goods. Alright. Renz Policarpio. Alright. Sige, David James Ignacio. Good morning sa imo. Amore Pam. Shout out po kay Agimat Ligeno. Alright, sige. Shout out po sa Coach me, Coach Tantan. Ayan. Raymar Arteta. Good morning. David, pa-shoutout kay Kuya Glenn Lovable. Sige. Ayo, tama ka mo. Bako pa po talaga ako host sa TV. Kwan talaga ako, taga-radyo. Sa radyo po talaga ako. Yeah. Anyway, sige. Bakbaka na. Sa pang-2 round, mga tugang. Ilingon ta daw kung gisang mga hero ninda. Hindi pa man sinda nagpipik ng hero. Alright. So, nagre-ready pa lang sinda, nagpe-prepare pa lang. Yes, start na. Ang bagayaon kami ting design para magpuan lang. Nasa band stage sila. Ayan. Pigban ninda si Kuna, si Tamus. Sino to? Sino nga to? Argus. Lancelot, yan. Ito, si Uranus, yan. Uranus bang tamang termino nito, no? Uranus. Tapos si Lancelot, pero may ining tigbaban talaga. Pero may ining tigbaban, maski sa'yo nakuwanta. Si Fanny. Mas lalo na ni, si Fanny. Ayan, I'm bound by Your team is picking. I didn't feel pain. Your team is picking.
Nasa peak hero na kita, no? Peak hero stage. No protection from the wind. Ang napik tabi kang ang napik kang quantum very odd ini si Kwan, si Valentina. Si Valentina saro po ining mage, no? And digdi sa ibong tank si Basha. Saka si Valir, saro man na mage ini. Si Popol and Kupa ang sa indang MM, no? Digdi sa ibong na grupo sa Team Very Odd. Ang sa indang tank si Hylus. Okay. So yan mga kaibigan, shout out sa ating 82,000 viewers. Your team is banning. O yung magpapa-shoutout yeah. At day man nga ni. Day ka mo, okay lang yan. Kung day ka nasisiraman, di lumayas ka. Your team is banning. Basta pag day nindo mo ya, uyon, pwede man ba ikaw maghali, ano? Your team is picking. Okay lang nga ni yan, day man ang problema yan. Your team is picking. Hanabi, marksman, sa ibong. A punch for a punch. Kito. Magsaro man ini makusog na fighter, ano? Duwa ang marksman sa Kwan, digdi sa ibong na grupo. Dalawa po ang marksman sa Team Very Odd. Very Odd. Ayan. Sige. Alucard fighter sa ibong. Digdi sa Epic Gods, mga tugang. No? Ayan. Shall bathe in their blood. The light belongs to the righteous. Basta igwa kita ng 94 entries, ano? So, estimated natin na matatapos to ngayon. Ngayong today, no? Second day ng elimination. Sa Group N, mga kaibigan, ready na rin sila? Yung sa Group N, naglalaro ngayon ay yung Bold Dominant Sports versus DJ Pro Sports, mga kaibigan, alright? Bali sa sa TikTok, igwa po kaming pa TikTok. May premyo po tabi dyan na 30,000. Ayan, 15 and 5,000. Ayan, okay na. Bakit? May disqualify na. Tano, anong rason? Igwanin disqualified Tao-tao di anunsar tayo. First blood, double kill. Ining nasa blue, ano ni?
dominante ngunyan ang team very odd. Blue team has slain the turtle. Red team hero has been slain. Killing spree! Red team hero has been slain. Pan in first blood. Blue team hero has been slain. Red team hero has been slain. Blue team hero has been slain. Killing spree! Ang score ta po tabi 7-2 na, ha? Lamang po tabi ang team very odd. Digdi po tabi sa live na sa tuyang nadadalan. Okay? Blue team has slain the turtle. Nag-i-start na rin yung sa Group N and Group D. Si Ball Dominant tsaka DJ Pro Sports. Yan. Ito na po tabi, 8 na ang scores ninda. Ano, si Paquito versus Alucard. Ayan. O ano, nagdulag. Pareho pong fighter, si Paquito saka si Alucard. Ayan. Hindi naman sa taas. Yun na. Boom! Nine 2 po. 9-2 ang scores. Lamang ang team very odd sa laban na ini. Medyo nagpupush na po tabi ang team very odd. Pasa na naman sa Torre.
Arani na sinda sa finish line. Duwang tore na lang digdi sa top side, medyo makakabot na sinda sa base kan kalaban, makakabot na sinda sa base kan kalaban. Shoutout muna kita, i-shoutout ta ang mga kuhan. Tiga item check. Ay, nanailing manindo, ano naman ta mag-item check pa kita? Nailing na, nagdadalan ba ka mo? Oh. Tano ta ma-item check pa kita? Nagdadalan ka mo? Buratang basya, okay? Okay. Shout out kay Jong, Jong Oroncibales, ayaw. Nadadalan ba ga? Ano man ta, maano pa kita? Pa-shout out po. Alright, nya Ponsya. Ponsya. Shout out sa imo tabi, sir. John Gilbert Regalado. Pa-shout out po sa Pinitik. Babawi kami, makalaog. Sige, bawi na lang kamo. Better luck next time, ha? Kaya nindo yan. Alright, sige. Medyo lamang sa kawat na initabi, mga tugang, ha? Guys, lamang dito yung team very odd sa kawat na ni. Medyo garaba na ang tori kan ibong na grupo, ha? Gaba na ang tori kan Epic Gods. May chance pa, actually may chance pa kamo. May chance pa kamo. Ang sekreto sa naman dyan, teamwork eh. Teamwork. Maski baga sa basketball, pag bakong teamwork, medyo madugoan, masakit, gumana. Pero pag birilog, burunyog, medyo magkusog. Red team turret has been destroyed. Ayan. Si Popol, uto na, nag-segue sa baba. Nag-iipsot. Red team turret has been destroyed. Ayan na. Madali na, arani na naman mga tugang. Arani na naman guys ini sa sa base. Bungkag na, tama ka Renz, bungkag na ang tore, no? Bungkag na ang tore kan team Epic Gods. Mayon na, madidipisilan na sindaigding magdepensa. Kasi arani na eh. Oh. Madali na sa base ining kwan. Very odd. Puro na sa napagdepensa ining sa team Epic Gods. Taubos na eh. Arani na eh. Dominar na kan kalaban mga tugang. Kaya medyo ano paninda. Nakuha pa si Lord, ano? Nakuha pa si Lord. Kaya medyo arani na ini sa katotohanan. Biyo nang nagkawarasak sa mga tore. O yan na si Lord, parani na. Ininaan pagkakataon mga tugang na maduminakan Ord an kawat na ini. O tama igwa na sindang Lord. Advantage na maray pag nakuha mo ang Lord. O yaon na sinda sa base kang kalaban. Godlike na pati ano. Ang score 13-2. So lamang na maray tabi igdi sa laban na ini and very odd mga tugang, ano? So ayan na. Pinag-aatake na mga Repa Pits ang base. O yan na! Tapos na ang kawat! Congratulations! Congratulations sa Team Very Ord, mga kaibigan. Pasok na kayo sa next round. And of course, mga kaibigan, dito sa Epic Gods, better luck next time, mga parikoy. Magbalik ka mo naman sa TikTok challenge. Ang premium man naman, halangkaw,
30,000 ang prices natin doon, di ba? Asan na 'yon? Asan na yung ano natin? Magkano yung price ng TikTok challenge? O shoutout sa ano sa 91 viewers natin, 91,000. Shoutout. O yung mga nanonood ngayon, pwede ho kayo na manalo or magbali sa TikTok challenge ta. Igwa pa po din TikTok challenge ang SND team, mga tugang iniman. Oo, Team Berry Ord yung nanalo sa ano. Digdiman sa TikTok challenge mga tugang, ang pwede lang na magbaliigdi yung mga residente kan tercer distrito, 3rd district of Camarines Sur. Sa kabali dyan ang Bunbon, Kanaman, Kamaligan, Pili, Calabanga, Magarao, Ocampo, and of course, Naga City. Ini po tabi no registration fee. Pwede magbali maski sisay, daing limit ang edad. Ang importante, halimbawa, minor age, pwede sinda na may requirements kasi na inahagad. Dapat igwa kanin proof of residence. Oo, gustong sabihin, dapat mapatunayan mo na lihiti mo kang taga dyan sa barangay mo, magkuha ka ng barangay clearance. And para kaya valid ID. Pabalihon mo sa imong mga chikiting, mga aki, sa TikTok na ini, and babaylihunin da itong SND rap. Oo, yung kabali lang, nabanggit ko na kanina, na sakop kan 3rd district of Camarines Sur, iyo tabi ang Bunbon, Kanaman, Kamaligan, Pili, Calabanga, Magarao, Ocampo, and of course, Naga City. Alright? So, no registration fee. Open to all ages. Either individual or group entry. Only one entry, video is allowed. Mayo ininin pinipili, gurang man, aki, tiyo, tiya, manay, lolo, lola, papa, mama, kuya, ate. Bibi, nunoy. Enterong kabali, mga tugang. Ang premyo igdi, 20,000. Duman sa most number of heart reaction will receive 20,000 pesos, mga tugang. 20,000 duman sa manggagana. Padarakulan ininin heart tapos itong views, no? O panduwa, second the most number of heart makaka-receive ng 10,000 pesos. Third prize is 5,000 pesos and magkakaigwanin plus consolation prizes duman sa mga dai mapipili or winner man giraray kasi may consolation prizes sinda maski dai ninda makuha itong major prize, magkakaigwanin consolation prizes. Alright, so iyan po tabi ongoing po ang pag-accept ng entries, ano? Yaon po tabi madadalan mailing nindo sa Grupo Insurrectos page and mechanics, and pwede nindong gibuhon sa TikTok challenge na ini, mga kabarangay, mga kababayan. And of course, sa SND BFF page, duman nindo mailing yan. Alright? So, continuous tayo, mga kaibigan. Ayan, ongoing yung laro ng Ball Dominant Sports versus DJ Pro Sports, ano, sa Group N. Wala pang winner dyan, di ba? Wala pa. So dito sa Group D ay mayroong na-disqualified. Ang disqualified po tabi yung Alpha Sports. Ninhulita, ano tabi ang rason? Dahil na kumpleto sa team. So, sayang, ano, kasi pag naka-schedule kayo sa time na ibinigay sa inyo, dapat makapag-participate kayo. Ngayon, kung hindi kayo nakapag-participate, automatically, mga kaibigan, kayo po ay disqualified, ano? So, pasensya na. Nasa rules kasi yan. Nasa rules yan. So, better luck next time. Oo, automatically, panalo yung trident. Trident or trident. Sila yung panalo. Pasok sa next round. Alright, abangan natin, abang naghihintay tayo ng next game.
And shoutout muna tayo sa 72,000 viewers today, mga kaibigan, dito sa Grupo Insurrectos page. Magandang umaga kay Tantan. Ayan. Kay Tantan Disena, isay na po malaban, tapalong-palo na ko. Taon-taon, alat-alaton mo, tabi, nunoy, taon-taon, may makawat na kayan, tabi. Okay, si Sayda, mabakrid kita. Okay lang. Otruhon ka duman sa mga nagdadaralan ko niyan, ha. Bako po tabing professional host ang sa indong nadadalan, ha. Kaya day ko mo maggalas kung medyo bako perfect an sa indong nadadalan na host. Yo. Ninhulit bako man ngani kita professional host. Ako nagsabi ka mo, kinoamin digdi si Juan Luis Manzano, o kaya si Tony Gonzaga. Tayan mga professional host yan. Oh, dahil magkaya ka mo nagsabi. Kung nagsabi pagkatulos ka mo, di, na-antisiparan mo iyan. Oh, kung di taday mga mo nagsabi, pasensya na ka mo. Ayuin ang nadadala nindo pamandukens. Kung dahil nindo uyo, di, pwede mag-out. Diba? Kung katurugi, dahil ka magdalan. Simple man sana yan. Dahil nindo pag-ibo na komplikado ang buhay. Yo? Kung ano ang yaon, accept ta ron ta, i-appreciate ta. Simple, very simple, mga kaibigan, alright? Ayo, dahil na inipunduhan, tabi Renz, mag-aga na ni. Ayan, outroon ko yung nanalo, ha? Nanalo dito sa live natin, pangalawang grupong nanalo, alright? Ang una, kanina yung Dark Side Aces. Ngayon naman ay Team Very Ord ang nanalo, mga kaibigan. At mayroon pong igwa pong na disqualified yung Alpha Sports. Kanina Phantoms and ngayon Trident or Trident. Alright? Sa PDS Sulid nanalo din kanina and ngayon hindi pa tapos yung laro. Alright, sige. Ayan. Alam mo na kita shoutout mo na kita, tama titipunan kita. Kay Junel Almiden Tena. Ayan. Alright, good morning. Sige. Sine Carl Emerald Zeta. Okay. Ano pa? Ano na? Pangpira? Ayan, ano na tayo? Move na tayo sa next round. Next game. Oo. Move na tayo sa next game, mga kaibigan. Team Tag Team Gamers versus Fanatic Tyranny. Alright? Ayan. Galingan nyo, mga kaibigan, ha? Galingan nyo, guys. Dahil ang premyo dito ay 100,000 pesos dun sa champion. We have 94 teams. Alright, so ito ay elimination round. Day 1 ng elimination round, mga kaibigan. So, isahan lang to, kung sino yung matatalo, wala nang chance na makarating pa sa next round. Players, more than 500 players tayo. Ano, start game na tayo? Start game, alright. So, Gora na, Gora. GG na, GG. Allied Team Ban.
Oy, shout out Bres Jomars, pa-shout out Old Town, Binanuanan chapter. Nagahalat sa laban. Good luck sa gabos na team. Yo, sige. Shout out sa Indong. TV, bako may ni Chooks TV. Kama na. Kita yung DJ Sports. Bakit di ipinakita? Kasi isa lang yung naka-live sa Insurrectos. Hindi pwedeng sabay-sabay. Ang abangan yung live ngayon, mga kaibigan. Ito yung abangan nindong live sa Group S. Ang nagkakawat ko niyan or ining makawat ko niyan, Tag Team Gamers versus Fanatic Tyranny. Ang next game na madadala nindo digdi sa Insurrectos, ini po tabi na Void Panic Nexus versus Semper Fidelis. Puro-purong gin, PTL pagtalog lang. Kasi Group S lang daw yung naka-live. Hero Rumble na. Sige. Alright. Nasa pick na tayo, Hero. Isay ang gana sa sa Group N. Bold Dominant Sports. Ayan. Panalo yung Bold Dominant Sports. Welcome to next round. Nagpipick na ng Hero, no? Ngunyan ang nadadalang tabi nindo, ini po tabi na Tag Team Gamers and versus Fanatic Tyranny. Alright? And Tag Team ay ini mga pigpili ninda? Si Kufra, tank po ini, tank in support. Si Clint Marksman and si Hylos Tankman. Ay, mga magabat ini, mga matataga. Hindi man sa ibong sa team Fanatic, Sicilian, Mage po, and may Fanny dahil naban si Fanny. Iliyon ta daw, dalanon ta kung matibay ini si magpani ining saro na ini, si Boss Moki. Lolita ang sa indang support and tank. And fighter ninda si Khalid. Hindi man sa ibong si Pakito ang fighter ninda. Saka si anong tamang pronunciation kanini? Aulus? Aulus. Yan, fighter. Ready? Ay mga kuan ini mga tatagas ining sa ibong nakuan. Ang marksman ninda si Clint. Tank, ang tag ninda si Hylos, duwang fighter. Magabat man digdi sa ibong tamay Fanny. Ang fighter ninda si Khalid. Layla ang marksman ninda. So match ini. Bakbakan ining duwan na ni. Bakbakan ini. Sa grupo kan tag team, mga matatagas na hero ni. Egdi sa Fanatic, kuyan ini, mga matitibay ini, mga dominant ni. Balance. Igwasinda ni tank, may MM, may support, may mage, fighter. Ayos. Balance lang ang match na ini, match sining marahining laban na ini. Sa ibong na grupo ongoing din. Okay na. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. So sa ibong na team, sino
tabi sa ibong na team Kifil Marie. Yan, versus Mandatory Fan. And sa Group D, Uncrowd Emperors versus Mai Team. Ayan. Ongoing po yan, ha. O, ito na. Ayo, yan na may check. Yun na yan ang mga... Red team has slain the turtle. First blood na. May na first blood na. Nakainot na po tabi. Nakainot na. Ha? Nakainot na ining team tag team gamers. Naka first blood sinda. Red. Sindang na first blood. Tag team gamers. Ang naka first blood din yung Fnatic. Tyranny. O yan na, oh. Nag-a-atake si Kupra. Ilingon ta daw ining, ano ako eh, fan ako ni Fanny eh. Ilingon ko kung paano magkawat ining Fanny. Siyempre, item, makuan mo na sinda, maguno mo na sinda ki dakol na item. Farm. Ini si Caleb, ang skills kay ini, pag nagyuko siya, medyo nag-heal siya, nababalik yung ano niya. Na ibabalik yung life niya. Ini si Fanny, di pisilin pa nining dakukunin. Ano? Gariman sa nini si Spider-Man. Oh. Itong na-slay. Blue team hero has been slain. Oh, matibay talaga si Fanny, ano? 2-1 na po. 2-1 and score. Dipisilon siyang dakupon si Fanny, lalo na kung matibay ang nagkakawat. Saka, kun ka ini, skills ka ni,
medyo malanit. Lalo na pag nakumpleto ng item niya. Nakabuild na. Ha? Ini man si Cupra, ining tank na ini. Ano ini, matagas ini pag nakakabuild. Saro sa mga pinakamatagas na tank sa ML. Ayan, oh, nagkakaigwa na sila din kuwan. Diskarte man lang ang sekreto dyan. Dapat teamwork, tapos may dikit na diskarte. Lalo na kung interong matitibay ang mga nagkakarawat. Ang role naman ng mage, sinda yung pag na-stun ka ng mage, rematic ka. Kan mga, fighter, saka MM. And of course, ang tank, iyon nanginginutan dapat, iyon mag-set kang play. Ang laban. Yan na si Clint. Pinagruruso si Clint kang tulong pula. O yan na sa mga ka-appeal ni Clint. O yan na. Dapat kung sa inang tank, yaon man nakasunod ang MM. Maring kunan. Yun, no? Maganda yung nila. Laruan. Talagang teamwork. Dapat talaga teamwork. Tag-big tayo, tag-big. Red team has slain the turtle. Hop. Nakuha kan pula si Turtle. Pag kuminusugin si Fanny. Team turret has been destroyed. Blue team hero has been slain. Blue team turret has been destroyed. Sige mga tugang, Hero has been slain. Match talagang laban na ini. Pero lamang na an pula, lamang na igdi mga tugang an fanatic tyranny. 4-1 ang sa indang scores. Ang red tag team gamers. Okay. Tag team gamers pala yung red. Alright. Yung fanatic tyranny, ito yung blue. So lamang dito yung tag team gamers sa laban na ito. Alright. So siyempre, importanteng marahayang buff. Dapat makuanin ng buff. Ha? Shoutout kay Chris na nagsasapna. O, pasiram ang pagsapna mo. Dapat masiram ang pagkasapna. O, yan na. Ano na yun eh. Sige. Pula. Lamang manggiraray digdi ang pula. 5-1 ang scores. Lamang ang tag team gamers. Yan na.
team turret has been destroyed. Magayon ang strategy kay ning tag gamers mga kaibigan, mga retapit ta. Ano talaga sinda Red teamwork. team has slain the Lord. Pag biyo ka mo, pag grupo ka mo, makusog talaga, mas makusog. Ano yung importante? Alright. Huwag nyo lang papasinin yung mga comments. Bad or positive or negative. Okay lang yan. Sabi ko na nga ni, maski magbuda sinda, okay lang. Dahil man kita apektado ka yan. Ayaan nyo sila. Kumbaga, kung saan sila masaya, di importante. Tara mo, ang kamautan ni SND, makapagtaunin kaugmahan sa mga tao. Oy, nakuha na su Lord, ano? So, ayan. Talagang padagos na pinagdudumina ng red team ang kalaban. Blue team hero has been na, slain. Aranina sa base. Aranina sa base. Pinagduruso na kan pula. Has been slain. Yun lang. Siyempre, padagos man na pinagdidepensahan kan bluean sa indang base, ano? At araw kayo niyo, Aranina. Blue team base turret has been Kuya na, destroyed. nasa base na. Nasa base na sinda. Nasa base na. Mukhang madidipisilan na igdi ang magdepensa. Nasa base na eh. Nadidipisilan na digdian fanatic tyranny, no? Sa pag-defense kan sa indang base. O yan na. O yan na. Sige, padagos ang sa indang pag-defense sa igdian, no? Blue team base turret has been destroyed. Oto na. Blue team hero has been slain. Yun lang. Uy, nabuhay. May ano pala. Naka-ano siya. Red team Ay, hero has immortal. been slain. Op! Op! Ay! Nakadepensa naman! Nakadepensa! Nakadepensa! Takbo! Takbo! Layla! Ay, wala. Triple kill si Basha. Wiped out. Op, nagkaiguan ng chance sa igdi mga tugang ang team Fanatic Tyranny sa laban na ini. 6-11, nadepensa ninda. Nadepensa ninda mga tugang abang pinag-aatake sa indang base, nakadepensa sinda. Very good, very nice, ano? Sige, may chance pa ang Tyranny sa laban na ni. Igwa pang chance. Red team turret has been destroyed. Pero syempre, padagos na idigdi. Nasa momentum na eh, nasa pagdomina na ang red team, ining team gamers, ano? Dapat makuanin na giraray ang kuhan, ang Lord. Ayan, pag nakuha nila yung Lord, mas malaki yung chance. Pero ang Tyranny, madepensa siyempre. Red team turret Ayan na. has been destroyed. Blue team hero has Aragaw been sinda si slain. Lord, oh. Red team has slain the Lord. Blue team hero has been slain. Yun, no? Wala na. Talagang kuha na ini. Red team turret has been destroyed. Oto na. Nasa base na. Iling na. Medyo lamang na talaga digdi ang pula mga tugang. Oto na. Tapos na. Tapos na. Tapos na po tabi ang kawat. Victory! Panalo po nanggana igdi sa laban na ni ang Tag Team Gamers. Congratulations! Pasok kayo sa next round. Pasok kayo sa next round. MVP, sino ba yung MVP dito? MVP si Layla. Layla ang MVP. Alright. Pero, yung MVP si Layla, no? Gabos matitibay. Ang score ninda, 16-6. Naka-16 na sinda score. And bantag sa ibong, mo siya naman. Matindi talagang teamwork eh. Teamwork, so nangyaring laban naman. Mas matitibay. Ang strategy kan team
tag team gamers laban na ito kay nakuha ninda so kawat. Sa ibong na sino yung nanalo? Sa Team D, panaluan uncrowned emperors. Congratulations mantabi sa indo ha. Sa Group N, isa ng gana. Mayo pa. Ano-ano ang going na nagkakawat? Team Kifay Lamari versus Mandatory Fan. Man F. Alright, so sige. Good luck sa indo So, move tayo maya-maya lamang sa next round. For the meantime, tayo muna ay magbe-break. Siyempre, kay Ponan may mag-dulce, magkaon. Abang pig-prepare pa sa next game. Alright, so magbabalik ho kami. Diyan lamang ho kayo. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. SND, Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Lawasain siya magdumaditi nuhon ka, bastang importante makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako dayupot tamabuot siya. Nakulang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND,
We're doing this because I think igwan ni mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Pares man po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang da po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas mi sa igdi, dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ansa ko yung kuyan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng kuyan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mo. Dako lang marayang sa imong naitabang sa mo. Out taman lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Si motor po pala, kasi pag-apod niya sa kuya, ugmaan po. Dawala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at po pag-uli. Then na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawanan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yan po ini si nominee. Okay, live na kita. Balik na. Alright, balik na tayo mga kaibigan. Ano? Balik na kita. Live kita sa radyo. Alright, mga kaibigan, live na ho tayo. Muli tayo nagbabalik dito sa SND ML Tournament. Isa sa pinaka-dakula, saro sa pinakadakulang tournament tigdi tabi sa 3rd District of Camarines Sur. Good morning! Alright, sige.
Good morning, Sir Efren. Sir Efren? Si Flapper siya. Flapper siya, live kita ngunyan sa Insurrectos. And live kitang nadadala sa Insurrectos. Hindi po tabi ang ML tournament, SND ML tournament. And live kita sa Radyo Bicolandia, DWL as in DZLW. Ayan. Alright. Delayed pa ano? Gusto po ko niyan ang live tournament kan Mobile Legends live man sa grupo Insurrectos. Ayan, padagos nasa ibong na linya si Kona, no? Si Sir Efren. So, delayed pa ano ang so, ayan mga kaibigan, ano? Tuloy-tuloy ho tayo. Next game na kita, next game na. Latangugong ko daw si Sir Efren. Na kami sa pang-apat na round, pang-apat na teams, no? Ano yung next game? Virtual lang kita tabi Sir Efren, ano? Via virtual, more on the social media. And proceed na kit. Ang games na naka-line up tabi Sir Efren nasa kon ini. Pero ang teams Your na team is 24 banning. today, 24 teams. 26 rather. 26 teams. Your team is banning. 36. Medyo nariribong kita. Taday kaya kulang kita sa kuwana, sa coordinator. Koordinasyon. Your team is banning. Ayan, live kita duwang radyo daan tabi ang sa tuyang kwan duwang radyo and naka-live ang kwan. So ayan mga kaibigan. Next game yung Void ano ba? Okay. Void Panic Nexus, yan. And versus Semper Fidelis, yan. Okay? Shout out sa 68,000 viewers sa Insurrectos, ano? Live kita muna na nadadalan. Your team is picking. Ano po tabi ito? I didn't cure Your the pain. team is picking. I harness it. Alat mo na. You are facing a cluster. Itong hapot, ang kahapot. Your team is picking. Kaputan mo tabi Sir Efren, sumanga nanggana, kumpira na. Ano na nanggana?
Ang mga nanggana nasa ano na, 5 na. Ay 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gana na and ang natapos ng team is 16. 16. Ayan, pang 17. Pang 18 ng team ngunyan. Ongoing. 8. Ang tapos kay ni Tabi Sir Efren, petsa 19. And ang awarding kay ni Tabi Sir Efren, ay kaduruda kulang premyo Tabi Sir Efren, 100,000 duman sa champion. And 50,000 duman sa second prize. Third prize makakareceive man nin 25,000. Egwa pa kita nin 7 consolation prizes na marireceive ninda smartphone. Ayan, no. Ini ang pinagkukonsiderar Tabi Sir Efren na pinakadakulang ML tournament igdi sa partikan 3rd District of Camarines Sur. And syempre, pinagigibo ang tournament na ini Tabi Sir Efren ngaring maipamati ni SND ni Congressman Noel D. Luna na saro sa mga priority niya ang mga kabataan, lalo na ining mga mahilig sa sports na arog ka ining Mobile Legend. Ayan, kumbaga, gabos na sektor Tabi Sir Efren pinagpa-prioridad ka sa tuyang congressman. Igwa kitang TikTok challenge. Yan, no. Ngunyan, ongoing ang kawat Tabi Sir Efren, ano? So, ang TikTok challenge, pwede man digdi magbali sa mga ina, ama, ate, kuya, nonoy, nini, bibi, buboy, lola, lolo. Intero po Tabi digdi sa TikTok challenge, pwede magbali, no age limit, and basta mag-provide lang sinda kan requirements na pinaghahagad arog kan barangay clearance, proof of residence Tabi Sir Efren. Tangari na ma-identifikar ta na masyure ta, masigurado na ang mga kabali igdi sung mga taga tercer distrito kan Camarines Sur, ano? And ang price na pwede nindang ganahon igdi Tabi Sir Efren itong 20,000, 10,000 and 5,000. Igwa man in consolation prizes. Kaya kumbaga gabos na sektor nga ni pa-prioridad ni SND Sir Noel D. Luna. Mayong pinipili. Ay ang mga kawat na ini Tabi kuan Sir Efren, enter po ining para sa inda. Dahil ibang kamautan an sa tuyang padabang future congressman an mapaugma an interong sektor digdi sa partikan tercer distrito. Ayo. Delayed, oo. So, ayan. Kuwan tayo. Proceed na kita digdi sa kawat, ano? So, digdi sa blue, ining team blue Tabi Catherine, anong kuwan to?
Team Blue, Semper Fidelis. And unread, iyo po tabi and Void, Panic Nexus. Ayan. So, out na muna kita sa sa radyo siguro, no? Out na muna kita ta medyo dahil kita nagkakasinabutan. So, focus kita muna igdi sa kawat, ano? So, lamang digdi. Lamang sa kawat na ini an Semper Fidelis. Ayan. Team Blue. Naka 3 na sinda, 3 score. Mantang ongoing man maliban ho dito, ongoing din yung laro sa sa team sa Group N and Group D. Ano yung mga ongoing na naglalaro dun sa Group N? Red Team Hero has been slain. Ayugan Death Squad versus Big Brown Cats. Mantang digdi sa Group D, Big Ace versus Streetlight Gamer. Alright? So, ongoing po yan At malalaman ninyo mamaya kung sino yung mga winner dyan. Ang live sa Insurrectos Group page, ini po tabi na nasa Group S. Ining Void Panic Nexus versus Semper Fidelis. Yan. Okay. Shout out sa gabos ng mga nagdadalan shout out da kay Buyang nagiirintigan sa Pugtol. Shout out sa indong. Mark Pahardo, good morning. Jade Dimaiwat, good morning. Shout out sa indong gabos. Blue Team Hero has been slain. Red Team Hero has been slain. Ayan na. Sige. Uy, 6-2 na ang points. Lamang ang blue team. Oy, matagas ini si Urenos, Isaro ini sa mga matagas na tank. Mga guys, isa sa mga matitigas na tank, Urenos. Urenos ang tank ng Team Blue. Mantang digdi sa red, si Kufra. Yan. MM Ninda, MM Fighter si Roger. Blue Team Hero has been slain. Nakatulong na sa 10 red. 10 red. Right? Yun! Clash! Oy, lamang ang Team Blue digdi sa clash na yun Red Team Yun Red Team Hero has been slain. Yari, dahil makakadulag digdi si Yun 10-3 na po tabi ang scores. Lamang ang blue team. Ining color blue. Yan na, si Urenos. Pinag-aatake naman ang saro na hero. Kang red. Siyempre, madulag. Taduwa to. Duwa ito. Hindi sa baba. Magkakaiguan ng clash. 2 versus 3. Kaso duminulag sa duwa. Oops! Boom! Red Team Hero has been slain. Gada na naman si Red. Red Team Hero Ayan. has been slain. Hero has been Okay. slain. Red Team Hero has been slain. Aram nindo, sa siring kayo ng kawat, pag-arog kayo na medyo may teamwork, ang blue talagang lamang digdi. Naduduminan ninda ang kawat Red Team turret has been destroyed.
Lamang sa kawat ang blue team. Lalo na medyo bawas na ang tori kang red team, ano? Matagas talaga si Uranus, ha? Blue team has slain the turtle. Sabi ni Sachar Abdul Veloso, sa laad ay nag-rotate si Kwan, si Fobi sa turtle. Ayan na. Oy, remati na naman. Killing spree. Killing spree na. Turret has been destroyed. 14-4 ang score, ha. Lamang ang blue team. Slain. Blue team hero has been Ay, natrap sin na naman. Nakadulag si Saro. Double kill. Uranus, mga tugang, matindi. Matindi si Uranus, ay. Matagas. Naglalaog pati sa tore si Uranus, ano? Naglalaog siya sa tore, talagang magabat, matagas. O, shoutout na sa makukulog ang ngipon, Admin Arnel. Isa yung ano dyan, makukulog ang ngipon, tabi Sir Arnel, May makukulog na ang ngipon. Aram mo kung ano ang bulong sa makulog ng ngipon. Ito bagang maamis, kalamay, or ano itong, anong apod kayo ito digdi? Itong mamis. Ayan, yan ang bulong da. Kalamay. Mamis ang apod naman. Ayan na. Padagos na pinagduduminakan na team blue and red team mga tugang arani na sinda sa base. Nakakapush sinda. Lamang sinda sa kawat na ini, ano? So talagang iling na medyo nasa pagdepensa ang red team. Yan, basta teamwork lang ang kaipuan and padarakulang ka items. Dapat makabuild ka tulos. Lang, kung puros ka pagdepensa, medyo napupush ka kang kalaban, talagang dahil ka makaka-farm. Ano? Matibay pati ning kunin tank. Si Uranus. Yan na naman. Clash na naman, clash. Lamang ang team blue digdi sa clash na ini. Grabe, matagason si Uranus. Hindi, pigtatalaban. Tagason, oh. Yan na. Mati na naman. Bang. Red team hero has been slain. Shut down. Double kill. So, ang team blue yun is Semper Fidelis. Mantang ang red team yun Void Panic Nexus. Team blue is ano ini? Semper Fidelis, di ba? Hero has been slain. Ayan. Yun yung naka-live mo niyan. Ang naka-live mo niyan tabi, ining nadadalo nindo, team Void Panic Nexus versus Semper Fidelis. Yan. Ang lamang sa laban, yun yung Fidelis team. Semper Fidelis. Iyo ang lamang nakakalamang sa laban. Blue team turret has been destroyed.
21-10 ang scores. Ayan. Araw pag nainutan ka talaga, Igdi, medyo madidipisilan ka na. Sa minsan nababaog ang hero pag nasobrahan sa kill, ano? So, dahil na nakaka-build ki Gayo. Nakuha pa kan red Team Blue so ining Lord. Kaya talagang arani na ini sa kapangganahan. Guys, malapit na to sa kapanalunan. Wala na, mayo na. Ubos na su Torininda. Aya nakalaog na sa base su Team Blue. Ayan. Dahil nakaabot sa base ko na. Dahil nakaabot sa base si Lord. Alagad, padagos na pinagduduminakan mga hero ining red team. Pag naubos ang red team, tapos na ang kawat. Pag naubos din tayo ni, mabawasan sa nakitulo. Tapos na ang kawat. O yun na, tapos na ni. Tapos na ni. Red team base turret has been destroyed. Blue team hero has been slain. Makusugon si Ureno. Grabe, no? Red team Apat base turret versus has been tulo. destroyed. O apat na buhay na si Roger. Shout out sa 89,000 viewers. Hello, share. I-share nyo yung ano natin yung live natin para mas marami pang dalan. Ayan na, clash na naman. Para mo sa clash, lamang digdi ang Team Blue kasi naka-build na sinta ng Gayo. Ano? Ening red team, nasa pagdepensa lang talaga sinta. Ang scores, 12-23. Lamang ang Blue. Lamang ining Pedilis. Semper Pedilis. GL sa lahat ng team, lalo na sa crush kong si Kaloy Carlos from Japar Ampay. Matindi ni, may mga crush man. Bation mo, bata mo, ilusyon mo. Yan Blue team hero has been slain. Class na naman. Blue team has slain the Lord. Nakuha si Lord. Nakuha si Lord kang Team Blue. Ayan na. Pagkakataon na naman nini para laugon ng base, ano? Dakulang bagay pag nakuha mo ang Lord, dakulang bagay yan, advantage yan sa team or sa team nindo. O ito na, gada na naman. Nakalaog na si Lord, ura na. Sa iling ko medyo tatapuson na ang laban na ini kan Team Blue. O tapos na. Winner na, mga tugang, may winner na. Congratulations. Congratulations sa Team Semper Fidelis, Team Blue. Alright, so congratulations. Waiting na kamo sa next round. And of course, salamat sa Void Panic Nexus, ano? Better luck next time. Pwede ka mo magbali duman sa TikTok challenge. Alright? So, kadakol kitang papremyo. Sagkod na may maisip kaming activity or event para sa Indo sports, especially day po kami mauntok na magtao sa Indo ning kaugmahan. Iyo iyan ang kaugmahan ni SND, Sir Noel De Luna. Kamautan asin kaugmahan. Pag may napapaugma si Sir Noel De Luna, nauugma man siya. Kaya padagos kitang mataunin mga siring kaining activity. Ayo. So congratulations again, Semper Fidelis. Welcome to next round. Ayo. Sa group N, sa group N ongoing. Sa group N panalo rin yung Big Brown Cats.
Congratulations. Welcome to next round. And better luck next time to Ayugan Death Squad. Alright? Better luck next time. And huwag ho kayong normal. Sa anumang sports, anumang karawat, normal po na may nadadaog, may napiperde. Depende na lang sa pag-accept. Dapat akseptaron ang kapangganahan, akseptaron ta ang kapagdaugan. Ay kadakol pang kwan. Edi sa group D ongoing yung laro, ano? Ano yung naglalaro sa group D? Big Ace, ano ba? Pakilista, pakisurat, and pakidala dito. Para hindi tayo nagmali-mali. Baka mabash na naman tayo dito. Isusulat nyo, pakisulat to. Alright? Sa viewers, shoutout natin, Japar, Ampay, Nalds Perez, ano po mga next team na malaban? O next team na malaban, ano? Alat ka, ano ang next game, Bangyan versus Overthrow. Yan po tabian next game, And yan ang madadalan tadig di sa live. Bangyan versus Overthrow. Yan po tabian next game. Abangan nindo. And sa Group N, ano po sa Group N? Naka-flash na? O, yan na. Mailing nindo, madadala nindo, mga tugang. Guys, madadala nindo sa screen ang next game. Ito yung ilalive daw po siya ngayon. Kaya ano ba yan? Saan yun? Next game, Bangyan versus Overthrow. Sa Group N, partida. Paki-plus ulit. MJ, iyan. Group N, partida Warriors versus Blazing Chimera or Chimera ba yan? Chimera. Yan. Group D, Adi Team Anti-Danvert versus Phantom Ace. Yan na. Yan po tabian next game. Arin ang ilalive ta, Igde. Arin ang ilalive ta. Ayan. Group D ang ilalive ta. Big Ace versus Streetlight Gamer. Mali-mali nakabugtak sa screen ta. Phantom Ace. Big Ace versus Streetlight Gamer yung next na madadalan. Guys, start na ba tayo? Okay na. Shoutout Babe Kaloy Carlos. Yan, Japar Ampay. Good morning, shoutout sa inyong lahat. Kaloy Carlos, musta? Tweet mo. Japar Ampay. Yan, Nald Perez. Ano po mga next team? Ayun na. Yaw na baga sa screen. Tabi. John Michael Shelos. Yan, good morning. John Paul B. Pandaan. Pa-shoutout po sa host na si Ate Krish. Alright? Ate Krish. Si Krish siya. Sige. Sige man, paano kayo pakichat? Your team is banning. I harness. Yugon mo baga iyan. Isipin mo yung data. For ditas ikaw I climb, every dagat I swim, every bundok. Alright, sige. Rest Nino Lim. Pa-shoutout po si King at Owa. Sabi ni Linda, ang tunay na Bicolano, may Almoranas. Yun mo baga iyan. Pa-shoutout po sa Inchang Gaming. Yan. Sabi ni Reneva Gian. Jade Di Maiwat, Go Team Semper. Panalo yung Semper Fidelis, Congratulations.
Okay. Game, ano po? Ano na po ini? Sige. Ayan. So, patuloy ho tayo Live na live po tabi kitang nadadalan sa Grupo Insurrectos page. And kung gusto nindo na mas dakol pang magdalan sa tuya, i-share an sa tuya po tabi na live. ML. And ini po tabi an Mobile Legends SND ML Championships. Championship, alright? A battle to remember. Right? A battle to remember. Ini po tabi an pinag-organisa kan Team SND. Sa ngaran ni Sir Noel de Luna, padagos ang satuyang pagtaunin kaugmahan sa sektor kan mga kabataan, lalo na duman sa mga parakawatin Mobile Legends. Alright? So, nasa Team Peak na tayo ay Peak Hero. Igdi sa ibong, ano yung team? Ini, arindig di ang kwan. Identify natin. Anong naglalaro? Big Ace? Ano? Team Blue. Arindig di ang Big Ace. My mission. Your team is banning. Pwede ang Big Ace. Sige. Big Ace, mga kaibigan, versus Streetlight Gamer. Sa Big Ace, ano na sa indang kwan? Ano na sa indang, ayan. Ang tank ninda si Esmeralda. Masarap manining matagas isme. Sa indang marksman, si Hanabi. Mantang sa indang maid, si Chang-i. Ayan. Digdi sa ibong, digdi sa Streetlight Gamer mga tugang, si Sicilion ang maids ninda. First pick, ano? Second pick ninda si Orenos. Yaw na naman si Orenos. Paborito kan mga player ang Orenos, ano? Makusog na tank, matagas. Duwang tank. Si Hylos. Duwang tank din daw. Mga matatagas. Mapasindanin fighter, mapasindanin ano na, MM. Si Kari. Your team is picking. Ayo ang marksman ninda kang Team Streetlight Gamer, si Kari Digdi sa ibong ang sa indang fighter si Alucard. Alucard, tapos tank ninda si duwa man na tank ko. Si Bellyrick. Yung inang tank ninda. Ay dai pa nagpipick pa lang Tigril. Yan, Tigril. Your team is picking. Unsigned na po tabi na core si Alucard. Yung ang core kang team Big Ace. Alucard unsigned ang core. Importanteng marhay ang papel kan sarong core. Dapat kuyan. Yon madara kang kawat sukuro, no? Si Ayulus, fighter. Yan. Iyo man ang kurdig di sa ibong nalado. Si Kari, marksman. Ano pa yun Ayulus. Orenos. Tsaka si Sicilion ang mage sinda. Igdi sa ibong, Esmeralda ang mage. Mage tank. Si Esme, tsaka si Chang-i. Yogon mo bagayang. Ayusin ninyo yan. Tanganing di kita nasasala digdi. Pag nasala kita digdi, mga tugang pag nasala ako digdi, ang may kasalan kayo, so yaon naman. Ang red team palan. Red team. Utruhon ta. Red team, iyo ang Big Ace. Alright? Mantang ang game, ining Streetlight Gamer, iyo ang Team Blue. Ayo. Pakarayon nindo dyan sa ibong Tangaring hindi kita nasasala. Team Blue, iyo an ano yun Streetlight Gamer, right? Team Blue. Pakinote nga, sabi, Blue. Right? Blue. Dapat tayo kita masalaig dito. I-bash kita digdi. Okay lang welcome man kita sa mga basher. Walang problema. Sanay kita kay yan
Alright, o na, nasa battle na tayo, no? Maghihintay na lang tayo kung sino yung makakauna dito. Makaka-first blood. Ha? Hintayin natin kung sino yung makaka-first blood. Big Ace yung red team, ha? Tapos, yung team blue, Street Light Gamer, right? Op! First blood! Na first blood ni Esme, si Uranus, mga kaibigan. Agad namang nakabawi yung red team. Nakabawi naman sila agad. Nadali din nila si yung tank ng Team Blue, si sino ba to yung tank nila? Ano nga ning pangarang kayo ni na tank ninda? Bako ining saro sa Team Blue, sa Team Blue. Tank. Yan, si Tigreal. Yan. Tigreal. Yung manang nainot na nagadan. Tigreal sa ibong, tapos si Uranus sa ibong. Kaya na naman. Naghampang na naman si Esme saka si Uranus. O yan na, may clash na nangyayari. Ayun. Gadana na naman. Gadana na naman si Tigreal. 3-1 na. 3-1 na ang standing. Op! Pigsururugan si Kuno. Esme. Gadan si Esme. Yan. Oh. Lamang sa laban na ini mga tugang tabi Big Ace. 4-1 ang score. Aram mo, pag pinagsururugan ka talaga, 3 or 2, 4, daog ka. Dako lang siyan sa among magadan. Ito na. Bukuda na dito sa nang buhay kay ito. Nakadulag pa. Nakadulag si Kari. Nakadulag si Kari. Kadikit na lang kuta na sa iyang buhay duman ay. Alright. So... Si Alucard, ang ginigibo niya, nagpapakusog siya. Kaya po ano niya mag-farm digdi. Siya ang core siya ang core. Muna na, sa baba. Oops! Gadana na naman. Gadan si Hanabi duman. Si Sitong na gadan. Ayo, si Hanabi. 5-1 tabi ang score. 5-1. Si Hanabi ang nagkakawat, si babayi, Catherine man ang pangaran. Blue team turret has been destroyed. Ops! Oto na. Ops! Naubos sa 2. Naubos sa 2. Uyam pa. Uyam pa. Oh. Killing spree na sinda. Op! Naubos! Double kill. Dulag na. 9-1 ang scores ta. Lamang ang team red. Lamang po tabi igdi ang Big Ace. Red team has slain the turtle. Nakuha pa su Turtle. Nakuha pa si Turtle. Ayan. Kay Puan digding makarecover ang Team Blue. Kasi saro pa sa naman ng side ng nakikildigdi. Ayan. Nakuha ninda su buff. Oops!
Mati na naman. Nakadali naman sa Team Blue. Blue team turret has Ah? been destroyed. So, nadali naman si Sicilion. Killing spree. Ang problema, igdikan na red team, taday sinda nakakapush. Ano? Mas dakulan sa indang nagagadan, alagad, medyo nadidipisilan sinda mag-push. O na, nagpupush na si Uranus. Ayan, kaso nahiling ka. O yan na si Alucard. Blue team turret Ayan. has been destroyed. Kay puwan na magdepensa, kay puwan importanteng marahayang depensa igdi. So ito na, nagpupush na ang red team. Blue team turret has been destroyed. Kaso medyo Oops! Padago sa pagdepensa ang blue team. Alright, so 4 versus 4, ano? Gadan so sa indang kwan. 3. Ang score sta 3 sa Team Blue and 13 sa Red Team, no? Buff muna, buff. Kailangan nyo makuha yung buff. Bigay kay Alucard. Ayan, ibigay kay Alucard yung buff. Ayan na si Uranus. Red team has slain the turtle. Alright, takuha ni Alucard yung buff. Ayan na. Medyo matagas talaga kayo ni si Kwan si Uranus eh. Adipisilo na ning gada nun. Ayan na. Clash. Ayan na. Blue team Boom. hero has been slain. Blue team hero has been slain. Nakakadumi na digdi ang red team. Guys. So, lamang talaga sa kawat na ni ang red team. Alright. Ayan na. So, ito na. Arani na sinda. Arani na sinda sa base. Turret has been destroyed. O, nagaba pa sa tore sa taho, no? Nasa base na sinda. Blue team Op! base turret has been O, ito destroyed. na. Naiiling ko na. May gana na nigdi sa laban na ini. Madali Blue na. team turret has been destroyed. Madali na. Yun lang. Kaya po ano magdepensa digdikan Team Blue. Alright. So, talagang makukusog na ang red team. Kaya dahil na kayang depensahan pa ng Team Blue. Yeah. Kaya pa yan. Ang score kan Team Blue and 18 sa red. Ayan, medyo lamang sa kawat na ini. Lamang ang red team. Shoutout muna kita, shoutout kita. Mas maray. Ano, shoutout muna kita. Lahat mo na. Garu Banggi si Uranus. Alright? Awit surrender na. Dahil man pwede dahil ka mag-surrender abang may buhay, may pag-asa. No retreat, no surrender. Dapat. May tsansa pa yan. Gabos na bagay, may tsansa. Kaya pa yan. Item lang. Oo, tama. Japar Ampay. Item lang. Pakisabi boss ang barangay. O anong barangay talaga ini? Anong barangay? Dapat i-identify nyo yung barangay. Pakibigay ng listahan dito. Identify nyo ba yung barangay? Oo. Ano bang barangay to si itong Big A saka Streetlight Gamer? Dapat may barangay to para yung mga nanonood may cheerer din naman sila doon sa mga by group Alright? So ano na? Sino na ba yung lamang? Ayan, nasa base na sila. Patapos na to. Kaya lang buo pa yung Team Blue. Kumpleto pa sila. Kaya nagde-depensa. Wala na, tapos na. Ayan, tapos na. Tapos na. Panalo ho ang Big Ace Red Team. Alright. So,
Winner to. Better luck next time, Streetlight Gamer. Ano? Proceed na kayo sa second round. Waiting kayo, Big Ace. Ano? Waiting kayo sa second round. Right? So, congratulations. Proceed na tayo sa next game. Ano yung ongoing? Ongoing na naglalaro ngayon? Ano yung... Teka lang, isa-isa lang ha. Ang ongoing ngayon ay Bangyan versus Overthrow. Alright? And dito sa Group N, ano ba yung ongoing? Partida Warriors versus Blazing Chimera. Alright? Chimera. Ayan ang ongoing na naglalaro ngayon. Pero sa live natin, may panalo na. Ang live natin, nanalo Big Ace. Congratulations sa inyo, mga kaibigan. Alright? So, doon sa mga hindi nanalo, better luck next time. More practice pa. Pero magagaling naman sila. Nauunahan lang talaga. Alam nyo, dito sa larong ito, paunahan lang talaga na makabuo ng item. Makabuild. Alright? And dagdag pa doon yung teamwork, strategy, teamwork, saka padamihan ng item, pabilisan, makabuo ng mga item, alright? Makabuild. So, yan mga kaibigan. Yung mga nanalo, ito yung mga winner Mamaya, taka lang, shoutout muna. Perang game na yan, sir. O, pang pirang game na to. Nakailang game na tayo, dapat may naglilista. Elista nyo yung yung mga nakailang game na tayo, ilang team na ba? Game 5. Pag game 6 na tayo. Game 5 na tayo. Teka lang Ano yung nanalo? Ano ba to? Blessing. Panalo yung... Asan dito? Sa Group N, Blessing Chimera, right? Ang nanalo, alright? Congratulations sa Group N, alright? So, dito muna tayo. Lionel De Luna, Pupalan. Sige. Pirang game na. Game 5 na tayo, pag game 6 na tayo. So, bahala na kayo. Yung game 6 na yan, every game, may 3 team tayo. 3. Bali, 6 na team yung naglalaro every game, ha? So, times 5, bahala na kayo magkwenta. Bahala na kayo magkwenta, ha? Game 6 na tayo. Proceed na tayo sa game 6, Waiting and standby, alright? Standby kayo, mga kaibigan. For the meantime, shoutout muna tayo. Pa-shoutout po kay Angelo B. Anier, alright? Alvin Perez, 5% lang sa Macdo lang. Alright, sige. Yung mga nanalo, yun yung may chance na makapagpatuloy sa next round at may chance na makapunta ng championship. We have 94 teams, mga kaibigan. So, abangan nyo marami pang laro ang ating matutunghayan ngayong araw na ito. At I think mauubos natin to ngayon, di ba? Mauubos natin to. Yung elimination round ay matatapos natin today. May part 2 pa bukas. So, nasa kalahati na ba tayo? Hindi pa. Yung mga nanalo, announce natin Akin na yung mga winners. Yung mga winners natin, congratulations dun sa first game kanina sa Group A's. Congratulations to Dark Side Aces, no? And second winner, Team Very Ord. Congratulations. Third winner, Tag Team Gamers. Yan, mag-waiting na lang kayo sa next round And ang pang-apat na winner, Semper Fadilis. Yan. And dito naman sa Group N, ang first winner kanina, ang PDS Sulid. Second winner, DJ Pro Sports. Third, Mandatory Fan. Yan. And pang-apat, yung Big Brown Cats. At yung pang-5 ay ang Blessing Chimera. Habang sa group din naman, yung nanalo, mga kaibigan, itong Phantoms. And second, Trident or Trident. Alright?
And third winner nila, ang Crowd or Uncrowd Emperors. Pang-apat, Big A's. So, congratulations sa inyong lahat mga kaibigan. So, abang, mayroon pa. Marami pang mga naka-line up na maglalaro. Ilang teams na lang to? 1? Marami pa. Sa kalahati pa lang tayo. So, tuloy-tuloy lamang ho tayo mga kapatid. For the meantime, magbibigay muna tayo ng ilang break muna tayo. Break muna tayo. Hindi, ano bang tamang termino? Break or ano muna tayo? Cool off. Break or cool off? Pares lang ba? Cool off muna tayo. So, magbalikan tayo after na ma-realize natin, di ba? Kailangan natin ng peace of mind. So, cool off muna tayo. For the meantime, magbabalik po ang ML Tournament ni SND, Sir Noel De Luna, ang pinakamalaking event or ML Tournament dito ho sa 3rd District ng Camarines Sur. Dahil ang gusto ni SND, dapat masaya, happy lang kayo. SND cares. Alright? Diretso! Saka mauwara ang ano ka. Para na lang. Nag-aarabang. Continuous lang. Kapag nagtatrabaho, nagkakaon. Pwede na magkaon. Dahil kita doon diretso ang live. Tuloy-tuloy lang ang live natin. Kaon na ka mo. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel De Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel De Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel De Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel De Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Lawasain siya magdumaditi nuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel De Luna kaantabay ta. Gigilo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel De Luna, ako na yupot mabuot siya. Nakulang mga taong kinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel De Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel De Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND,
We're doing this because I think igwani mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Pares man po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibabing mga kasi na kung may mga sa mga problema, dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas mi sa igdi, na po tabi. Back to the game. Back to the game. Back to the game na tayo, mga kaibigan. Standby dun sa teams na maglalaro na sa oras na ito. Alright? So, standby. Habang naghihintay tayo ng mga players, shoutout muna tayo sa 39,000 viewers. Hello sa inyo lahat. Ayan. Live na tayo. And syempre, ano tayo mga kaibigan, huwag niyong kalilimutan na mayroon pa tayong TikTok challenge. Ang ating TikTok challenge ay ongoing po ang pag-receive namin ng mga entries. Alright? So, makikita nyo ho ang TikTok challenge sa aming screen at hanapin nyo po ang mechanics niyan sa Grupo Insurrectos. Naka-post dyan at sa SND BFF page. Dyan ho ninyo makikita ang post na yan tungkol ho sa TikTok challenge. Ang sasayawin nyo po dyan ay ang SND rap. Alright? At ang mapapanalunan ninyo ay 20,000 pesos dun sa may pinakamaraming views at may pinakamaraming puso. Alright? So, ang pangalawang winner ay mananalo ng 10,000 pesos. Habang yung third winner ay mananalo ng 5,000 pesos. Mayroon ding consolation prizes na makakatanggap ng cash or anything. Surprise, mga kaibigan. At yan po ay magaganap ang submission until submission of entries until 2022 this month, mga kaibigan. At malalaman ang panalo ho dyan sa TikTok challenge na yan sa 23. Ayan, 23 pa lang ho ng umaga. Sa araw ng 23, malalaman nyo na ho ang winner.
dyan sa TikTok challenge na yan. Kasabay dito, o kasama na dito yung Mobile Legend, no? Di ba? So, ang awarding yan ay magaganap po sa 23 during Grand Rally ni SND, Sir Noel D. Luna. Na-announce na natin. Pero, yun na, mangyayari na yan. Kasi na-announce na ni Flapper siya. So, alright. So, yun ang awarding, so, sali na. Doon sa mga ulitin ko, dito sa TikTok challenge, mga kaibigan, wala ho dito. Walang pipiliin. Lola, lolo, matanda, or bata, ate, kuya, manoy, manay, lahat kasali ho dito. Alright? So, pahingi ng proceed na tayo dito sa Alat, Group D. Group D po tabi ang nagkakawat ko niyan. Ang madadalan sa Grupo Insurrectos sa page na ini, yung po tabi ang Adi Team, Anti-Dunbert, alright, versus Phantom Ace. Ang laban ko niyan, mga tugang. Ang Red Team, yung Phantom Ace. Ang Team Blue, yung po tabi ang Adi Team, Anti-Dunbert, alright? So, pahiram ako ng cellphone. Sino ba yung Team D? Ang Group D. Lobat na. Paano kumadalan yan? Wala man. Your team is picking. Sige, bigdi na lang ako. Alright, so, ayan. Alat mo na. Delayed ka Pero, sagad na. Delayed din My magic flows as freely Your as the team wind. is picking. Let's go! Ayan mga kaibigan, ito na. Alin ba tong red team dito? Phantom Ace. Dito sa kabilang side, Tigril ang kanilang tank. Marksman Eritel. Mates nila si Loyi. Tapos ang fighter marksman Roger. Dalawa yung tank nila, no? Si Glue. Marksman Beatrix dito sa kabila. Mage Valentina. At ang tank nila si Atlas. Ang mage nila si Vale. Magaling din to si Vale. Dalawang mage, Valentina at Vale. Tank fighter Barats. Sino kaya ang mananalo sa laban na ito? Alright. Direct, sino ba yung red team dito? Red, alright. Ang Dunbert ay ang blue, okay. So, ano na? Let's battle begin. Ilang minuto na lang, may start na. Alright. Yan na. So, ang Team Blue, ang Adi Team, Anti-Dunbert. Red Team, Phantom Ace. So, kailangan lang muna dito mag-farm para agad ng items. Importante sa lahat yung items. Strategy at teamwork. May mga sikreto dyan. Dapat makabuild ka agad. Sino kaya ang makakauna? Sino ang makaka-first blood? Alright, so ito na. Nagkakaroon na ho ng bakbakan.
Yan, clash na agad. Sa gitna. Op! Nakatakbo. Buti na lang nakatakbo si Loyi. Yun, nag-set si Tigril, oh. Op! First blood. Naka-first blood agad. Agad namang bumawi yung kabila. Mukhang hindi na siya makakatakbo dito. Yan, yari ka na. Boom! Medyo lamang, nakakalamang yung red team. Yung Phantom Ace, nakakalamang dito. 4-2 ang score. Nakuha pa nila yung yung turtle. Nakuha ni Baras. Siyempre kukunin nila yung buff. Importante yan eh. Nakuha na yung buff. Nakuha pa nila yung turtle. So medyo pagdating naman sa items, nakakalamang yung lamang dito yung red. Alright? So ito na. Sino yung core nila? Si Roger. Team Blue, ang core nila si Roger. Yun. Kailangan lumakas dito yung core nila. Malaking bagay yung turtle. Pag nakuha yung turtle, malaking bagay yun sa team. Turtle saka buff. Yan ang importante sa farm. Ano? Kaya talagang paunahan na lang, no? Time check tayo. Oras natin mga kaibigan sa buong kapuluan, 12:23. Ayan, 12:23 na tayo. Nawala. Nawala. Ayan. 12:23. So medyo gutom na. Ilang team na lang tayo? Ilang game na lang? Dami pa. Break time muna tayo ngayong lunch. So, ang susunod na games, mamaya, anong oras? Mga 2 p.m? 1 p.m, alright. So, last game na muna ito. Last game or ano? Unan sila mga kaibigan sa turtle. Alright, so sayang yun, no? Buti na lang nakaabang. Scores natin 3-5. Lamang yung red. Ilang game na lang tayo para mag-break time. Last game.
Lahat na naglalaro ngayon na sigurista, no? Nag-iipon muna sila ng lakas. Pero ito na, nagka-clash na sila. Ito na. Ayun, no? Malakas. Kahit konti na lang yung buhay ni Barracks. Barracks ba yun? Kahit konti na lang yung buhay, ano? Medyo nakaka-kill pa. Lamang ho ang red team dito. 8 ang kanilang score, habang dito sa Team Blue ay 4. Ayan. Nangyari doon si MM ng red. Si Beatrix. Red team turret has been destroyed. Ang laban na to ay medyo close fight, mga kaibigan, sapagkat lamang lang ng konti yung red team sa scores, pero pares sila ng halos pares lang yung nila eh, nabubuong item. Wala pang klarado, wala pang malinaw kung sino yung lamang sa laban na ito. Kung sa score ang pagpabasihan natin, lamang yung red team. Alright? So ito na, nag-set yung tank ng Team Blue, si Tigreal. Ayun! Ayun, nayari yung dalawa. Lamang na ngayon ang Team Blue. 9-8 po ang score. Magaling yung set ng ng Team Blue. Magaling mag-set si Tigreal. Siyempre dapat mag-push na sila dito. Kasi isa lang yung buhay sa red team. Kailangan nila mag-push dito. Ayun, wasak ang torre sa gitna. So kailangan nila dito. Medyo dihado silang dalawa. Kailangan nilang tumakbo dito. Itong mage saka si tank. Medyo lumalamang ang Team Blue sa laban na ito, mga kaibigan. Ayun, clash. Na-corner. Na-corner yung tank nila, no? Na-corner dun si Tigreal. So parehas ang score nila. Tie tayo sa 9. Nakuha ng red team yung Lord. Alright. Kaya lang, eto na. Ups. Patay. So, yun. Lumalamang po ang Team Blue dito. Isa lang na naman ang buhay sa Team Red, mga kaibigan. Yung MM nila. Pero mayroon silang nakuhang alas, yung Lord nakuha nila. So malaking bagay yon. Magdidepensa dito yung blue team, Kailangan nilang mapigilan si Lord. Yan, dahil kung hindi, ito yung magwawasak ng kanilang mga tore. Alright, so yan. Medyo pantay lang ang laro na ito. Ang laban na ito. Ayun na naman, clash na naman. Lumalamang sa clash, mga kaibigan, ang Team Blue. Medyo malakas na sila. Kung ikukumpara sa red team, ayun, nadali si Beatrix. Mga kaibigan. Ayan na naman, nakakadumina dito ang blue team. So lamang na sila sa score. 16 ang kanilang score, habang sa red team ay 10. Ayan. Alright. So, medyo nadodumina ng Team Blue ang laro na ito.
So kailangan nila dito na mag-push para dire-diretso na. Para tuloy-tuloy ang kanilang tsansa na manalo sa larong ito. And syempre, kung sino yung mananalo, automatic mga kaibigan, sila yung magkakaroon ng chance para makatungo sa second round. Alright? And doon sa matatalo, better luck next time mga kapatid. So ayan na naman, kailangan talaga mag-set dito si Tigreal. Pag na-set niya dito ng maganda, mukhang mauubos ang 4 dito. Alright, ayan na, clash na. Ayun, takbo. Kailangan nilang tumakbo dahil buo ang blue team. Ayan. So, yan. Pakiramdaman muna. Pakiramdaman. Parehong buo ang team, 5 versus 5. Ayan. So, kailangan hintayin natin kung ano yung mangyayari, kaganapan dito. Strategy lang naman ang kailangan at paramihan ng items. Ayan na! Sumugod na! Sumugod na! Ayun. Siyempre, dapat makuha rin nila yung Lord. Malaking bagay yan. Ayan na. Mukhang magkakaroon ng laban dito. Ayan. Mukhang magkakaroon ng laban dito. Clash. Ayun. Ayun. Oops. Siyempre, buhay pa yan. Ayan, buhay pa yan. Op! Patay. Killing spree na si Roger sa laban na ito, mga kaibigan. Medyo malakas na. The more na marami kang napapatay na hero na kalaban, mas lalo kang lumalakas. Kaya ganun yung sekreto dyan. Kailangan ikaw yung makauna, ano? Plus dagdag lakas yung may maiipon kang item. Alright, nakuha nila yung Lord. So sa laban na ito, lamang na ho ang blue team. Malapit na ho ito sa katotohanan. Ayan. Nadudumina na nila yung yung laro. Ayun. So malapit na sila sa base, mga kaibigan, kasama si Lord. Kaso buo ang red team dito, buo. 5 sila. 5 versus 5. So malakas pa rin ang kanilang depensa dito, magiging depensa. Alright, kahit na may Lord, malakas pa rin ang depensa nila. Pero wala na yung Lord, patay na pala. So ayan. Ayan lang, hanggang depensa na lang sila dito dahil nasa base na ang blue team. Alright, nasa base na ang blue team, mga kaibigan. So tuloy-tuloy na nga ba ito? Makukuha na nga ba ng blue team ang kanilang victory? Or patuloy pang makakapagdepensa ng kanilang base ang red team? Alright, yan, makikita natin yan. Yan ang ating babantayan. So, depensa muna. Formation, ang ating red team. Yan. Strategy. Kailangan hindi sila maghiwa-hiwalay dito. Kailangan buo sila. Yan. Ayun. Ayun. Wala. Siyempre, takbo. Takbo ka ba siya? So, ayan na ho. Pakiramdaman. Medyo lamang ho talaga dito yung Team Blue. Kasi yung red team, hanggang depensa lang muna sila. Hindi sila makapag-farm dito. Dahil pag nawala sila sa base, baka makalusot tong blue team, 'di ba? So inaabangan nila yung pagbabalik ng Lord. Yan. Pag nakuha nila dito yung Lord, malaking bagay yan. Pero kailangan magdepensa ng red team dito para hindi makuha ng blue team ang Lord. Yan. Alright. So magkakaroon ng clash dito. Ayan.
nakaposisyon. Buo ang red team. Oops! Mukhang mauubos dito yung red team. Ayun na, takbo! Op! Konti na lang yung mga buhay nila. Kailangan nilang tumakbo sa laban na ito dahil hindi nila kakayanin ito. Yan, o yun, nakatakbo. Nakatakbo, buti na lang, nakatakbo yung dalawa. Kung hindi sila nakatakbo at naubos sila doon, wala, tapos na yung laro. Ang score natin, 20 sa blue. Pabor po yan sa blue and 11 ho sa red team. Nakuha na nila yung Lord. Mukhang malaki na yung chance na manalo ang blue team dito. Alright, so ito, abangan natin kung ano yung strategy na gagawin dito ng red team. Kung paano nila maidedepensa ang kanilang base, right? Lamang na lamang dito yung blue team, ano? Ayan na. Sumugod na. Tuloy-tuloy na yung push nila. Nasa base na yung Lord. Ito yung mahirap depensahan, mga kaibigan. Pero dapat makipagsabayan na sila dito. Win or lose na to. Ayun, no? Yun, no? Wala. Tapos na. Tapos na yung laro. Tapos na to. Tapos na. Tapos na ang laban na to. Naubos na yung red team. Alright. Winner. Congratulations, mga kaibigan, sa winner. Adi Team Anti-Danbert. Alright. Panalo. And, syempre, maraming salamat sa Phantom Ace, sa participate. Sino ba yung MVP? Oh, MVP si Basha. Sino ba yung MVP dito? Si Roger. Alright, meron siyang 7 kills, 1 died bang naisahan siya. Tapos 12 na assist. Yan, MVP. Yan. So, ano 'yon? Sa Group N, nanalo ay DNB Boys. Alright, yun ang winner. Sa Group N, ang nanalo ho ay DNB Boys. Congratulations sa DNB Boys, ha? And better luck next time. Toxic Interchange, Ang nanalo naman sa Group S ay PTL Pag Talo Lag. Alright, yan ang winner. Congratulations, PTL Pag Talo Lag. And dito sa Paro or sa Puro-Purong Gin, better luck next time, mga pare ko. Doon na lang kayo sa TikTok challenge ni SND. Alright, proceed tayo sa last game. Ito na yung cellphone, Proceed tayo sa last game. So, ang ilalive namin yan, last game ito, at kami po ay gutom na. Magbe-break time muna kami. Magla-lunch muna kami. So, babalik po mamaya. After this game, babalik ho kami mamaya after lunch. 1 PM po yan. For the meantime, tayo ay magsa-shoutout muna. Shoutout muna tayo. Shoutout sa 82,000 viewers ngayong umagang ito dito ho sa ML Tournament, SND ML Championship, a battle to remember. Alright, so yan. Shoutout muna sa inyong lahat. Last game muna tayo sa oras na ito. Alright, ito yung last game namin na ila-live dito sa Insurrectos. Ang last game is Aesthetics for Lenny, alright, versus CMC. Aesthetics for Lenny versus CMC. Ito yung mapapanood nyo dito sa Grupo Insurrectos. Alright, Group D. Standby, Aesthetics for Lenny versus CMC. Alright? Standby ho kayo dahil kayo na ang susunod na
maglalaro. Alright, for the meantime, ano muna tayo? Shout out sa mga nanonood ngayon sa ating live dito sa Grupo Insurrectos. Angelo Abianer, hello sa inyo. Aldwin Perez, alright. Sunod, boss, pakisabi barangay. Parang pirang game na yan, sir. Pang pirang game na to. Game 6 na ho tayo. Game 6, last game na ho muna sa oras po. Lance. Nel Zapata. Jeffer Ampay. Pitog ni Kaloy Carlos. Pauli sa Kalabanggayan. Alright. Yan. Rominelius Bernardino. Masyado ako. Lawi mag-Tagalog. Okay lang yan. At ang mga Bicolano kita. Huwag kayong masyadong kidit. Huwag ho kayong masyadong kidit. Huwag ho kayong masyadong kidit. Ganun. Ganun talaga. At uulitin natin, hindi ho professional host ang inyong nakikita ngayon. Dahil kung gusto nyo ng professional host, dapat nagsabi ho kayo before ng game. Dahil dapat kinuha namin si Luis Manzano kaya si Ruby Domingo. Hindi naman kayo nagsabi eh. Wala kayong pasabi. Okay, si Chris Anthony Villar. Shoutout kay Allen Nakalapika sa Salug. Nakalapika. Alright, sige. Anong group yan, kuya? Rex, sige, okay? John Allen Batalier, good morning. Shoutout po kay legendary Aldwin Perez New Verse Team. Alright? Shoutout kay Allen Nakalapika. Sige. Dai Pabagayan Nakarigo. Sabi niya, I miss you, Lods. Japper Ampay. Shoutout po kay legendary Aldwin Perez. Okay. Balik ka dito. Okay. Okay. Chris Anthony Villar. Dinald S. Perez. Shoutout po kay legendary Aldwin Perez. Newverse Team. Regards, Sir Noel Di Luna. Sige. Maui De Los Santos, shout out po watching all the from Magarao. Sige, shout out po sa gabos ng mga taga Magarao. Good noon po sa Indo. Gabos, sana po tabi day ka mo naggugutom, nagkakaraon na kamungunan, Kay Denald Esperes, shout out po SND with legendary Alves Newbears Team. Alright, sige. Jeff Ahero Marcaida pa shout out kay Raven Bartolome. Nagdadalan habang okay, sige, nagpupupo. Ay kay sino naglalaro? Sige, Dinald, shoutout load SND for legendary Alvin. Aaron Alvarez, Jan Olin Senior. Sige. Next na si Lods, shoutout SND. Alright, sige. Ian Cuera. Email Tutsik Mio Aidalia. Alright, sabi ni Ian Cuera. Jerome Oliviaga Frondozo. Ayan, shout out na Lods. Raven Mingorio Jamulin. Ayan, Cuera. Okay, Denald Esperes, Jeremy Oliviaga. Si Stephanie, si Bres Jomar. Idol, anong oras po ulit yung babalik ang live next game po, Team TY? Meron pa tayo? May last game pa tayo ngayon, ha? Ang last game natin ngayon ay ang Aesthetics for Lenny versus CMC. Yan po ang last game natin sa Group D. And sa Group N, ano pa yung last game natin ngayon? For this, sa Group N. Ito yung last game natin. Itong sa Group D lang. Okay, last game natin, Aesthetics for Lenny versus CMC. After this game, mga kaibigan, magbabalik ho kami 1 p.m. Alright, so, yan. Ready na ho ba sila? Tuloy na ba natin? Bakit di kami nakakapasok SND? Okay, Christian Paulo Regalado, Albert, okay, Maui de los Santos. Baka hindi pa po ito para sa inyo. Okay? Anong team po yan? Pasag yan. Ito na. Sinabi ko na yung team. Last game natin, ha? Alright. Kaya
KG, LNTC, dapat best of 3 ta, madali man lang baga ang laban, dahil man inaabot. Ay, ang masasabi kita kinibo dyan, tayo ang kwan midig, iyo ang rules midigdi. Ayan, dahil pwede liwaton. Pero kung mo yan mo, maintra man kami sa imo, ika pa magpa-game, nang maintra sa imo tabi, simple man sana yan. Ha? Ika po, sunod magpakawat para ika ayan, masunod. Tama, di ba? Maui de Los Santos. O, ika ang magsunod na magpakawat, ta kami man ang mabali sa imo. Makitang maginibo, tayo iyan ang tao sa tuya na mechanics or kwan kan na organizer. Kita, taga-sunod sa naman igdi. Yo. And kadakol kaya, we have 94 teams, mga kaibigan. So, medyo alawig ang oras kung mab of 3 ta. Magkakaigwan in best of 3 sa finals siguro. Yo? Pasensya na po, tabi ka mo. Yo? Go next Newverse team. Alright, dapat, okay. Shoutout boss, okay. Sisay email to Seek Neo Idalia. Alright, good morning, good noon sa imo, Parikoy. Shoutout boss, okay. Sige. Shoutout po idol, Jerome Ebrada. Good morning, good noon sa imo, Jerome. Tabi. Boss, shoutout. Mark Ronan Villar. Sige, shoutout sa imo, tabi Mark Ronan Villar. Ano, nagkakan ka na? Baka dahil ka pa nagkakakan, magkakan ka na. Pasensyahan nyo na yung mga yan, sir. Wala naman. Aram mo, nasa demokrasya kitang nasyon. Kaya, agabos kita igwanin freedom. Freedom of expression, freedom of observation, freedom of choice, di ba? So, gabos yan, nire-respitar ta. Man na problema yan, ha? Ay, aday ka mo maghadit sa muya. Aday ka mo maghadit sa muya. Ta kami very, ano tawag dito? Nakakasabot kami. Intero po tabi kaming nakakasabot sa mga bagay-bagay na yan. Yeah? So, tapusin talang ining shoutout. Boss, shoutout. Denald, sabi ni Mark Ronan Villar. Email to Seek Neo Idalia. Shoutout po. Sige, good morning sa imo, Parikoy. Romal Dolor Olanyo. Shoutout po from Carolina, Naga City. Daog kami subago po kang Uncrowd Emperor sa kasurog. Kaya ninda ang duwang member kang Ace. Nice game. Iyo. Dayman siguro. Dayman. Pigsasara mi iyan, digdi. May mga ano yan. Mark Ronan Villar, shoutout po. Boss, mubo si Totoy. Shoutout po kay Chan Rojas ng Naga. Shoutout. Pa-shoutout po, nagdadalan habang nagkakakan. Basta, pag may napatunayan po kami igdi na nag-cheat or nagdadaya, nagkakaigwanin daya or nagdaya, automatic po tabi, kuyan iyan. Disqualified. Ano? May rules po tabi. Oo, pag napatunayan may, kasi pag nakalaog yan sa finals, tapos may mga duplication or multiple teams, ansa itong pinagbabalihan, maski po nakalaog na kamo sa finals, masasayang lang po ansa itong pagal. Kasi i-disqualify mi po tabi kamo. Yeah? So, proceed na tayo sa next game. Sa last game for this hour, mga kaibigan. Sir, so, pahingi ng, ng monitor para may monitor tayo. So, dito na tayo. Next game and last for this time, mga kaibigan. For this hour. For this time. For this day. For this... my friend. Your team is picking. For this month or for this year. Ayan, initabi mga tugang and ultimong kawat na para mientras. An masunod ka ini at yan po na alauna. Is that aesthetics for Lenny versus CMC. Aesthetics for Lenny versus CMC. Yan po. Last game po tabi ini for the meantime. Ayan, and sa indang hero Tigril. Uy, si Harley. Pobius, fighter.
Oy, si Aldous. Nakalaog si Aldous na ipigban? Na-ipigban si Aldous? Ito, mga makukusog. Si Gatok. Gatok. Si Louie. Tapos si ini. Hanabi. Estes. Saka si Barats. Yan. Barat, Estes. Tank fighter to si Barats eh. Tank fighter din si Gatok. Si Gatot. Mage. Tapos marksman. Bilog. Buoan sa ng team. No? Sige. Mapupusog an sa indang mga team, mga tugang. Isay digdi si Kwan as si Aesthetics Lenny, arin digdi. Arin digdi, blue team or red team? Aesthetics. O nawara. O arin digdi ang team blue, team red. Alright, sige, shout out. Sige. O, shout out sa mga taga-Lerma. Ayan, shout out sa mga taga-Lerma. Shout out po from Naga City, Jerome Ebrada. Ayan. Start na tayo. 5 seconds till the enemy reaches Di-disqualify yan pag napatunayan ta. Ayo, imbestigaran mo yan, tabi. Imbestigaran mo yan. Ha? Isay man naman daya digdi sa tournament na ini, madi-disqualifikar. Sayang kan sa indong pagal. Ayo? So, start na tayo ng game. Abuta daw. Okay, mga tugang, ang blue team, CMC, yan. CMC ang blue team, tapos ang for Lenny, aesthetics for Lenny is red. Alright, red. So, yan. CMC blue, meaning may Aldous. Alam mo, si Aldous pang late game ini eh. Dapat makaguno siya digdinin dakulang kusog. Oh, first blood. May na first blood tulos mga tugang tabi. Isaining na first blood. Naka first blood mga tugang si red team. Pero nakabawi man. Aram mo ang sikreto sa digdi sa Aldous, dahil mo dahil permi mo siyang makill mo na. Para hindi maka-stack. Difficile pag naka-stack si Aldous eh. Pag naka-stack si Aldous, din 500 or maski 300 lang. Pag naka-stack si Aldous, maski 300 lang, magtago ka na. Red team hero has been slain. Blue team hero has been slain. Red team hero has been slain. Blue team hero has been slain. Ito na. Medyo early game kaya ini, kaya masyadong data pa mailing digdikon si sayang lamang. Pero sa score, lamang po tabi ang red team. 5-3. Team hero has been slain. Nakaanom na so red team. Importanteng marayang kan tank. Lalo na kung matibay mag-set Pero dapat ang sa iyang mga kaapil diyan, mga matitibay man. Pangari pag nag-set ang tank,
Automatic. Blue team hero has been slain. Oy, dahil ka mo maghadit, duman sa mga pagsasabi ni na may nangyayaring dayaan, ikukuyan mi po tabi iyan, i-verify mi iyan, iimbestigaran mi. Pag napatunayan mi na may siring ka iyan na sistema, iyan po tabi automatic, i-disqualify mi po tabi iyan. Disqualified po sinta. Maski makalaog sinta sa finals, useless ang sa indang kapangganahan. Pag napatunayan, na sinda po tabi ng dadaya. Okay? Yaday kong mag-edit. No worries ha. Tayo yan, i-verify mo tabi yan. Na, red team, nag-turtle sinda. Kaipuan, makuha nila yung turtle dito. Para mas lalo silang takas. Yun, no? Nakuha. Nakuha na nila yung turtle. Nakulang bagay pag nakuha nindang turtle. Tapos may buff. Importante na makuha ang buff kang core. Yan na. Kasabay si si Tigril eh. Apat may kasabay si Tigril dyan. Medyo lawgaw ang Team Blue sa siring kaining sitwasyon. Dapat bilog ang suporta nindo na itinatao sa tank. Ngaring makusog ka mo. Yun no? Galing ng Tigril oh. Oh. Team hero has been slain. Nailaog dia sa tore. Dapat arog kayan, dapat pirming may backup ang tank. Ngaring madumina nindo ang kawat. Ayun, yun naman ang role ni Estes sa bagay na ini. Taga-heal siya kan sa iyang mga kaapil, sa iyang mga co-player or kagrupo. Yun no? Mega kill. 9-4 na po tabi ang score. Lamang po tabi igdi ang red team. JR Rukiro, saya natatanay ko muna kabali. Ha? Nanigoon man, di man bawal digdian mga pugi. Red team has slain the turtle. Bako man digdi bawal ang mga pugi, kadaklan nga sa nagkakawat mga pugi. Yun no? Magaling yung tank ng Team Blue. Magaling sana. Kulang lang sa support. Blue team turret has been destroyed. Oh. Wala eh. Solo yung tank ng Blue eh. So lamang dito yung red team mga kaibigan. 12-5 ang score. Siyempre si ining fighter kang Blue, si Aldous. Dahil niya hindi niya pa kailangan sumali ng clash kasi hindi pa siya malakas. So talagang mag-i-stack lang muna siya. Blue team hero has been slain. Nadali doon si yung mage nila. $13-5 ang score.
slain. 14-5 ang score. Medyo lumalamang mga kaibigan ang red team sa Red team has slain battle the na Lord. ito. Let's see kung malakas na si Aldous ha. Pero hindi pa eh. Hindi pa kaya ni Aldous. Sila na ba yung stock mo, Aldous? Killing spree. Blue team turret has been destroyed. Ayan. Malakas ano tong si Barats, no? Malakas tong si Barats. Isa to sa mga nakakapagpaano ng ano, team nila. Yun, no? Blue team hero has been slain. Ubos! Red team hero Ubos! has been destroyed. Double kill. Triple kill. Wala. Ay, naubos yung kasama niya eh. Mayroon pang immortality. So, walang magagawa. Blue team turret has been destroyed. Ayan na, mga kaibigan ha, malapit na ho ito sa katotohanan. Ha? Pag nakuha nila yung Lord eh, ano? Pag nagiba ang Torin na ito, wala na. Pasok na. Makakapasok na sila sa base. Ayan. Ayan na. Makikita na natin dito na may mas malaki na yung chance ng red team na manalo sa laban na ito. Alright. Ayan lang, nabuo ulit ang blue team, ano? So, ang kailangan nilang gawin, magdepensa. Ayan. Op! Yari si Gatot. Ops! Ayun! Nadala nili, ano eh. Blue team base turret has been Ayun lang. hero has been slain. Wala talaga makusog. Makusog ang red team, mga tugang, no? Nalaog na ninda sa base. Nalaog na ninda sa base. Kaya wala na. Dakula na ang chance ang manggana digdikan na red team. Madepensa na lang digdi so blue team, ano? 3 versus 4? Oh, ama na. 4 na. Depensa. Depensa. Kaya pa yan. Wala na. Gana na digdi ang red team. Magana digdi ang red team, mga tugang. Ay, nakakadepensa pa. Dahil lang sila magpaubos. Pag naubos sinda digdi, wala na. Maski duwa lang ang magadan sa inda digdi, daog na. Ayun no, nakadepensa pa sinda. Nakadepensa pa. May chance pa. Mukhang mahina pa si ano eh, si Aldous eh. Wala pang stock. Yan na. Apat kontra 0. O yan na, hayaan na sinda. 4 kontra 4 na yan. Ayan. O, tabing nagsusulo si Gatot. Rimateo na nindo. Red team has Alright. O, nakuha kang red team so Lord. Red team turret has been destroyed. Makusog kayo, mga matatagas talaga eh. May Gatot, may O, ito na. Blue team hero has been slain. Yaon na sa base. Mga tugang, nailing ko na ang kapangganahan kan red team sa sa ano na ini, sa kawat na ini. Ayun na. Bilog pa buo pa sinde, 5 pa sinde. Si Barats makusog din. Ora na. Saro na, pira na ang blue. Saro na sana. Oh, wala na, tapos na. Congratulations! Congratulations sa Team Red! Waiting ka mo sa next round, ano? Ang Team Red, tabi na nanggana, iyon Aesthetics for Lenny. Alright, congratulations! And sa CMC, better luck next time, ha? Sige, MVP dito si ano, si Sengan ini, si Barats.
So, yan. Ano, makaon muna kami. Ma-live na ka mo? O, sige. O, diretso. Day na ka mo magbutas. Tuloy-tuloy na po ini. Oo. Day na ka mo magbutas. Tuloy-tuloy na po tabi ang live ta. Ha? Kaya nga ni, tuloy-tuloy na ang kawat, ano? Dahil na kamo magbutas sa page Insurrectos, tuloy-tuloy na nindo madadalan ang kawat. Alright, so, dahil na kamo magbutas ha, ang next game ta, anong next game? Anong group yan? Game 7 na tayo ha? Group S, ang next game po tabi ay X-Sympathy versus Newverse. Yan po tabi ang next game. Kuha na ka mo standby, dahil na ka magbutas, tuloy-tuloy na ang kawat. Alright? Sige, madadalan nung live yan. Ako, makakan mo na ako. Shout out sa 91,000 viewers. Dahil ko mahiling mayo. Okay, sige. At siya naman, Hain si nag-comment. Sige, Crimson yata yan, CMC. Sige. At siya naman kita ha. SND, Noel de Luna, ang pagtabang. Bicolanja, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido, pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, permi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. O yan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumagiti nuhon ka. Bastang importante, makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel de Luna, kaantabay ta. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna. Ako dayo po tamabuot siya. Dakulang mga taong kinabangan niya. Kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, may
Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel de Luna, mayong pinipili, daw at ius ka. SND, Noel de Luna, ang pagtabang sinasa puso niya. SND, Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Your team is banning. Your team is banning. Thorns remain should petals fall. Your team is banning. when you gaze into the abyss gazes back. Your team is banning. I didn't cure the pain. Your team is I picking. harness it. Your team is picking. Night are everlasting. The smell of gunpowder in the morning. The night sky Your tells team is all. picking. Kindness is the surest path to ruination. My mission is to protect lives. Your team is picking. Your team is banning. The southern seas are my domain. A punch. Your team is banning. Come on. Your team is picking. Need to be repeated. Your team is picking.
Time and tide wait for no man, nor girl. Your team is picking. Run deep. No one jeopardizes Los Pecados. Not on my watch. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
team hero has been slain. Red team hero has been slain. Double kill. Blue team turret has been destroyed. Unstoppable. Blue team hero has been slain. Killing spree. Blue team turret has been destroyed. Red team hero has been slain. Mega kill. Blue team hero has been slain. Blue team has slain the turtle. Blue team hero has been slain. Blue team hero has been slain. Blue team turret has been destroyed. Blue team turret has been destroyed. Killing spree. Team hero has been slain. Blue team hero has been slain. Blue team hero has been slain.
Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ibababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Dawasain siya magdumagiti nuhon ka, bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel de Luna kaantabay ta. Gigibo na gabos para lang magampanan ng tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel de Luna, ako dayupot tamabuot siya. Dako lang mga taong tinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND Noel de Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND Noel de Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND Noel de Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa tercer distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Pares man po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibabing mga kasi na kung may mga sa mga problema at dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkatapos po, pagluwas mi sa
Igdi, dumaan na po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ang sa kuyang ko yan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ko yan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinaw mo po tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out pa man lugod, kaya dakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Si motor po pala, sa pag-apod niya sa kuya, ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at po pag-uli. Dahil na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pang-service po. Salamat po. Baka matatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinawan ng kaining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram ta nag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya sir. Sabi ko, manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ako. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si Nomini Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sa kuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pakagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya nin tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Mako Apo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Mako Apo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapangganan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. Uyan na naman si Noel De Luna, simpleng tao mabuuton pa. Dawasain siya magdumagi kinuhon ka. Bastang importante makatabang siya. Araw nindo ang ugali niya. Gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya. Noel De Luna kaantabay ta. Iibo nagabos para lang magampanan. Ang tungkulin niya sa tao dahil niya lilingawan. Kaya kita game tayo mga kaibigan. And syempre, dun sa mga nanonood sa ating live dito sa Grupo Insurrectos, magandang hapon. Ayan. Maray na hapon sa Indogabos. Shoutout sa 42,000 viewers. Hello sa inyong lahat. Ayan. Share nyo lang yung ating live video para mas marami pang panood ng ating live video, no? Shout out sa ating mga nanonood ngayon, Jepar Ampay,
si John Arsenio de los Santos. Maray na hapon tabi. Sige, padakulon an sa tuyang kuan live. And i-anunsar ta sa mga nanggarana na inot and ma-proceed sinda sa next round. First winner natin, Dark Side Aces, Team Very Ord, Tag Team Gamers, yan, Samper Fadilis, Bangyan, PTL Pag Talulag, yan, Newverse, yan po ang nanggarana sa Group S. So, ma-proceed ka mo sa next round. And of course, sa Group N, PDS Sulid, yan, DJ Pro Sports, Mandatory Fan, Big Brown Cats, Blazing Camera, and DNB Boys. Ining ultimo si Quatro Cantos. Yan po tabian mga nanggarana sa Group N and ma-proceed ka mo sa next round. Sa Group D, Phantoms, Trident, and Crowd, Emperors, Big Ace, Adi Team, Anti-Dunbert, Aesthetics for Lenny, and ini po tabi na Santo Tomas First. Yan po tabi ang mga winners na may ma-proceed sa next round. Abangan nindo kamuan mga makakalaog sa next round, ano? Duman sa mga winner. And ano ang masunod na kawata? Live ngunyan and No to Fear. Tapos an sa indang mga kalaban, Team Kalmado. Alright? So yan mga tugang an sa tuyang madadalan ngunyan digdi sa live nato sa Grupo Insurrectos. John Arsenio de los Santos, good morning. Bob Andre Ortinero, good afternoon pala. Everything in sige. Ilalive po kami Bicol Finest. Arin ang ilalive ta igdi tabi. Your team is banning. I harness it. Arin ang ilalive ta digdi. Precaution versus Bicol Finest ba yan Bicol's Finest. Yan. Ini your team is banning. Ma-live ko nan. Bicol, ining Precaution versus Bicol Finest. Alright? So, abangan ta. And syempre, mantang naghahalat kita kang laban na duman sa mga gustong magbali sa TikTok challenge. Pwede po tabi ka muna mag-submitter na kan sa indong mga entries. Yan. Ang babay lihuninda itong SND Rap. Your team is Wala po nindo ang nakapost sa Insurrectos saka sa SND BFF page. Duman nindo mailing ang mechanics kung paano magbali sa TikTok challenge. Alright? Ang gaganaw nindo dyan, 20,000, 10,000, and 5,000 plus consolation prizes na pito po tabing 10 consolation prizes pala and surprise kung anong prizes yan. Alright? So, yan. Yan, kung may mga kahaputan ka mo tungkol sa TikTok challenge, mag-message lang ka mo tabi sa mga nakapost na contact person and numbers. Pwede ka mo mag-PM sa BFF SND page and sa Insurrectos. Alright? So, ano na? Dahil kitang kuhan. Pasubli daw, kasi nagagamit cellphone kaya. Tanganing identify ta. I was made for. Your team is picking. Pick na, no? The night sky tells all. Your team is picking. Team pick. Arindig di ang blue and red. The southern seas are my domain. Barats, paboritong gamiton si Barats, ano?
And digdi sa ibong Barats, tank fighter, Hylus tank, and sa ini, X-Borg fighter. Ayan, Kadita, paki ang sa indang maid si Kadita, and of course ang sa indang marksman si Laila. O digdi sa ibong si Selena, assassin, saka si Ayulus fighter, Kimi marksman maid si Kimi, Esmeralda ang mage tank tinda, support Matilda, alright, assassin Selena. Dahil kung nadadalan si Saber dahil akong nadadalan na kuhan sa mga pamusong hero, Saber, ito, Dayrot, si Sepa. Mga makukusog na kuhan si sarupang fighter, si kuhan. Kulang sa kuhan dahil ninda pigagamit itong mga makukusog na iba. Dayrot, saka si itong assassin, si Saber. Paboritong gamiton si kuan si Ayulus saka si Barats. Kimi, yan. Sa MM dahil pigagamit si masyado si kuan dahil pigagamit masyado si Leslie. Alright, so start na tayo ng game. Yan. Ang Team Blue, ano ang Team Blue? Precaution, alright. Ang vehicle finest mga tugang, iyo po tabian na Red Team. Yan. Precaution. Hilingunta, dalanunta kung anong strategy kan kada grupo an sa indang gigibuhon para manggana sa laban na ini. Yun no, huli. First blood, ayan, na first blood yung MM ng Team Blue. So nakauna ang Red Team. Na first blood dun si si Laila. Dako lang bagay pag naka first blood ka. Pag nakainot ka. So abang-abang kita no kung anong mangyayari no, kung magka-clash na tulusinda sa early game or mapakusog mo na. Ayan, magka-clash na sinda dito sa turtle. Alright. Blue team hero has been slain. 2-0. Red team hero has been slain. 1-2, 1-3. Team hero has been slain. Saya makakainot na makakakuha kang pagong. Ayan, red team. Na-slain nila yung turtle. Shout out sa 54,000 viewers ha. Hello sa inyo lahat. SND ML Championship, a battle to remember. Blue team hero has been slain. 4-1. Medyo malumoy ang MM sa Team Blue.
team turret has been destroyed. Clash naman sila sa baba. Medyo aggressive dito yung red team, ano? Red team hero has Yun, no? been slain. 2-4. Ayun, no? Aggressive masyado yung red team, ano? So, kailangan talaga dito na magkaisa yung team blue. Kailangan sama-sama or support sa kada isa. Bawat isa. Yun. Blue team hero has been slain. Hero has been slain. Blue team hero has been 7-2. slain. Lamang po sa score ang red team. Tapos makukuha pa nila yung turtle. Nako. The more na marami silang nakikill at nakukuha nila yung turtle, mas lalo silang Red lumalakas. team hero has been slain. Blue team turret has been Ayun. destroyed. Killing spree. Killing spree na yung red team, mga kaibigan. Makikita nyo ang strategy ng red team. Talagang sinusuporta nila yung kada teammates nila. O ang inyong ma-observe, kung nasan yung isa, nandun yung dalawa, nandun yung tatlo. Ayun. Ayun, no, nasa clash naman sila, nasa gitna. Isa sa mga malakas at makunat na Blue team hero. tank Blue ay team si turret has been destroyed. Esmeralda. Alright. So mahirap patayin si Esme. Lalo na pag magaling yung Red team has naglalaro. slain the turtle. Blue team turret has Kaya been sa destroyed. matigas na tank mage. Killing spree. 10-4 na po ang score, lamang ang red team. Alright, so medyo nadudumina ng red team ang team blue. Ayan, medyo nababawasan na yung mga tore ng team blue, mga kaibigan. At patuloy na nagpupush ang red team sa labang ito. Blue team turret has been Ayan, at destroyed. patuloy ring lumalakas Esmeralda. Alright. Blue team turret has been destroyed. So, makikita natin na buo ang suporta ng bawat isa sa kanila dito sa red team, mga kaibigan. Kaya naman masyadong malakas. Pag pinagsama-sama ang team, talagang mas lalong lumalakas. Nagde-depensa ngayon ang blue team dito. Kailangan nila magdepensa dito.
Dahil kung hindi, makakapasok ng tuluyan ang red team. Pag nakapasok ang red team, wala. Talo ang team blue dito. Early game, no? Level 8 pa lang yung laban, mga kaibigan. Level 8 pa lang yung hero, mga hero natin, mga may level 10 na, oh. Ibig sabihin, pag level 10 ka na, medyo may mga naipon ka ng items, medyo naka-build ka na ng mas lamang sa kalaban. Alright. Ano kaya ang gagawin ng Team Blue dito para madepensahan ang kanilang base? Yan, sama-sama sila. Red team has slain the Lord. Oy, nakuha. Nakuha na yung Lord. Nakuha na su Lord kang Red Team. Konti na lang mga kaibigan, makakarating na, maaabot na ang base. Makakarating na sa base ng kalaban ng Red Team. Ayan. So, masyadong madali ang laban na to, no? Madali lang para sa Team Red ang laban na ini. Blue team base turret has been destroyed. 11-4 ang scores. Makunat si Isme. Kahit pumapasok ng tore, hindi namamatay, no? Hindi nababawasan yung buhay. Blue team base turret Yun, has no? been Nasa base destroyed. na. Malapit na sa base, mga kaibigan. So, talagang ano na to. Hoy, shout out daw sa Tina Angels yan. Standby, tamo dyan. Alright, pinasok na. Pinasok na ang base. Tapos na ang laban. Alright, may winner na mga kaibigan. Congratulations sa team Victory! Bicol Finest, mga kaibigan. Congratulations and good luck sa next round, Bicol Finest. Dito sa Preclusion, ano na lang kayo? Sumali na lang kayo sa TikTok challenge. Baka may chance kayo manalo doon. Alright, congratulations ha. Congratulations to Bicol Finest. Alright. Taga saan yan? Taga saan? Santa Lucia. Magaraw? Magaraw and? Barangay San Isidro and Barangay Santa Lucia, Magaraw, nag-merge sila, nagkaisa ng grupo. So, malakas. Congratulations to Bicol Finest. Right? So, next game tayo, proceed tayo. Pabangkin pala ni May. Yung MVP, pabangkin mo. Alright. Nico? Nino? Oh, congrats daw from May. And shoutout daw sa 5 angels na nandito. Si Pipay ng tagasan ka nga, Pipay? Pili Kamzur. Alright. And si Hana ng Ginobatan Albay. Si Kia ng Legazpi City. And si May ng Kanaman, Amagaraw. And of course, kay Catherine ng Kamalig, Albay. Alright, so lahat pala dito, mga Catherine. Alright, sino yung pinapa-shoutout mo? Sino? Family Wapalyas ng Magaraw.
Alright, sige. Good afternoon and magandang buhay. Alright, sige. Sabi dito, sabi digdi, shout out po sa mga SG dyan, o sa mga security guard na yaon na nagdadalan. Sabi ni Mark Connor, magandang hapon sa inyong lahat. Good games. Sabi ni Kano Jan. Pa-shoutout man from Magaraw. Sige, sa mga taga Magaraw, magandang hapon sa inyong lahat. Kala ko kasali ka mo, dai man tatao magkawa tournament, Layla, hehehe. Ayun, dapat pang malakasan talaga. Pag sumali kayo sa mga tournament, make it sure na ang inyong mga gamit na hero ay gamay nyo. Di ba? Kasi hindi pwede dito yung nagpa-practice ka lang. Kasi kung magpa-practice ka, dun ka muna sa classic, di ba? So pag tournament, mga kaibigan, tandaan nyo, kailangan gagamitin yung hero, yung inyong mga gamay na. Main hero ang ginagamit sa mga tournament. So, 65,000 viewers. Magandang hapon sa inyong lahat. Belyes Jan Simon na NCG po idol. Alright, sige, good morning. Good afternoon. GG Bicol Finest. Alright. Belyes Jan Simon. Okay, pa-shoutout birthday ni Akuro. Akuro, happy birthday sa'yo, Nivelia Peralta. This coming from Nivelia Peralta. Shoutout daw sa'yo, Akuro. Shout out, Guapo Squad po. Sige, sabi ni Andre Bernardo. Yan, sige. Pa-shout out kay Boss John Simon Belyesa na parakakan. Ay, di ka mukha yan. Di ka mukha yan. Marvin Alcantara Barnuevo, pa-shout out po kay Pablo Job, kaklasiko po yan. O sige, Ilawa si Usakin. Shout out ni Velia Peralta. Trust talk yun. Sige, bala ka mo mag-trust talk ka mo dan. Bahala ka mo sa buhay nindo. Alright, sige mga kaibigan, tuloy-tuloy tayo, proceed tayo sa next game. Ano ba yung susunod na game? Ano tayo? Sino yung nanalo? Sino pala yung nanalo sa ibang grupo? Alin dan? Nanalo kanina Bicol Finest, di ba? So dito sa Group N, ano yung nanalo? Rank down. Alright, congratulations sa rank down. Kayo po ang nanalo sa Group N and waiting kayo sa next round. Alright, and sa Group S, ano yung nanalo? Ongoing. Alright, ongoing yung laro sa Group S. Team Calmado versus No to Fear. Alright, so matatapang to. Ayan, so proceed tayo sa next game mga kaibigan. And doon sa mga nanonood, kung may mga kapatid kayo na mahilig sa TikTok, nanay nyo mahilig sa TikTok, lola nyo na mahilig sa TikTok, lolo nyo na mahilig sa TikTok, ang mga kapatid nyo, mga baby na kapatid nyo na mahilig na sa TikTok, pwede kayo na mag-join dito sa aming TikTok challenge, Pa-TikTok challenge ni SND Sir Noel de Luna, na ongoing po ang aming pag-receive ng inyong mga entries. Kung gusto nyong malaman kung ano yung mga mechanics or kung paano kayo makasali, hanapin nyo lamang ho ang Grupo Insurrectos. Hanapin nyo po doon ang aming post, alright? At doon po ninyo makikita ang mechanics or kung paano kayo makakasali. And maliban ho sa Grupo Insurrectos, nakapost po yan sa SND BFF page. So, doon ho malalaman kung paano makakasali and kung ano yung mechanics dito po sa TikTok challenge ni SND Sir Noel de Luna. At ang maaaring nyong mapanalunan dyan ay 20,000 pesos mga kaibigan. Malaking bagay, malaking pera. Sasayaw ko lang, di ba? Magti-TikTok ka lang. Napakarami ngayon ang nagti-TikTok nang wala namang nakukuhang pera. So ito na yung pagkakataon ninyo para manalo ng 20,000 pesos, 10,000 pesos, and 5,000 pesos. Pero maaari lamang pong sumali dito sa TikTok Challenge tulad ng ML ay ang mga taga 3rd District of Camarines Sur lamang ho. Ibig sabihin, yung sakop ng 3rd District lamang ang maaaring sumali dito po sa TikTok Challenge. Sasayawin ninyo ang SND rap. No age limit ho dito.
Tulad ng aking sinabi, bata, matanda, lola, ate, kuya, buboy, bibe, pwede ho kayong sumali. Basta mag-follow lang ho kayo sa mga requirements na aming hinihingi sa inyo. Alright? Maliwanag po yan. At dito naman sa ML, balik tayo sa ML Dito sa ML, ang susunod na round, dito sa mga mananalo, sa lahat ng mananalo dito, sa round na ito, ay magpuproceed po sa second round. Alright? Hanggang sa 10 na lamang ang matira at sila yung magiging finalist. Doon sa final battle, doon na magkakaroon ng ano bang tawag doon? Yung doon na magkakaalaman kung sino yung mas magagaling. Alright? Best of 3 pag sa championship na yung laruan, mga kaibigan. At tulad ng ating sinasabi dito, make it sure na ang inyong ginagamit na mga hero ay gamay ninyo. Main hero hanggat maaari. Wag ko kayo maggagamit ng mga hero na hindi nyo gamay. Kasi sayang ng time at sayang nung pwede nyo mapanalunan, di ba? Biruin nyo, 100,000 ang maaari nyong mapanalunan kung kayo ang magcha-champion dito. Makapasok lang kayo sa final, ang second prize is 50,000 pesos. So, saan pa kayo? Ayan po ay, syempre, hatid sa inyo ni SND, Sir Noel De Luna, ang congressman ko. Congressman nating lahat. Alright? Dito po sa 3rd District ng Kamzur. Ayan, shoutout tayo sa Lika TikTok. Okay? Pwede isabak na turo si Pilot Gods. Today po, hahanapin natin yan. May mga program, may mga naka-line up na kasing laban. So, yun po ang sinusunod natin dito. Hindi tayo pwedeng lumaktaw dito sa line up, sa mga nakapilang laro. Dahil ito po ay na-organize na, Hintayin na lang kayo kung kayo po ang sasabak na. Right? Kabado ako. Good luck saan? Yan, Lobrado. Kaya lang, backread muna tayo. Happy birthday, Anivelia Peralta. Alright, sige. Good luck, boss. Sin Uson. Team Umay. Alright, good luck. Sige, kabado ako. Happy birthday. Sige. Salika TikTok, sabi ni RG Piloria. Alright. Basta ribayan ang... Hindi man problema. Umigdi ka. Dumigdi ka. Ribayan mo ako, dumigdi ka. Ipailing mo sa kuya na mas matibay ka sako. Dumigdi ka. Tabayadan ta kapag matibay ka. Vicente Flores, Bakalamok. Digdi ka na kay Noel De Luna, sabi ni John Gilbert Regalado. Alright? Pwedeng kantahan mo, boss, si Nivelia Peralta ning happy birthday. Aday ako totoo magkanta. Awit ma yung prize ng dancer. Magsali na kamo, Junel Aldimin. Okay, magbali na kamo. Kantahan mo, boss. Aday ako totoo kan magkanta nga ni. Say Mandoman. Okay, what group na po? Alright, next group ang maglalaro ay ano ba? Group N na tayo, So, ang next na maglalaro at mapapanood dito sa Group Insurrectos ay St. James versus Puyat Gaming Club. Ayan na po ang susunod, Yan ang next. So, pahiram ng monitor mo, baby girl. Sample man. Pa-shoutout po kay Sabuk Titi. Alright? Para happy birthday man lang sana. Happy birthday to you! Sige na. Ayun na. Okay na. Okay na, Pigpipirit kaya ako magkanta kay happy birthday. Happy birthday to you! Okay na to. Good luck sa Aksigan. Sample man lang, boss, para sa saro. Okay na, nabudol mo ako duman, Andreuso na. Pa-shoutout po, Team SND Magaraw. Sa Team SND Magaraw, shoutout, good afternoon sa inyo. Alright? Pa-shoutout po kay Sabuko Tetimo from Dubai, Salba.
Shoutout po. Sige. May dengue na ang lamok na sinasabi mo. Alright? Okay, sige. Yan, goods boss. Maurag baga boses mo. Saro pa daw. O, day nakaanta. Budol na iyan. Vicente Flores, pa-shoutout po. O sige, magandang hapon sa'yo, Vicente Flores. Yan ito. Okay, sige. Sige. Tuloy-tuloy na tayo. Proceed na tayo sa laro. Asan na yung ano natin, monitor? Para ma-identify natin. So, 70,000 viewers. Shout out sa inyo lahat. At maraming salamat sa antabay. Pa-shoutout kay John Villano. Hingi daw baby. Baby. Alright. Hindi man hinihingi yung baby. So, bilin mo. Wala na nga yung libre. Ano ka ba? Pa-shoutout po from Pili. Romel Dominguez, good afternoon sa iyo at sa iyong mga kasamahan dyan sa Pili Gamzur. Pahiling, boss, yung mga kaibahan mo dyan. Ay, day ka. Kung gusto mo, mag-igdi ka. Ano? Kung gusto mo, mag-igdi ka. Tanganing mailing mo. Kuya, ini kuya scrappy is... Ano? Ang scrappy po ini. Kuya gaming. Your team is banning. I harness it. Same team. Alright, Your so... team is banning. Alright. Ay na ito. Kay Banan Reveal po. Sa inyan, boss. Madyan ako. Marin na igde. Richard Padillo. Marin na igde. Igde lang kami. Hanapan na sana kami. Sa likod kami kang tower. Sa baba, nasa baba kami kang tower. Tapos nasa likod kang nakulang building na color orange. Hanapan na sana igde sa naga. OTW boss. Mari na igde. Talagang tulos. Pairinutan. Si Inot na makaabot igde may premyo. Mari na. Pairinutan. May premyo. May premyo tabi ka mo. Juan Andre Uson pag nag-igdi ka mo. Si Inot na makaabot, iyo ang makakaguno kan premyo. Alright? Pa-shoutout kay Bilano, okay? Hingi daw, okay? Pahingi, boss, yan mga kaibahan mo dyan. Di man pigahagad nga ni. Ni, kamo man na. Di man pwedeng hagadon yan. Okay, pa-shoutout. Okay? Nasa info ka mo, tamag-irinuman kita. Basta kaya mong bakalon ng inumon, may natatada eh. Kaya mong bakalon ng inumon, may di mag-igdi ka, painumon mo kami tabi. Pahiling mo ang premyo. Ay di, surprise! Surpresa yan. Di mo pwedeng ipahiling ang premyo. Surpresa yan. Pinaghihirapan yan. Pigbabalo ka mo na iyan bago mahiling. Alright, so, ini na, mga tugang, ang laban ko niyan. And sa ibong na team, alat mo na be? Anong naglalaban mo na? St. James, tapos Puyat Gaming. Sa indig ang St. James. Okay, St. James ining Lilia. Ining Lilia, Mage. Ining St. James na. Ining Baler, St. James. May Baler. Your team is picking. Okay, St. James yung may Baler. Tapos Roger, fighter, marksman. And Yusong, ang fighter ninda. Uy, nailing ko na si Yusong Yusong fighter. Tapos tigdi sa ibong sa Team Puyat, si Lilia, mage. Tsakaan sa indang marksman, si Beatrix. At sa indang fighter, si Minsitar. Okay, Minsitar. Ang digdi naman sa ibong sa St. James, marksman, Moskov. Digdi sa ibong, sa indang mage si Harley. Aram mo, magabatin ng mage sinda. Si Harley, pag tatao magkawat kay Harley, mage, kung matibay ka maggamit kay Harley, malupit ni si Harley. Ay di, pinalitan, di siya nagkuha na. Dragonborn is back. Isa yung ginamit, si Amon, assassin. Sige. Tapos Hylos ang tank ninda.
Igdi man sa ibong ang marksman nila si Maskob, saka ang assassin nila si Selena. Alright. Mage, fighter, duwang fighter, marksman, Maskob. Pinalitan, Beleric na sana ang tag tinda. Okay? Hylos ang tag sa ibong. Alright. Magayon na laban ini. Magayon. Magayon na laban ini. Beatrix ang kuhan. Ayan, kompleto. May assassin, may MM, may mage, and fighter, and of course may tank. Ayan. Kompleto ang kompletos Ricados, mga tugang. St. James, Baler, ay na ito. Tamarkanta, nga rin di kita nasasala. St. James ang Baler, alright? Ano ini? Alat. O yan na, start na. Let's battle begin. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! O, ang Team Blue Tabi, iniso Team Puyat, yo. Team Puyat. Puyat Gaming Club ang blue, yo. Tapos red ang St. James. Alright. So, ilingon ta kung anong estratehiyaan sa indang gigibuhon igdi ano. Nga ring gumana sa laban na ini. Tandaan nindo saro lang na laban. Pag napierdi ka mo, mayo na ka munin tsansa. Kaya dapat galingan ninyo. Kailangan yung galingan. Alright? Ano nagpo-post? Post da baga? Pupusto ko na ang laban. Three minutes post tayo ha. After 3 minutes, ano na ulit? Continuous. Ha? Alright, sige. Game post tayo ha. So, ayan, dakulo na pa. Hindi ko naman hindi mababasa. Ay, no fear, yung ano, yung panalo kanina sa group S. Alright, no to fear. Congratulations, no? Isa ka sa mga winner at isa ka sa mga sakalam. Alright? Habang naghihintay tayo kasi naka-post game tayo, so shoutout pa rin tayo. Peter B-Boy, Alan Sergio. Sabi ni Alan Sergio. Francis Anton Rigodon, awit atang may klase, madali na kami. Ay, paano yan? Wala tayong magagawa. Magano ka muna, cutting glass ka, yan ang pinakamaray. Diba? Cutting glass, para suminsan man sana yan. O, cutting glass ka. Pirang subject, ang day mo, anong subject ang day mo malalaugan? Importante, mo, mas importante nga sa panahon na ini, importante ang kwarta kaysa sa pag-eskwela. Diba? Kasi yung klase, nandyan lang yan. Pwede mo pagbalikan. Yeah? Alright? So, mag-cutting class ka muna. Yan ang pinakamaray. O, sige, proceed na tayo. Continuous tayo sa laro, Back to the ML game. Alright, so... sige. Back to the ML game. Blue team hero has been slain.
slain. Ayan, lamang yung, nakakalamang na yung red team dito ha. Nakakadalawa na. Red team hero has been slain. Ayun, 1-2. Nakabawi ang blue team dito ha. Alam mo si Red team hero has been slain. patay si Yusong. Blue team hero has been slain. Ayun, patay si Amon doon. Blue team hero has been slain. Ayun. 4-2 mga kaibigan ha. 4-2 ang score. Ayan. Palakasan at pagalingan ng strategy. Slain the turtle. Nakuha ng red team yung pagong. Yan nagkakaroon ng clash. Blue team hero Dito has sa gitna. been slain. Ayun. Yari. Ayun, double kill. Blue team hero has been Triple slain. kill. Nako, malakas. Si Beatrix ba to? Hindi. Si Lilia. Lilia, di ba? Isang magaling na mage to, di ba? Si Lilia. Isang magaling na mage, mga kaibigan. Naka-triple kill siya dun, ha? Early game, malakas talaga siya. 5-6 ang score. In favor of a red team, mga kaibigan. Blue team hero has been slain. Red team hero has been Close slain. fight. Blue team hero has been slain. 8-7 ang score. Monster kill na si Lilia. Nako. Tandaan nyo ha, habang nakakarami ng kill ang isang hero, mas lalo itong lumalakas. Kaya kung hindi nyo to mapiprevent, nako, patuloy lang kayong papatayin ni Lilia. Alright, so ayan. Papunta sila kay Yusong. Nako, Yusong, lumipad ka na. Di ba si Yusong nagta-transform to into dragon, right? So, medyo malakas din to pag nakakabin. Isa po siyang fighter. Ayan, ito na. Medyo close fight po ang laban kasi pareho po yung score nila, 8-8, ano? Tie po sila sa 8. Red team hero has been slain. All 9. Team hero has been slain. Ay, close fight talaga, no? Nako. Blue team hero has Na-trap si Lilia. Patay ka. Yun. 11-9 ang score, mga kaibigan, pabor sa red team. Ayan. Alam mo, mas advantage talaga pag marami kayo. Walang panalo kahit malakas yung hero mo. Pag pinagtulungan ka ng tatlo, wala. Patay ka. So habang may pagkakataon kapag tumakbo ka. Ayun o, si Lilia o. Lilia, at yan, nako. Patay ka. Aggressive sana si Lilia, kaso wala walang tumutulong sa kanya. So kailangan na may magtulong sa iyo, Lilia, para manalo kayo sa class. Ayun, oh. Nabol ni Roger, oh. Pumasok sa tore. Alright, so yan na. 13-9. Pabor po ang score sa red team.
Ayun na, nagkasalubong na sila. Dito magkakaroon ng clash dito, sigurado. Alright. So walang tumutulong talaga sa blue team. Yan, tulungan dapat. Yun. Red team hero has been slain. Red team hero has been slain. Blue team hero has been slain. 16-11 mga kaibigan. Medyo lamang sa class dun yung yung red team, no? Malakas sana si Lilia, walang support. Walang support. Kailangan ng suporta ni Lilia. Team Blue, suportahan nyo si Lilia para malakas kayo. Blue team turret has been destroyed. Yun na, oh. Alam mo, ito yung pagkakataon sana para sumugod or pumatay ng Team Blue kasi watak-watak yung red team. 'Di ba? So, 'yun. Pinupuntahan nila si Yuzong. So may Roger sa likod. So naghihintay lang. Nandiyan na yung red team. Mukha magkakaroon ng clash dito sa taas na to. Ayun. Sino kaya ang mananaig sa laban na to sa clash na ito? Ayun, ito na. Patay. Talagang lamang ang red team mga kaibigan. Red team ang sakalam. Pagdating ho naman sa clash. Alright, 21-12. Naubos yung blue team dun. 21-12 ang score natin mga kaibigan. Sakalam ang red team. Nakuha pa nila yung Lord. Nakuha nila si Lord. Yan. Pag ganito yung sitwasyon, kailangan siguro dito kumanta ang blue team ng Lord Patawad. Ayan. Okay. So ayun na naman, nagkakaroon na naman ng clash dito. Magkakaroon na naman ng clash dito. Ayan. Medyo ayun, no? Medyo tabla lang sa laban na yun, sa clash na yun, no? 24-13 mga kaibigan ang score. Lamang pa rin ang red team. Blue team hero has been slain. Malakas si Moskov, no? Kaya lang, ayan na mga kaibigan. Nandyan na si Lord sa base ng blue team. Mukhang may mananalo na dito. Buti na lang, napigilan. Alright? Wala na yung Lord. Blue team turret has been destroyed. Alagad mga tugang, madali na. Madali na sa base ang red team. Madali na nindang laog ang base kan blue team, sa laban na ini. Medyo lamang, lamang po tabi digdian red team. Kung sa indong nahihiling, medyo mga makukusog kayo mga makukusog ang hero ninda. So talagang ginagamit nila na pangdomina sa kalaban. Right? Makusog ang hero, panuki item, nakabuild na, nakainot na. Pero digdi sa Team Blue, pinagpipirit ninda na makadepensa. Matibay ko tanan ning kon Lilia. Kundi talagang nainot na mas dominanting marhay ining red team, right? So sulamenting gigibuhon mo ng kan Team Blue magdepensa, depensahan an sa inang base ta medyo wasak na ang mga tore. Mantang kumpleto pa ang tore kan red team. O yan na. Saraba ang Team Blue para magdepensa. Alright? Kaya yan, di ka mo arang pag-asa. Malay nindo, epic comeback, no?
Pero pag arugan ng sitwasyon, medyo difícil na. Medyo difícilan si Dayde. Lalo ta kulang pa sindang maray sa sa item. Red team has slain the Lord. Nakuha pa kan red team si Lord. Ayun na gayon ini ang katapusan kan team blue. Magagabat. Mga matatagas talaga, no? O yan na. Nadumina na. O, ito na. Mukhang may mananalo na. Ayun. May panalo na sa laban na ini, mga tugang tabi. Nakuha na kang red team ang kawat na ini, mga tugang. Gana po tabi ang St. James. Alright? St. James po tabi ang nanggana sa kawat na ini, sa round na ini, ha? So, congratulations sa St. James. Tabi, kamo ang ma-proceed sa next round. And sa Puyat Gaming Club, better luck next time, mga parigoy. Pero pwede pa kong makali. Sa TikTok challenge nga lang. Alright? Nga burbarayli ka mo kang TikTok challenge. SND. Rap. SND. Noel de Luna. Alright, ang background music muna tayo, ha. Ini ang babaylihon ninda. Iyon ang babaylihon ninda, Challenge nga lang. Noel de Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan. Dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel de Luna, nakakatanga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND Noel de Luna, nakakatabang sa banwaan. Mga tugang, back to tayo. May na-default. Sino yung na-default? Group D. Ayan. May na-default po databi sa Group D. Pasensya natin na-default ka mo. Wala nang second chance. Sini, Kung sa love life, igwan yung second chance. Digdi sa ML, mayo na. Pero para sa kuya, everyone's deserve second chances. Alagad, ini po tabi tournament. Tournament ini, mayo na digdi ki suro second chance. Everyone's deserve second chances. But, pag karawat, dahil nang suro second chance yan. Sa Group D, ang na-default po na tabi, ining time for change. Tano, anong rason? Dahil naka-online, o habo. So, automatic mga tugang, ang nanggana, ang ka-bracket tinda, iyo ang Dark Triad. So, congratulations sa Dark Triad, dahil kamong kapagal-pagal, nanggana ka mo. Congratulations sa Indo, ma-proceed ka mo sa next round. Umayo ka mong ka-dipisilan, kahirap-hirap, guminana ka mo. So, ano pa? Ang nanggana kanina St. James, and sa Group D, sa Group S, sino yung nanalo? Wala pa, ongoing. Alright? So, proceed tayo dito. Shoutout natin si Jaco Lucena. Sunod na kamo Francis Bernuevo. Ayan. JP Buen Consejo. Okay, good morning. Good afternoon sa imo tabi, sir. JP Buen Consejo. Anong team? Alright. Arnel Bellaraza. Alright. May Battle O. Okay, Lourdes Villaraza de Los Santos. Looking for baby po ba si Krisha Alexka, asking for a friend lang po. Day ka mukha mga urilusyon na yan. Day ka mo magpara urilusyon ta busy magtrabaho ini.
Bonus round, Jico Lucena. Pero kung gusto mo mang-ilusyon, traditional kwan kita, lugod system. Ang pang-ilusyon sa traditional system, magduman sa harong. Kung gusto mo mang-ilusyon, mag-passer ka. Yeah? Kung agihon mo sa mga churchat or turtex, maluya yan. Maluya. Mamayan ki kwan, wa effect yan. Yeah? Kung gusto mo, pasyaran mo. Hindi kami sa baba kan tower, sa likod. Sa likod kan building na color orange. Ay, di ka magtaram. Basta orange na building sa likod and sa baba kang tower. Yeah? Okay, pa-accept daw po siya sa FB. Alright? Dahil, maluya da pa, no? Sabi ni Christia Alexa, pag nang-ilusyon da sa FB through Messenger, medyo maluya da yan. Kung gusto mo da tabi, mag-ilusyon ka, personal. Ha? Yan ang sabi, ha? Nasugo man lang ako tabi, sir, ha? Pasensya na. Hindi po ako yon, friend ko po. Pero kung gusto nyo, okay lang din. Okay? Anong team ka mo? Kulang pa practice. Okay? Kung gusto mo, mag-igdi ka. Ikaw man, JP Buin Consejo. Kung gusto mo mag-igdi ka, ribayan mo ako. Kumbaga, maabo pa ako kaiyan, maingaluan ng ngalang-ngala ako. O marin na igdi, tawanan ta ka ki TF kung pandiurag ka mag-host. Yeah? Okay, kabahan ka na, court. Pogi ko, okay, si Fred, alright? Pa-shoutout man po kay Junjun. O Junjun! Maray na hapon sa imo, Junjun, tabi. Ano, pigigibo mo? Magtaga-practice man tabi, sabi ni John Angelo Cristo. Looking for, okay. Pa-shoutout man kay Albert si Jenno, alright? Si Dinyo, alright? Maban sana Johead. Okay, next game na tayo. Proceed na tayo sa next game. Maghanap na po kamo ambulance baka may mantay si court. Shoutout po sa Team Amigos. Sabi ni Panty Borromeo Jomar, shoutout sa Team Amigos. Alright, dahil po kita marinuman. Alright, sige. O, sige po. Sige. Ano, mayo pa. Anong next game natin? Anong next game natin? Group? Sa Group S, ongoing yung ano ba? Master of Distraction, ongoing po. Tapos MO2 Crazy. Alright? Yan po ang ongoing na kawat. Ang next game natin na live dito sa Grupo Insurrectos, Mayo pa. O sige, standby mga kaibigan. And for the meantime, tayo po ay magbe-break muna. At abangan ninyo ang next game. Ano? And doon sa mga manliligaw, ang sabi ng mga babae, kung gusto ninyong manligaw, pumunta kayo. Huwag yung dinadaan nyo sa text or sa messenger o maghingi ng FB. Dahil ang mga ganyang klaseng lalaki daw ay hindi yan tunay na lalaki. Bahala ka mo! Sige. Next game tayo. Standby. And magbe-break muna tayo. Magbabalik po ang ML Tournament 2022. SND ML Tournament. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Sa
mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para naman po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, naging magkaklase kami kang high school. Kang elementary, nailing-iling ko naman po siya sa saod, nagbabagage kung ano-anong mga mapagkukuanan ng kabuhayan. Siya po ang samuyang naging salutatorian po siya kang panahon. Siya man po ang panlaban-laban sa mga contest, sa gabos sa mga batch activities. Siya po ang samuyang sponsor, tinatabangan niya ang ibang mga kasi na kung may mga sa mga problema, dahil man siya nagduduwa-duwa na magtao, na magtabang. Bali na stroke po siya, mild stroke lang na po. Pagkauli mo po digdi, lockdown muna po kami. Pagkataas po, pagluwas mi sa igdi, dumana po kami kay Noel De Luna. Ito po kay Sir Noel De Luna po sa pagtapo sa muyang wheelchair sa papa ko na nakatabang po sa muyang maray. Ansa ko yung kuyan, agam nagkaya lang kaya sa bulon. Ngunyan, maman kaming nahanapan ng kuyan, kundi siya lang. Naghagad man kami ng tabang sa iya. Tinawan man sa mahal ng Diyos, tinawan niya man. Di pati nagparapahaloy, tinautolos. Sa inyo po, Congressman Noel De Luna, salamat po sa mga tinawa mo po tabang sa mo. Dako lang maray ang sa imong naitabang sa mo. Out taman lugod, kadakol ka pang matabangan pa. Nagpapasalamat po ako kay Sir Noel De Luna na tinawanan po ako ng sarong motor na grabe ang sakit sa muya. Arayo kang biyahe sa muya. Salamat Sir Noel De Luna. Salamat po. Kasi motor po pala, kasi pag-apod niya sa kuya, ugmaan po. Wala po tabang sa trabaho po. Pag service ko po pa siya sa trabaho at saka po pag-uli. Dahil na po na agastosan ng sweldo sa pamasahe. Salamat pong maray sa tabang po na naitaw mo sa kuya. Lala po ang motor na pan-service po. Salamat po. Baka mapatakodan ko po ng sidecar. Dako lang po ng tabang sa kuya na itinaw ni SND Sir Noel De Luna. Dako lang ang gupong pasalamat na ako po tinuunan ka ining motorsiklo na bigla man po ngani ko ta dahil ko po aram talag-arado po ko dyan sa kuyang tanumaning mani. Sabi sa kuya, maray na aga ngaya si sabi ko manyako mamaray na aga man po. Ika po ngaya si Vicente Blancy pagkasabi niya. Kaya po ma'am, ako po niya ko. Garo po dahil ko maintindihan sa sarili ko, tanaugmahon po ako kan mabaritaan kang araw po kaya na kay Congressman Noel De Luna. Dumasama ko po kung papa Kimo sa Ligaspi. Yaon po ini si Nomini Arnel Clarinal. Hinapot niya ako kung ano ang sakuyang tuyo. Irinanin niya ako po kay SMD. Pagkaaga sabi niya sa ko magbalik ako. Pagkaaga po yaon po tulos ang tabang ni SMD. Apira pagkayan, pagkagadan kan si Aki kung December 1, sa paagi po kan ni SMD Noel De Luna, nagpadara po siya ng tabang para mapalubong ko po siya sa kuyang Aki ko. Ngunya naman January 13, nagada naman si Makoapo ko. Siya po ang nagtabang po sa Samoya hanggang na ipalubong namin po itong si Ama hanggang si Makoapo ko. Yaon po siya sa pagtabang sa Samoya. Alright, back to SND ML Championship tayo. A battle to remember, right? Siyempre, ako pa rin ang inyong lingkod, ang naitatao mag-host. Si Flapper, siya po, tabi ini. Kasabay ang mga magagayon na daraga na dakol ang nagkaka-interest. Alagad, ang sabi kan mga daraga na kaibanan ko igdi,
Kung mangi-ilusyon da ka mo, bako sa online. Tayan da tabi, bako, nagpapahiling sa naman ka mo, na bako ka mo tunay na lalaki. Sabi yan inda, bako ko yan sabi ha, pigturuan lang ako. Magigdi da ka mo. O sige, para sa untang unaan ng mga kwandigdi, mga pasyaw. Negative or positive, babasahon mi tabi iyan. Mayo kaming pinipili igdi, ha? Gabos mi yan, piga entertain. Ayo? Maski magmuda ka mo, fight! Looking for kaduo hanggang dulo, sabi ni Erwin Orlin Kapal. Sige, naghanap dahil siya kay kaduo hanggang dulo. May forever po sa ML Kaniguan. Pa-shoutout po kay Maria Katis Singit ko from India. Alright? Ano na next na makawat, boss? Sabi ni Vicente Flores. Taon-taon. Ang next na makawat, uni na ang next na makawat, tabi. Abangan nindo. Ninetail Esports. Alright? And versus bonus round. Team Blue ang bonus round and Team Red ang Ninetail Esports. Live na nga ni pala. Live na? Ano taday ko aram? Kuya, dito red. Paano ko nga ni maraman? Wala man akong monitor. Dapat automatic na. Uy! Di, tano taday nindo aramang pasunod-sunod. Ayun! Aram nindo ang pasunod. O ano na ini-edit na mga hero? Ayun na ang red team. Alright, so ayun na. Nagpup na palang sukawat. Data easy. So ayan mga kaibigan ha. Alamin natin yung strategy na gagawin nila dito. May nakita na naman akong Yusong dito sa red team ha. Esme, yan. Paborito ko to si Esme eh. Maliban sa sexy, matigas pa. Di ba? Sexy baga si Esme. Oh, first blood. Naka first blood yung red team mga kaibigan. At kukuha nila yung turtle. Ayan na si Esme. Mukhang aagawin ni Esme. Turtle. Ayun. Nakuha ng Team Blue ang Red Team Hero has been slain. Hero has been slain. Ayun. Red Team Hero has been slain. Song, pasok. Ayan. Buti na lang nakapasok si Yuzong sa kung patay siya. 3-2 po ang score natin lamang sa Team Blue. Mukhang nagkakaroon ng clash dito. Yan. Red Team Patay. Hero has been slain. Sino yung patay? Si Kupra. Super. Ang score po natin pabor sa Team Blue. Right? Ayan. Kailangan lang dito teamwork ha. Teamwork at para palakasan, paramihan ng item. Paunahan na makill. Ayun ang pinaka-importante dito sa lahat. And of course, strategy. Kung paano nyo idudumina ang kalaban. Diba?
nag-iisa ka dyan, Lilia. Mukhang mamamatay ka dyan. Ay, oh. Grinupuhan. Hinabol. Buti na lang nakatakbo. Red team hero has been slain. Nagkakaroon no ng clash dito sa may pagong. Blue team hero has been slain. Red team hero has been 6-3 na po ang score amang sa Team Blue. Makukuha pa nila ang pagong. Yun, nakuha yung pagong. Malaking bagay yung pagong eh, no? And syempre dapat maka-buff. Sino yung Harriet yun? Alright, so killing spree na yung Team Blue, mga kaibigan. May Lancelot pala yung Team Blue, no? Nako. Assassin, isa sa mga magagaling na assassin, Lancelot, mga kaibigan. Red team turret has been destroyed. Magaling. Mukhang lumalamang ang Team Blue dito. 10-3, mga kaibigan, ang score. Paboro sa Team Blue. Magaling masyado tong si Lancelot. Isa sa mga hate kong kalaban, Lancelot. Hindi ako marunong mag-Lancelot eh. Pero magaling na assassin ko eh, si Lancelot. Ayan, patuloy po na ang red. Ayan, nasa moment ang Blue, mga kaibigan, sa laro ito. Ayan, naman patay ko. Bra. Ayan, patay. Magaling to si Lilia. Yun, winawasak ang Torre. Yan, patay ang Torre. Red team hero has been slain. Medyo mga kaibigan ang torre ng Red Team at malapit na ho na makapasok sa base ng Red Team ang Blue Team. Ayan. Score natin 12-3. Pabor ho sa Team Blue. Blue team has slain the turtle. Nakuha na naman yung turtle. Naku po. Ito na, clash. Lamang ang Team Blue sa clash. Red team turret has been destroyed. Double kill. Naka-double kill si Esme. Magaling talaga si Esme, no? Maliban sa sexy at maganda si Esme, magaling pa. Killing spree na sila. 15-3 ang score, mga kaibigan, at mukhang nakikita ko na. Naaamoy ko na. Malapit na sa base ang Team Blue, sa base ng Red Team. Ayan ha. Early game to, mga kaibigan ha. Medyo minamadali ng Team Blue ang larong ito, mga kaibigan, ang laban na to. Mukhang magkakaroon agad ng resulta ang larong ito, mga kaibigan. So, ano kaya ang gagawin ng Red Team dito para madepensahan ang kanilang base? Malakas malakas yung Team Blue. Wala silang ibang gagawin kundi ang magdepensa dito sa Red Team, ha? Blue team hero has been slain. So talagang malakas no? Malakas talaga yung Team Blue. Nakapasok na. Ayun no, Maniac! Red team base turret has been destroyed. Shut down. Naka-Maniac sana, no?
Isa na lang, Savage na. Pero nakapasok na sila sa base. Mukhang may mananalo na sa larong ito. Ayan mga kaibigan. Malapit na. Nasa base na ang blue team. Ayan. Ops! Patay! Nasa base na eh. Wala na. Ilang hakbang na lang makukuha na nila yung panalo dito. Ayan. Unstoppable pa. Sino ba yun? Si Claude ba yun? Si Claude. Talagang magaling din ang Claude na to mga kaibigan. So, talagang hindi mapipigilan ng lakas kapag ganito na. Nakuha nila yung patama-tama eh. Mayroon silang tinatawag na teamwork. Nakabuo sila ng item ng mas maaga. Ay masyadong nakuha nila ang laban na ito. Nadominan nila ang kalaban. So, sulaminting gigibuhon digdig ang red team mag-depensa. Depensa muna. Maibabalik nga kaya or magkakaroon kaya ng epic comeback dito? O tuluyan nang mapasok ng blue team ang base ng red team. Yan ang ating aabangan dito. Mukhang mahihirapan na nga talaga ang red team dito. Kasi patuloy na dinodumina ng blue team ang kalaban. Ayun no. Tapos na. Tapos na. Tapos na mga kaibigan ang laro na ito. Ayan na, may Lord pa. Wala na, tapos na. Goodbye. Congratulations, Team Lo. Bonus round. Ang nanggana. Okay. Victory! Alright. Congratulations sa bonus round. Kayo po ang magpuproceed sa next round. Ayan, hintayin nyo lang ang aming mga angels sa pag-contact sa inyo kung kailan yung next round nyo, no? So, yun na. Congratulations sa bonus round, right? Sila po yung nanalo sa kontra sa Ninetale Esports. Alright. E-Sports. Ayan, E-Sports pala to. So, sa Group D, ongoing ba yung laro? Group D, ongoing ba yung laro? Group S and Group D, ongoing ba yung laro? So, ayan. Shout out sa 85,000 viewers natin ha. Hello sa inyo lahat. Sige. Shout out naman tayo. Sino susunod? Okay? Maghanda na po kamo. Okay? Dai pa po kita mairinuman. Saka na. Araw mo ang pag-inom. Yaon sana. Anytime pwede mag-inom. Kamusta amigos gaming? Alright? Amigos lang sa kalam. Tama. Sa personal, magdara ng gitara. Yan. So mga traditional na pag-ilusyon, kibayi, ang dapat ang gibuhon. Darahan mo kay gitara, kantahan mo, mangharana ka, yan ang mga pandiurag na style nin pang-ilusyon. Panitik na daog, mabawi po kami. Mabawi pa kami. Magbawi ka mo sa next episode ng SND ML tournament. Yan. Pa-shoutout idol from OTBC team. Mabali kami TikTok. Paano maaraman kung isay ng gana dyan sa TikTok? Okay, maaraman nindo yan. Tayo post iyan sa Grupo Insurrectos page and sa SND BFF page. Ang pagbali, anapon nindo ang mechanics duman sa mga post na yaon sa SND BFF and sa Insurrectos. Duman nindo mailing. Paano ilusunan kung daiman nga ni nagpapabisto? O paano mabibisto kung dai ka man nagpapahiling? Simple masana.
Paano nga ya? Ang hapot niya, paano man nga ilusyonan kung dahil man nga ni nagpapabisto? Paano mo mabibistuhan kung dahil mo dudumanon? Yung masana yan, di ba? Ibalik ko sa imong hapot. Paano mo mabibistuhan kung dahil mo tutuyuhon? Simple man sana yan, tabi. Nice, okay? Joy Boy, nagbalik na. Alright, shout out. Isay na po ng Garana. Tao-tao, i-anunsyer tayo yan sa mga ng Garana. Tiga anggot nindo ay. Okay, dahil man kita anggot. Kuan sa nakita, good vibes. Shout out sa Lancelot user, Guping. Alright, magaling yung Lancelot nila. Actually, magaling. So, panis, sabi dito. Pa-shout out, sabi digde. Panalo nasa Joy Boy. May taga-Kamaligan dyan? Igwa. Shout out. Igwang taga-Kamaligan igde. Shout out sa mga taga-Kalabanga dyan. Alright, item check. Hain si Lilia. Tayo na kan uro item check na yan. Hain si Lilia. Yung mananggadura man si Lilia duman. Tapos na baga sukawat. Okay, Valentina. Oo nga, si Valentina yon. Nagbago gayod. Okay. Dahil kaya ako pig-inform ganing duwa kung nasa hampangan. Wala man pala duman si Lilia. Valentina man ang dito. Pwede mag-sorry. Sorry na. Di ba? Bakalan si niping yan. Okay? Matik pa ganyan, talo, okay? Tangi na garuman sa na practice. Ining elimination round, i-consider na ini na gariman sa na practice game ini. Ang pinali kayo ni, yun ang barakbakan. Pa-shoutout po sa team Ratbu. Okay, Burat. Sige. Aram mo, ang burat sa ibang lugar, iba man. Ibang gustong sabihin kaya. Taga nice one baby lang ko. Okay, congrats sa long ang bonus round. Shout out kay Crystal. Crystal, shout out da sa imo, sabi ni Justin Salvador Buigis. Shout out sa mga taga Del Rosario Solid Lenny. Ayan, pa-shout out kay Batang Ugok. Mga nagbubuhat sa ko. Shout out sa mga nagbubuhat da sa iya, sabi ni Sigfrid. Nagsali si Francis, mayo man ako nadadalan, Andre naka-reload. Pa-shoutout, magkaswertihon kami. Amigos Gaming, musta ka mo? Anong gel po gamit mo, sir? Pati gel ko na rin para mo. Bako ini gel, no ka ba? Aram mo, ang gel, suka ito pa yun na panahon. Ang ginagamit ko, pamada, bakong gel. Pamada po, tabi ini. Apo ta si papa mo, REC kayan ang pamada. Congrats! Iyon na, kasubago. I-notify. Ore, sige. Wala man ganing Lilia. Kuyan ito, Valentina ito. Pa-shoutout. Madalion kaya natapos. Okay, buhati daw ako. Boss, ano brand kang... okay, RJ. Ikama na. Dark Side Aces, congrats. Saro-saroon tang mga nanggarana. Ang mga nanggarana po tabi, inina. Yan mga nanggarana, first round mga amigo, unian nanggana. Sa Group S, Dark Side Aces. Number 2 or second winner, Team Very Ord. Third, Tag Team Gamers. Ayan. Pang-apat, Semper Fidelis, alright. So, ang panglima, Bangyan. Pang-anom, PTL Pagtalulag. Ayan. Pang-pito, New Verse ang nanggana. Pang-walo, No to Fear. And ang pang-siyam, MO2 Crazy. Ayan. Sige. Ano pa? Digdi naman sa group N, ang nanggana po tabi kanina, PDS Solid. Number 2, DJ Pro eSports. Ano pa? Mandatory Fan, Big Brown, Blazing Chimera, DNB Boys, Cuatro Cantos, Rank Down, St. James,
Asin ini po tabi na panghuri bonus round ang nanggana sa Group N. Alright? And ang Group D, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Sa Group D po tabi ang nanggana si Phantoms, Trident or Trident, Uncrowd, Emperors, Big Ace, Adi Team, Anti-Danvert, tapos ang pito, Aesthetics for Lenny. Ayan. Santo Tomas First, Bicol Finest, Dark Triad, and Ninja Bros. Ayan po tabi ang nanggarana ha. Nabanggit na dangog din do. So igwa pa po kita ni Anom na parakawat. Anom o pito? O Anom. So konti na lang ho. Matatapos na ang first round. Walo pang teams ang makarawat. And after siguro kay ning kawat, sa agad naman ang second round of elimination. So yan mga kaibigan ha. Abangan nindo, antabayan nindo. Anong masunod na kawat? Sisay na? So, anong group yan? Group D. Dapat masubli ta ang kwanta. Ma-identify ta ang hero. Tama dito ito na-identify ang hero. Group S, ano yung maglalaro? No point. Asing digdi. Ay, digdi. Okay. Sige daw. And anong color? Team blue, team red? Okay, good luck. Okay, man na mainom. Ano po ba? Okay, pa-shoutout po kay Tado Di Bano Boy. Alright, so sige na. On na ang next game, mga tugang. Next game, Guap, Team Blue. Group S da Guap. Group S, mga tugang ang makawat. Team Guap versus Low Points eSports. Alright. eSports. Yan. eSports. Ayan. Mga tugang. Tabi. Guap versus Low Points eSports. Team Red ang eSports. Team Blue and Guap. Ayan. Yan na po ang abangan ta. I harness it. Daddy pa isa po. Sige. Ha? Your team is banning. Your team is banning. Happy birthday po sa inyo. John Gilbert Regalado, happy birthday. Your team is picking. Tide wait for no man nor girl. Kami po nangangapudan. Sumakadunar sa muya ke cellphone. Na pang monitor, darahan kami digding cellphone. Tada kay monitor. Nangangapudan kami. Nadarahan kami digdi kadakol na battery. Tarulubat na tabi ang cellphone. Kami tabi nangangapudan. Paano may ma-identify ang mga hero kung dahil kaming cellphone digdi na monitor. Arin digdi. Sa group D, ang nagkakawat po na tabi Ninja Bros. Ay ang nanggana. Okay, Ninja Bros ang nanggana sa group D. Sa group S, ano nanggana? Everything engulfed in flames. My mission Your team to is protect picking. lives. Ano na kita? Ano na ang kwento? Charambaon ta na sa nene.
Dahil na mag-live solo, ba't itong kwan lang pwedeng gamiton? Rocks need no protection. Your team from the is rain. banning. Your team is banning. Diretso kita. I see lots of Your team prey. is picking. A punch for a punch. Your team is picking. Hold on! Still has a few sticks to show! Come on, Dexter. Your team is picking. Kill all at once. Alright, so yun na. Ano yun eh? Si Rizay na ini. Ano yung digdi? Ayan, ang nadadalan po tabi nindo na malaban ngunyan, Team Guap, saka Low Points, E-Sports. E-Sports, yan. Welcome to Mobile Ang Team Low po tabi, iyon, Team Guap. Alright? the battlefield. Smash them. Paborito nindang gamiton si Ailos, ano? Deployed. Ailos, Balir. May post. O, post da, post. Lahat mo na, tapos mo na kita. Tapos da, sabi kang nagkarawat. Post. Alaton taki, pirang minuto yan? Pirang minuto yan? 3 minutes. Alright, 3 minutes. Ay, dahi ka. Shoutout mo na kita. O, nakapost po tabi ha. Madali lang. Wala po na. Taday ko nahanap eh. Nawara lugod ako. Nawara sa monitor ko mandigdi. Ayan. Alright, shout out muna tayo mga kaibigan. So, talat mo na. Tanagkawarara kita. Ayan, okay. Good luck. Low points. Sabi ni JC Galbo Olaita, pa-shout out kay Ray Piñaco. Mga taga sa Indian, sir, mga karawat mo niyan. Jane Di Luna Biyag. JC Galbo Laita, si Sir taga Lagunoy. Pirang post lang yan. Madali man lang ni. Unpost na ini, kuwan man sa ni seconds, ano? Or minutes, 3 minutes. So, halat-halat lang. Ang gibon mo, maghugas ka nga nakipinggan. Pagkatapos mo maghugas, pagbalik mo, yun na yan. Tapos na. Alright, so yan. Shout out sa 45,000 viewers natin. At ilang games na lang matatapos na ang first round natin sa elimination. And ang second round, tomorrow, mga kaibigan, inyong matutunghayan. Dito lamang sa Insurrectos page, mga kaibigan. Pa-shoutout po
Jan Sandra Taduran, happy birthday kay Philip Rillones, sabi ni Amid Mami Sreyleth. Alright, tapos na kami magkawat, di daw napanood live namin. Oo, kasi may mga kawat, daiman po, pwedeng isabay-sabay na ipahiling sa grupo Insurrectos. Kada kawat po, saro lang ang pwedeng ipahiling sa grupo Insurrectos. Iyo lang po tabi ang naka-live ining sa grupo Insurrectos. The rest, na tulo ka mo nagsasarabay na nagkakarawat. May group A's, group S, group N, and group D. Alright? Sarabay po yan na nagkakarawat. Alagad, saro sa naman dyan, ang pwedeng i-live sa grupo Insurrectos. No? Pero may nag-aantabay sa Indo, may nagdadalan sa Indo, maski day naka-live. Ining mga angels igdi. Yo? Ayun na, back to the ML game na tayo mga kaibigan. Tapos na ang post tabi. So, ayun na. Digdi sa ibongan hero. Sa Lina, sa red team in Kari. Sa inay Pakito, si Saber. Saka si ining saro na ini. Ha? Basha ba yan? Baksha, okay. Digdi man sa ibong, sa Team Blue, ang hero ninda, si Esme. Paborito ninda si Esme, Hylos, Balir, si Claude, saka ining sa baba, sa ining. Saulus. Aulus, si Aulus ining. Bago ining hero kaya, hindi ko identify masyado. So, ayan po ang red and the blue team, heroes, no? Abangan ta kung ano ang magiging estratehiya ng Daligdi para makuha ang kawat. Pero naka first blood na ang Team Blue. O second blood, Team Blue pa rin. Team Blue pa rin yung naka second blood. Team Guap ang Team Blue, mga kaibigan. Hero has been slain. Sa red team ang nagkakawat si Kwan Low Points Esports. Oy, naka third kill na pala sila. Buhay na ang turtle. Pwede na ka mo mag-turtle. Blue team has slain the turtle. O yun, pigsururugan si Isme. Kawawang Isme, nakadulag. O ano na, Isme, natatanagdulag, kaya ko ta si Balir. So, yan na mga tugang Ang lamang sa kawat, early game, nakatulong puntos na ang Team Blue. Right? So, abangan ta. Kung anong mangyayari igdi. Yan, si Isme, pigsusururugan talaga si Isme, Pero aram mo, dipisil magadan si Isme. Matagas ang tank na ini, tank mage na ini. Lalo na pag naka-guno na nin item, Ining nagliligid na ini, si Baksha yun, Baksha. Alright, so ayan, pakiramdaman muna dito, palakasan, nagtitipon ngo na sindaki kadakol na kusog. Pakahiling ko kay Saber yaw na si Saber bago, assassin.
Ayan, mukhang magkakaroon ng clash dito sa turtle. Yan ang nakikita ko. Yun. Red team has slain the turtle. Ito na. Medyo lamang ang Team Blue sa clash. Ito na, double kill. Triple killing spree na si Isme. Double kill. Ayun no. Lamang na po ang Team Blue. Nakaanom na. Na-shutdown si Isme. Alright. Red team hero has been slain. Blue team hero has been slain. 2-7 ang score. Pabor po tabi sa Team Blue. Ito pa, mukhang makakatulo na. Nakatulo naman agad. Triple kill. Yun no. Shut down. Shutdown. Na-shutdown naman si Kwan eh, si Selena. Alright. Ito na, pagsururugan naman si Isme. Kay kuhanan mo talagang sururugan si Isme Igde. Patay si Isme. Kung dahil mo ini pagsusururugan si Isme, medyo dahil nindo ini kaya sa 1-on-1, 1v1. Matagas talaga. Ang score ta po tabi 8-5 ang lamang blue team. Okay. Yun no. Double kill, triple kill. Naka triple kill naman so ano eh, so team blue. Red team turret has been destroyed. Inisip pa kito, pag kupinusog man ini, medyo masakit man ining kalaban. Ining boxing hero na ini mga tugang tabi. Red team turret has been destroyed. Sarong fighter. Alright, nag-aragawan din sa turtle. Red team has slain the turtle. Red team hero has been slain. 12-6 ang score. Lamang po tabi ang Team Blue. Red team turret has been destroyed. Blue team turret has been destroyed. O yan na. Nakadulag si Pakito. Magaling. May liason. Pero sa laban na ini mga tugang, medyo nahiling ta na ang blue team ang nakakalamang. Ang lamang man sinda sa item, 24.3. Ang sa indang naguno na. Ayan. So, aliwan ta. Buda, may estratehiyang ginigibo ining blue team ano. Talagang teamwork sinda. Ini an maray. Remati si Kari igde. Mukhang madadali digdi si Kari. Remati mananggad si Kari. Oto na. Patay si Kari. Sa estado kan sa indang kawat, medyo lamang talaga ang estratehiya kang Team Blue, no? As teamwork sinda talaga. Wasak na ang ibang tore kan red team. Mantang digdi sa blue team, saro pa sa naman ang nawawasak no. So lamang talaga sa kawat ining team blue.
Na, pag nakuha kang Team Blue ang Lord, medyo lamang ng maray ang Team Blue. Rimati pa si Basya. Uto na. Gadan. Uni pa. Gadan pa. Uto pa si Paquito. Hinahabol si Paquito. Nahabol si Paquito ni Esmeralda. Nakadulag si Paquito. Nakadulag si Paquito. Okay, nakuha nila yung ano, nakuha nila yung Lord. Kaya medyo advantage na dito ang Team Blue. Right? So yan na, magkakaroon ng clash sa taas. Yun. Wasak ang tore. Ayan, nag-clash na sila. Talagang sugod ng sugod, ano? Sugod talaga. Push ng push ang Blue. Kasi dun sila mananalo pag medyo sila yung nakakadumina ng kalaban. Aggressive ang kailangan. Pag alam mong malakas ka, dapat agresibo ka. Red team's turret Right? has been destroyed. Pag alam nyo malakas yung team nyo, sige lang. Sugod mga kapatid. Pero alam mo, malakas din tong si Paquito. Pag lumakas to, talagang pangsabayan, sakalam din to. Alright, lamang ang Team Blue. Team Blue pa rin ang lamang sa laban na to. Ano kaya ang gagawing estratehiya ng Team Red dito para madepensahan ang kanilang base? Alright, so mukhang yun na nga. Malapit na. Dalawa na lang ho ang natitirang tore. Tatlo. Tatlo na lang ang tore ng Team Red. So, pag nawasag ang isa dito, medyo may access na ang Team Blue para makapasok sa base ng Team Red, di ba? Alright, so yan, depensa ang kailangan gawin ng Red Team dito. Kailangan makuha ng Team Blue ang Lord. Yan. Para tuluyan ng mapasok ang base ng Red. Yun o, nakuha na nila. Nakuha ng Team Blue ang Lord. Hintayin natin kung ano yung gagawin na preparation or depensa ng Red Team dito. Kasi wala talagang nadumi na sila ng Blue Team. Wala silang ibang gagawin ngayon kundi ang magdepensa. Alright. Lamang na lamang sa item ang Blue Team. So ibig sabihin mas malakas ang Blue Team. Kaya talagang dihado dito, no? Dihado ang Red Team dito. Yun na. Yun na. Pag nawasak ang Torin na to, makakapasok na sila. Yun na. Nasa base na. Nasa base na ang Blue Team. At mukhang may mananalo na sa larong ito. Yun na. Victory. Congratulations sa Team Blue, no? Sa Team Guap. Alright, congratulations and magpuproceed kayo sa next round. Team Guap. Team Guap, kalaban ng Team Guap ay Low Points Esports. Yan, ayan po. Congratulations and better luck next time, Esports.
Alam nyo, paunahan lang naman yun na makabuild at yun na nga sinasabi ko, strategy and of course, kailangan dito ng teamwork. Yan ang pinaka-importante sa lahat. And syempre dapat yung hero na gagamitin nyo, make it sure na gamay ho ninyo. Pag hindi nyo yan gamay, nako, para kayo nagpa-practice game lang. Mahina yung Pakito. Oo nga hindi siya hindi kasi siya naka-build masyado. Naunahan sila. Masyadong aggressive yung Team Blue. Kaya kaya nakuha nila yung laro. Ganun yun. Junior Sinugba. JR Sinugba. Pa-shoutout. Francis Osoy Regalado. Naglalaban po? Agwaman ng Dadalan 1. Agwaman, nagdadalan. Shoutout sa Villa Polgentes. Yan, shoutout po. Shoutout po kay July Bormeo Pante. Pabati po kay Dennis Pahares. Happy birthday, Pade. Happy birthday, Pade. Dennis Pahares, happy birthday sa imo. Sabi ni Erwin Orlin Kapal. Tapos na kami magkawat, di daw napanood live namin. Oo, hindi talaga mapapanood kasi hindi naka-live sa Insurrectos. Alright, pa-shoutout po. So, proceed na tayo sa next game and ilan na lang ba ang natitira? Ano yung nanalo sa group N? Ano yung nanalo sa group N? Wala pa, hindi pa nag-ano. So, dito sa group D, ano yung ongoing na laro? Time for Change versus Dark Triad. Oo, Group D. Tapos na to, di ba? Tapos na. Sa Group D, ang panalo sa laban ng Hagupit versus Money Moves, nanalo po dito yung Hagupit. So, may natitira pang isa sa Group D. Ito po yung Puro G versus Halubot. Ayan. And dito naman ho sa Group N, ang natitira na lamang hong maglalaro ay dalawang bracket. So, ang Cadena Brothers versus Poctolians. Pangalawa, La Purisima Pili versus OTBC. Ayan. And dito naman sa Group S, ang natitira na lamang po ay dalawa. Comunicado, alright, and versus Red Eye. Black Mambas Esport. Alin? Sige, yan. Basta ulitin namin nasa rules po natin, pag napatunayan na medyo may nandaya, medyo disqualify ho kayo, maski makaabot ka mo sa makaabot ka mo sa finals. Pag medyo na-verify or napatunayan mo po na nagdaya ka mo, naglabag ka mo sa rules and regulations kaining tournament na ini, dahil po tabi tutugutan kan nag-organisar na manggana ka mo kung ka mo po tabi ng daya. Kaya dapat iwasan ang daya, i-avoid sa unfair po tabi yan sa ibang grupo. Right? Mahigpit po yan ay pinagbabawal. And pwede sir na makulong. Makulong sa kulungan ki Ido. Alright, so yan mga tugang Sana all, kailan ang next game para sa semi? Wala pa, kasi nasa first round pa lang tayo. Nasa elimination pa lang ho tayo, wala pang semifinals. So bukas, may second round po ng elimination. And ang maglalaro tomorrow for elimination round ay konti na lamang. Ilang teams na lang. So, ang maglalaro tomorrow ay 12 na lang. 12 teams na lang bukas. So, mas maaga, mas madali pong matapos. And siguro, pag-uusapan natin yung semifinals. Hapon na kita ma-start sa aga. Okay. Hapon ho kami mag-start bukas ng second round ng elimination round or second round ng elimination. Right? So, for now, doon sa mga nanonood ngayon, shoutout sa 38,000 viewers. And gusto po namin ipaalam sa inyo na
pwede ho kayong sumali sa TikTok challenge, SND TikTok challenge, na ang sasayaw nyo sa TikTok, SND Noel de Luna, ama ni. Alright, so yan. Nice G. Ayan, Isa Dennis Basmayor, Wawat Sini Kipayo. Alright, sana all. So, yan mga kaibigan Doon po naman sa TikTok challenge, mananalo ho kayo ng 20,000, 10,000, and 5,000. Simple lang yung mechanics. Mag-entry lang ho kayo ng TikTok video at isa-send nyo sa nakalagay na email ad dun sa post. Hanapin nyo lang yung post tungkol sa SND TikTok Challenge, Makikita nyo ho at mahanap nyo ang post na yan sa Insurrectos page at sa SND BFF. Hanapin nyo lamang ho yan sa page or sa Facebook ninyo. Diyan nyo ho makikita or makukuha ang mga page na nabanggit. Alright? So, marami po tayong activity na pwede nating bigyan natin ng time para kahit paano magkaroon tayo ng libangan. Mag-enjoy tayo, di ba? At the same time, may chance na tayo na magkaroon ng pera pag nanalo tayo. So, sino na? Ano na yung next game natin? Pahiram ng monitor. Alright? So, pabaro ng monitor natin. So, next game natin. Next game natin. Okay, sa Group D tayo mga kaibigan. And last game ito ng Group D. Right? For today. Puro G versus Jalubut. Matindi. Ayos ang pangalan Jalubut. So, nasa banning stage tayo. Or peak. Peak. Team pick na tayo. Ayan, first pick mga kaibigan. Ano yung blue? Puro G. Ayan, first pick natin mga kaibigan si Moskov, Marksman to. Ayan. Marksman. Loading. When you gaze into the abyss gazes back. Ayan, dito sa kabila si Lina, Assassin. Beatrix, Marksman. Kadja. I am the power of light incarnate. Ano kaya kung Kadja. Napick na yung Kadja, fighter siya, fighter and support. Among the planes exists the Your team equilibrium is picking. which I was made for. Ivy? Mage? Evie, okay. Itong si Evie, mage pala to. Ngayon ko lang nakita tong hero na to. Bago. Mage. Palibasa, dahil naman ako nagkakawat Aluyo na. Dahil ko na nga ni-identify yan mga heroes Si AB, mage po siya, Digdi naman, fighter, lapu-lapu. Anong mga skills kayo ni sila lapu-lapu, kuya fighter Dahil ko nailig si Derot. Main hero ko si Derot Fighter. Balmon, dahil na masyadong pigagamit si Balmon. Thorns remain should petals fall. Sa tournament ay pigagamit. Pero sa ordinaryong kawat-kawat lang, medyo permi siyang pigagamit. Sa rank game, Tano, pag mga tournament, iba ang laruan nila. Ayo. Your team is picking. Alright, so ito na mga kaibigan. Hintayin natin kung ano yung mga susunod na ipipick nila. Pag tournament, dahil masyadong nagagamit ang mga matitibay na kuwan sa rank game, biro.
Si Ruby, yan, fighter din to si Ruby. So dito sa kabila, ang assassin, marksman, dalawang fighter na. Dito naman sa kabila, marksman isa, isang fighter at isang mage na. Yan. Kailangan nila tank na lang saka assassin. Ayun, tank nila si Tigreal. Ops, isang fighter din si Bane. Yan. Si Bane, alright? Madalas gamitin sa Ayulus, no? Ayulus fighter. Yan, buo na po ang kanilang mga hero. Ayulus fighter, Ruby fighter, Lapu-Lapu fighter, lahat fighter, no? Marksman Beatrix at isang assassin. Wala silang tank. Okay. At ang core nila ay si Bane. Dito naman sa kabila si Ayulus. Let's see, tignan natin kung mananaig ang walang tank or mas advantage nga ba pag mayroong kang tank, mayroong kang assassin at marksman, mayroong ka pang fighter at mage, no? Dito kasi sa kabila, ang ano dito, ang kanilang hero gamit, wala silang almost sila, more on fighter sila, mga kaibigan. So let's see kung mananaig nga ba, advantage nga ba pag may tank or disadvantage. Sige. Yung mga napapanood natin ngayon, mga kaibigan, ito po yung Team Puro Puro G and Jalobot. Alright, Jalobot. Team Blue ang Puro Puro G, Jalobot Team Red. Alright, so let's see kung sino at ano ang kanilang strategy na gagamitin dito para maipanalo ang game. Basta't ang sekreto, teamwork, paunahan na makabuild, at syempre dapat may estratehiya kayong ginagawa. And syempre, importante sa lahat, push, no? Mag-push kayo para maabot nyo yung base ng kalaban. Ayan, pakiramdaman. Wala pang first blood dito, ha. Nag-aantay sila. Pakiramdaman muna. Hindi pa nagkakasubukan. Kailangan subukan nyo na yung lakas nyo. Clash na agad. Alright, so ito na. Yun, nagkasubukan na. Blue team hero has been slain. Nagkasubukan na. Patay agad yung tank. Patay agad yung tank saka si si Bane, no? Nakadalawa ng score yung red team dito, mga kaibigan. Red team has slain the turtle. Nakuha pa nila yung yung turtle. So medyo dominant, mga kaibigan, ang red team dito. Yun, no?
Yon, kita-kita mga kaibigan, nagkasubukan sila ng lakas at medyo nanguna dito ang red team. Ibig sabihin, mas malakas ang red team sa early game. Yon. Blue team hero has been slain. Ayun, slay na naman yung blue team, no? Nakatatlo na yung red team mga kaibigan. Nayari doon si Moskov, no? Ato na, class na naman. Lag! Ako yung lag. Red team hero has been slain. Hero has been slain. 4-1, nakaisa na yung blue team, ha? 5-1. Medyo malambot ang tank nyo, ha? Malambot si Tigreal dito at si Bane. Blue team hero has been slain. Patay na naman. Patay na naman dun si Beatrix. Beatrix ba yun o si Moskov? Nakadali si Beatrix pala ang nakapatay. Ayan, mukhang magkakaroon na naman ng laban dito. Pag hindi kaya, takbo-takbo at magplano. Ayan. Red team has slain the turtle. Nakuha nila yung turtle. 6-1 mga kaibigan. Medyo lamang talaga dito yung red team. Pakiramdaman, subukan ng lakas. Hindi pa nagkakaroon, hindi pa nila nabubuo yung item, kaya ganon. So masyadong napakaaga pa para magbunyi. Yun, killing spree na. Double kill. Malakas sa kalam. Si Ayulus. Masakalam yung Ayulus, no? Alright, 9-1 mga kaibigan ang score. Medyo lumalamang pa rin ang red team dito. Blue team hero has been slain. 10 na. Tignan natin kung makakabawi pa dito yung blue team. Ha? Medyo nadudumi na ng Jalubot team ang laro mga kaibigan. Magaling masyado yung Jalubot. Kaya pa yan, depensa. Mag-ipon ng lakas, blue team. Kaya pa yan. Masyado pang maaga. Tulad ng sinabi ko, the more na nakakapatay ang isang hero, masyado ho itong, mas lalo itong nadadagdagan ng lakas nila. Mas lalo silang lumalakas. Yari na naman dito yung tank, sigurado. Pag nagkataon. Blue team turret has been destroyed. Kailangan nilang gawin dito siguro yung pag-push, no? Para makabawi. Doon sila mananalo. Blue team hero has been slain. Malakas din tong sila Pulapo. Red team has slain the 13-1 ang score mga kaibigan. Kitang-kita sa laro na malakas ang mga hero ng red team. Blue team turret has been destroyed. Mega kill. Malakas tong MM ng red team mga kaibigan. Beatrix. Ayun, no?
Killing spree na mga kaibigan. Masyadong malambot ang tank na si Tigreal. 15-1 ang score mga kaibigan. Triple kill. Magaling si Ayus. Sino yan? Ayus? Sino nga to? Yung fighter? Ayulus. Yan. Ayulus. Magaling. Magaling yung Ayulus nila. Yung fighter nila. Blue team turret has been destroyed. Malapit na mga kaibigan na unti-unti nang nagigiba ang torre ng Team Blue. Dominating ang laro ng Team Red Team, mga kaibigan. Alright. So, nakadalawang kill na rin sila. So, 219 ang scores. Masyadong napakalayo. Napakalayo ng agwat, mga kaibigan. Masyadong lamang na lamang ang Red Team dito. Ano kayang strategy ang gagawin ng Team Blue dito para madepensahan ang kanilang base? Abangan natin yan. Hindi kasi sila masyado nakaipon ng item sapagkat yun na nga, dominating masyado yung Red Team. Inaatake sila ng inaatake. Kaya hindi sila makapag-farm. Ano kaya ang plano ng Red Team dito? Mukhang maglo-lord sila. Yan. At sa tingin ko maglo-lord sila. Importante kasi na makuha nila yung Lord. Blue team hero has been slain. Yun no. Mukha ngang makukuha nila yung Lord. At pag nakuha nila yung Lord, nako, advantage na to para sa kanila. Ayun, nakuha na yung Lord. Ang score natin, 20 sa Red and 2 sa Team Blue. Masyadong napakalayo mga kaibigan. Ayan na. Ayan na, mukhang plano ng tapusin ng Red Team dito ang laro, mga kaibigan. Malapit na. Malapit na sila sa base. Inihintay na lamang nila ang pagpasok ng Lord. Pag pumasok ang Lord, papasok na rin yung grupo ng Jalubot dito, sigurado. Alright, so ayan na, malapit na yung Lord. Anong depensa ang gagawin ng Team Blue dito? Blue team turret has been destroyed. Ayun no. Wala, talagang ano na. Hawak na nila yung laro, tapos na. Mukhang matatapos ng larong ito, mga kaibigan. Tapos na to. Tapos na to, nakapasok na. Nakuha na nila yung base. Tapos na nga, mga kaibigan. Tapos na ang larong ito. Panalo na ang Jalubot dito. Ayun, victory. Panalo na yung Jalubot. Mga kaibigan, congratulations sa Jalubot. Kayo po ang nakapasok sa next round natin. And congratulations din. Congratulations and good luck sa inyo. Magtawag dito. Better luck next time ha, dito sa kalaban ng Jalubot sa puro G. Sige. So kayo, kasi kayo puro kayo G. Puro kayo Jin Sige, better luck next time. Naunahan lang kayo. May maganda yung planning ng maganda yung ginawa ng Jalubot dito. Kaya kayo nahunahan agad. Alright? Jalubot. Alright, ang nanalo. Jalubot ho ang nanalo. Congratulations sa Jalubot. Alright. CR lang sa kalam. Malakas ng Team Jalubot. Oo nga, malakas talaga yung Team Jalubot dito. John Milan Corba, kalamahan lang nindo. Kalmahan lang nindo. Sabi niya, digde. Sabi ni Andre Joshua Ponsya.
Shout out Lods. Melmar Calieja Dakuya. Good afternoon sa imo tabi amigo Melmar. Lakas mo Jay. Sabi dito, madayaon ng saro dyan. JC Galvo Olaita. Yan. Basta pag may nalaman kayo na medyo nandadaya, i-report nyo agad dito sa amin at aming iimbestigahan yan. Pag napatunayan namin na nandaya, automatic ho, disqualified ho yan. Ha? Hindi po sila makakarating sa finals. Pagka ganon. Watching from United States of Igorot. Aram ko na ni, kung sari. Kung sari ka mo. Good afternoon sa Indo dyan. Mga kaimanwa. United States of Igorot da Atabi. Alright, sige. James Galicia. Good morning sa Indo. Sabi igde ni Melmar Calieja, da kuya, burat kaya sindalods, kaya nadaog. Sabi na, puro-puro G kaya, paanong na magkabururat? Na puro-puro sa naman G. Aram mo, minsan pag burat, nakakapukusog nin buot yan. B-O-T-O, buot. Kaya medyo kuyan, nadaog sinda. Pero, bawi na lang next time. Kung hindi man ngayon ang panahon, baka bukas or sa mga susunod na araw, panahon, basta't maghintay ka lamang. Alright, syempre mga tugang, ang pakawat na ini hatod po sa tuya ni SND Sir Noel De Luna and Mobile Legends Bang Bang SND ML Championship, a battle to remember. Ini po tabi ginuno or ginibo pig-organisar ngari na makatao po tabi nin kaugmahan sa Indo, lalo na sa mga kabataan na mahilig sa sports, lalo na po tabi ining Mobile Legends. Daing ibang kamautan si SND ang magtaoning kaugmahan sa Indo. Ngaring gabos kita happy. Ang SND cares yaon pirmi sa pagtabang, yaon pirmi sa pagtaonin kaugmahan. Kaya wag ho kayong mag-alala dahil marami pa hong susunod na mga activity katulad nito. Lalo na kung maging nakikisabay nga mo sa ribo ko. Naka-live po tabi kita. Uy! Naka-live kita. So yan mga kaibigan. Alat. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Nakul na ini talagang Tuloy ho tayo. Ang larong ito, hatid po sa atin ni SND, Sir Noel De Luna. Lalo na po tabi pag naging congressman na si SND, ano? Mas dakul pang activity-an sa tuyang aabangan. Digdi sa Tercer Distrito, kan Camarines-Sur, mga tugang. Lalo na sa mga kabataan and iba pang sektor. Gabos na sektor, pigtataanan prioridad ni SND. Kaya standby lang kamo, ha? Dahil ka mo maghadit kung dahil ka mo nangganangunan sa masunod. Tagibuon mi gararay ini. May part 2 po tabi ini ang SND ML tournaments sa mga masunod na panahon. Lalo na kung congressman na si SND. Alright, next game tayo and last game na ata tayo sa mga oras na ini, no, mga tugang. Waiting na lang tayo. Ano pong last game natin, Ma'am Catherine? Black Mambas Sport versus BTK Bloodthirsty Kill. Bloodthirsty Kill, mga kaibigan, ang madadalanta. Last game ini sa Group S, mga tugang, tabi, no? And alright, so sige. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa Ayan mga kaibigan. Ongoing pa, may ongoing na laro. Mabuot siya, nakulang mga taong kinabangan niya. Ongoing yung laro sa Group S, Excommunicado and Red Eye, right? Ongoing po siya. Ngayon, yung last game natin dito sa Group S, Black Mamba Sport and Bloodthirsty Kill. Alin?
Ongoing din yung La Purisima Pili versus OTBC, right? So, last game na tayo. Last game na tayo dito sa Insurrectos, no? For the meantime. Kasi bukas, mayroon tayong second round for elimination. Alright? So, ayan mga kaibigan, last game na ho kami dito sa... At ang last game natin sa oras na ito ay Black Mamba Sports, Black Mambas Esport, and versus BTK Bloodthirsty Kill. Yan po ang ating last game. At abangan nyo bukas ang mga maglalaro bukas mga kaibigan. Ito na, babanggitin ko, no? Ang maglalaro bukas ay Dos Epro versus Rapatangos. Rapatangos. O Rapatangos ba to? Rapatangos. Yan. Pangalawa, Timber Wolves versus Kurukuku. Matindi. Iniman na pangtulo, Amigos versus Autolock. Anpan-apat, The Suicide Squad versus Axigad. Yan. And ang Group N, Born to Win versus Susuka pero di susuko. Yan. Ayos pangduwa sa Group N, Blacklist Kanaman versus Long Silog. Yan. And ang pantulo, CD Countdown. Yan. Versus Kunyan. Ang panapat, Night 2, Raidu NTR versus Team Del Rostak. Group D, Team Adrenaline versus Liempo Gaming. Pandua, Phoenix Fire versus Uragon. And lastly, Next versus Next Play Kanaman. Ayun. Ayan na. Last game na to, ha. At pagkatapos ito, kami ay magpapaalam na muna. Dahil ang susunod na kabanata nito ay bukas naman. Right? Bukas naman. Last game na tayo. Bukas, konti na lang. So, mag-start tayo bukas, hapon. After lunch. Mga 2 p.m. Alright? So, yan mga kaibigan. And ang semi nito, abangan nyo na lang yung announcement ng ating mga girls dito. Alin? Blue, yan. Team Blue, Black Mambas Esport, and Red Team ang Bloodthirsty Kill. Alright, sige. First pick nila, Kupra. Yan. Orenos. Dito sa kabila, Orenos. Lilia. Yan, Mage, Lilia. Magaling to si Lilia. Pero depende sa magaling yung hero mo. Pag hindi mo gamay, nako. Dito naman, Roger, fighter marksman to. Si Cloud, marksman. Your team is picking. Lancelot. Alright. Ayaw ng Lancelot to. Pinalitan. Ayulus, fighter. Ito yung madalas na ginagamit sa tournament, no? Itong mga heroes na to. Among the planes, your team is banning. Equilibrium, which I was made for. Sabi ni James Galicia, watching from Ukraine. Bahala ka man sa buhay mo. Kung nag-iiling ka dyan sa Ukraine. Kamusta dyan sa Ukraine? Tabi. Your team is picking. Igwa pa man na internet dyan ba kung pinasarabog na kamudan? Your team is picking. Little baby, don't say a word. May wifi gayon. Kimmy's gonna bring you a cold iceberg. Alright, ano to? Oy, si Angela. Nakita ko si Angela, Gagamitin ata to dito. Dito si Kimmy, marksman. Marksman mage to si Kimmy. Oy, Silvana, fighter. Mage nila si Sask. Sask yung mage nila, Silvana, fighter. Cloud yung marksman.
Marksman rather, Cloud. Fighter Marksman, Roger, and ang kanilang tank support ay si Kufra, right? Hylos tank. Hylos tank dito sa kabila. Tapos Kimi Marksman, ang kanilang Marksman mage, no? Iolus Fighter, tank Uranus, and Lilia ang mage nila. Alright, so magandang laban to, close fight to, mga kaibigan. Let's see kung sino yung may pinakamagandang strategy at kung sino yung may pinakamagaling na hero sa labang ito, mga kapatid. So, tignan natin, panoorin natin yung laban. Ang laban, mga kaibigan, ay Black Mambas Esport versus BTK Bloodthirsty Kill. Yan. Yung red team dito, ito yung Bloodthirsty Kill, no? Yung blue team, ito yung Black Mambas Esport. Ayan na, start na tayo. Blue team, Black Mambas Esport. Red team, Bloodthirsty Kill, mga kaibigan. BTK. Hoy, shout out sa mga nanonood, patuloy na nanonood ngayon. Shout out sa inyong lahat, sa 28,000 na nanonood sa atin. Last game na ho ito, After this game, kami po ay magpapahinga na muna at yung second round for elimination, tomorrow po, abangan ninyo, 2 PM. Abangan nyo ho yan. Ayan, sino kaya makakauna dito? First blood, na first blood, mga kaibigan. Dalawa. Ayan, pareho na. Na first blood dun si Hylos Si Hylos. Nagkasubukan na sila ng lakas, mga kaibigan. Pareho ang kanilang lakas. Dahil 2 ang kanilang score. Parehong 2. Parehong 2 na. Blue team hero has been slain. 3-2 na, mga kaibigan. Lumalamang ang red team dito. Pareho na. Yari ka. Hinabol, patay. Red team hero has been slain. Si Ruby yun, di ba? Ruby. Yung namatay. Ruby tong nasa red team, di ba? Yung nasa taas. Ruby yan, si Ruby. Red team has slain the turtle. Yung nasa red team. Ining cranium. Si Lilia, no? Lilia? Oo, si Lilia. Mage siya mage. Alright, so ayan, mga kaibigan, 5-3 na ho. Lamang dito ang Team Blue. Last game po ito. Last game, mga kaibigan. Bukas naman tayo, 2 PM. Abangan ninyo yung mga natitira pa ang
teams para sa second round ng elimination, no? Yun, no? Blue team hero has been slain. 4-5. Close fight ang laban, mga kapatid. Close fight ang laban na to. Alright, naantok na ang host, mga kaibigan. Inaantok na. Time check. Oras natin sa buong kapuluan, 4 p.m. na po ng hapon. At ang oras na yan natin po sa atin ng yan ni Sir Noel De Luna, SND, ang ating congressman sa 3rd district ng Camrur. Galing ha, triple kill. Roger yon, si Roger. Tapos makukuha pa nila yung turtle. Mukhang makukuha nga yung turtle. Yun no? 8-7 mga kaibigan ang score. So talagang close fight ang laban. Red team hero has been slain. Yun no? Shout out sa 32,000 viewers natin from the different municipality or barangays in 3D, mga kaibigan. So ayan, hindi pa nagkakasubukan si Sylvana at Uranus. Kaya lang wala pang hindi pa nagkakaalaman kung sino talaga yung mas magaling. Red team turret has been destroyed. Ayan na, clash na dito sa gitna. Medyo lamang ang red team dito. Oops, nakatakbo. Buti na lang nakatakbo. Ang score natin din 7. Lamang po ang blue team dito. At mukhang lamang din sila sa push, no? 8-10 ang score. Aggressive ang Team Blue dito, no? Makikita mo sa laro. Mukhang sila yung dominante, no? Dominating masyado ang Team Blue dito. You know? Patay si Uranus. 12-8 mga kaibigan ang score at mukhang makukuha pa nila ang turtle. Ayan, malaking bagay pag nakuha nila ang pagong na ito, mga kaibigan. Yun o, nakuha nila. Pero masyado pang maaga. 12-8 ang scores, mga kaibigan, at hindi sila nagkakalayo sa item na kanilang naipon. Ayan, mukhang magkakaroon ng clash dito, no? 4 versus 4. At hindi tinitigilan ni Uranus si Sylvana.
Pero ayaw lumaban ni Sylvana. Red team turret Ang has sabi been ni Sylvana, destroyed. mamatay ka. Hindi mo ako Red team makukuha. hero has been slain. Yan na. 13-8 na mga kaibigan ng score. Lamang pa rin ang Team Blue. Ops, nakita ka, Blue Uranus. team turret has been destroyed. Buti na lang hindi. Hindi nakita si Uranus dun ha. Nagtago Red team sa turret has been destroyed. masukal. O yan na, tabi mga tugang medyo talagang lamang igdi ang Team Blue. Lamang digdi ang Team Blue, no? Push lang talaga ng push ang kailangan. Yan ang isa sa mga strategy dapat na gawin ng isang team. Dapat push lang ng push. Kasi at the end of this game, mga kaibigan, ang pinapanalunan dito, yung paunahan na mawasak yung base. So, kailangan mo talagang mag-push ng mag-push. At the same time, habang nag-push ka, dapat malakas ka. Kasi paano kung hinaharangan ka? Dapat may panglaban ka, di ba? Yun. Bumabawi dito yung red team, ha? Pero kailangan rin nilang mag-push dito. Kasi masyado silang nauunahan na. Nauunahan. Unahan lang naman. Unstoppable na si Roger, mga kapatid. Unstoppable na. Yun, no? Nakatakbo, takbo, Hylos. Buti na lang nakatakbo, ha. Konting-konti na lang yung buhay niya. Pero kailangan dito ng push ng red team. Masyado ho kayong napag-iiwanan na sa laban na to. Konti na lang yung torin ninyo dito, no? Dapat kayo po aming digdi mag-push. Nakuha na nila yung Lord, no? Ayan, nakuha na po ng Team Blue ang Lord. At mukhang sasamantalahin nila ang pagkakataon na ito para mapasok ang base ng Red Team. Let's see, mga kaibigan, kung magtatagumpay sila, no? Ayan na nga ho, mga kaibigan. Ayun. Mukhang agresibo na ulit ang blue team dito. Blue team hero has Yun been nga lang. destroyed. Kasi habang nag-late game, lumalakas yung hero ng red team dito, mga kaibigan. So, ang score natin, 10 sa red team at 14 naman sa blue team. Red team hero has been slain. Yun. Blue team hero has been slain. Monster. Yun! Malakas na siya Hero has been slain. Malakas na si Roger. (12-17) ang score natin. Pabor ho yan sa blue team. At maaaring may chance pa dito ang red team. Kasi nakikita ko medyo lumalakas na rin yung kanilang mga hero sa laban na ito. Yun nga lang, kulang sila sa push. Wala silang magagawa kundi ang magdepensa. Kaya hindi sila makakapag-push dito. Ang mangyayari dito, kung gusto nila mag-push, ubusin muna nila ang blue team, no? Yun ay kung kaya. Diba? Pero masyado pang maaga para bunyi ang blue team.
Alright, so ayan na. Habang may buhay, may tsansa. Huwag ho kayong mawawalan ng pag-asa, ha? Red team, kaya pa yan. Dito, magkakaroon ng clash dito sa Lord. Ayan. Walang sumasabay kay Uranus eh, ay kay Hylos. Sabayan nyo kasi. Yun o, patay tuloy. Wala. Ayan na. (18-12) ang score mga kaibigan at pabor ho yan sa blue team. Nakuha ng blue team ang Lord. Ano kaya ang gagawin ng blue team dito? Sasabayan nila yung Lord o magta-timing, no? Habang sa red team naman, ano kaya ang gagawin nila? Mag-aabang na nga lang ba sila para magdepensa o mag-push, no? Red team turret has been destroyed. Alright, wala. Red team hero Patay has si been Uranus. slain. Mukhang makukuha na ng blue team dito ang laro, mga kaibigan. Red team base turret has been destroyed. Ayun, no? Nasa base na. Malapit na sa base. Nasa base na nga, mga kaibigan ng blue team. Ayun, umatras. Nag-retreat. Ayan, mukhang bumabalik, no? Pag nawasak nila ang tore na to, yung dalawa na lang na tore, mas madali silang makakapasok. At hihina ang depensa ng red team dito. Pero nakapag-push na rin sila dito sa baba na part, no? Isang tore na lang ang natitira sa baba ng part ng blue team. So, kaya lang, eto na, dominating again ang blue team dito, mga kaibigan. Kailangan nilang gawin to. Kasi pressure na sa part ng red team yung ginagawa ng blue team. Di ba? Nawi-pressure na sila. Kaya wala silang ibang gagawin dito kundi ang magdepensa, mga kapatid. Alright, so medyo kulang lang sa support ang red team dito. Pero ngayon, oh, buo na sila. Handa na silang makipagsabayan dito. Win or lose na to. Win or lose na. Win or lose na kayo dito. Makipagsabayan na kayo. No choice na kayo dito. Red team hero has been slain. Wala eh. Yun. Blue team has slain the Lord. Nakuha na naman ng blue team ang Lord. So, lamang na naman sila. Lamang na nga, eh mas lalo pang lumamang dahil sa Lord. 20 ang score ng blue team habang 12 naman ho sa red team. Alright? So, ano kaya ang gagawin ng red team dito? Siyempre, magdedepensa pa rin. Alright? Wala silang ibang gagawin, magdepensa. Ayun. Parating na si Lord. Tatapusin na kaya ng blue team ang laro? Oh, madidepensahan pa ng red team. Blue team hero has been slain. Killing spree. Yun, no? Shut down, killing spree. Mukhang tatagal pa yung laro, mga kapatid. Ang score natin, 14 sa pula at 21 sa blue.
Yan, nadepensahan. Patuloy na nadepensahan ng red team ang kanilang base, mga kaibigan. Ayun. Na-shutdown ni Sylvana. Na-double kill pa. Nako. Ito na. Ito na yung pagkakataon. 2 versus 2. O, 3 na kayo. Ano pa yung nihintay nyo? Tapusin nyo na. Kaya kayang depensa ng 3 ito ang sumusubok na pasukin ng base na blue team, mga kaibigan. Alright, tignan natin. 4 na yung buhay. 4 na rin yung buhay sa red team. 4 versus 4. Ayan, buo na. Pareho ng buo, mga kaibigan. 5v5 na. Kailangan makaisip ng mas magandang estratehiya dito yung Team Blue para tuluyan nilang mapasok ang base ng red team, mga kaibigan. Alright, so habang tumatagal yung laro ay lumalakas yung red team. Delikado rin to sa epic comeback, no? Malakas na, matigas na si Uranus. Pang late game talaga to siya, si Uranus eh. Oo nga, Lods, si Lilia. Oo, Lilia. Mage yan, si Lilia. Sa red team, no? Blue team has slain the Lord. Ops! Nakuha ng blue team yung Lord. Hero has been slain. So yun na. Red team hero has been slain. Nahihirapang pasukin ng blue team ang base ng red. Mahihirapan talaga sila dito. Pero wala na si Uranus, no? Sa pagkakataon na rin dito, mga kaibigan. Pagkakataon nyo na ito, blue team, no? Wala si Uranus. Wala silang tank na matigas. Yan, dapat samantalahin yung pagkakataon na ito. No? Nabuhay na si Sylvana. Buhay na rin si Uranus. Five v5 na ulit, mga kapatid. 16-24. Pabor ho sa blue team ang score. At lamang din sa laro ang blue team. Kung inyong makikita, dahil wasak na ho ang tower, ang tore ng red team. Isa na lamang ho ang natitira at tuluyan ng mawawasak ang kanilang tore dito. So, yan, malapit na ang laro na ito. Medyo nadidepensahan lang talaga ng red team. Tulad ng sabi ko, dalawa pa yung dalawa pa yung tore nila na nakabantay sa kanilang base.
Alam mo, malaking bagay kasi yung yung Tori na yan. Pang-depensa. Alright, yun na. Red team Pag hero napatay has nyo ang been tatlo slain. dito, pasok na kayo dyan. Mananalo na kayo dyan. Sigurado yan. So lumalakas na nga, tulad ng sabi ko, lumalakas habang tumatagal. Lumalakas ang red team dito. 17-25 ang score. Habang tumatagal ang laro, lumalakas ang red team dito, mga kaibigan. So talagang delikado. Mukhang magkakaroon dito ng epic comeback. Sana wala. Kasi lamang na kanina yung blue team dito. So pag-asa ninyo dito, makuha nyo ang Lord para madagdagan ng inyong puwersa. Blue team has Alright, slain the nakuha na Lord. nga nila yung Lord, mga kaibigan. Ayan, nakuha nila yung Lord. Pero lumalakas yung red team, ha? Huwag kayong pakakasiguro dito. At puno na rin sila ng item, ha? Naka-build na sila, kumpleto na. Nakumpleto na nila yung kanilang build. Nasa level 15 na tayo, di ba? So, malamang, kumpleto halos. Halos kumpleto na yung kanilang mga item dito. Ayan, ito na yung pagkakataon ninyo, blue team, no? Mayroon kayong Lord na pwede nyong idagdag sa inyong puwersa para matuluyan ng madumi na ang larong ito, mga Red kaibigan. team hero So, yun na. has been slain. Mapapasok na kaya nila ang base ng red team dito? O talagang madedepensahan pa ng red team ang kanilang base? Alright, ayan na. Ayan na! Ayan na! Napasok na! Naubos na, mga kaibigan! Tatlo na lang ang buhay sa red team. Tapos, panalo na yung blue team, mga kaibigan. Yun ang sinasabi ko. Pag nakuha ang Lord, mas madadagdagan ng puwersa ng blue team doon, mga kaibigan. Which is, nanalo sila. Congratulations sa blue team. Congratulations po sa Black Mambas Esport. Kayo po ang nanalo at kayo po ang pasok sa next round natin, mga kaibigan. So for the meantime, kami po muna ay magpapaalam at maraming salamat ho kay S&D Sir Noel De Luna sa tournament na ito, S&D ML Championship, a battle to remember. Ayan, kami po ay magpapaalam muna sa pangalan ni S&D Sir Noel De Luna, Congressman Congressman mo, Congressman nating lahat. Magandang hapon. God bless. 3rd District of Camarines Sur. Mabuhay!